by the DOST Philippine Nuclear Research Institute in partnership with the DOST Science and Technology Information Institute. We are all happy to see all of you here to learn more about nuclear science and technology po. By the way, my name is Romelia Anonas from DOST-STII, and in behalf of DOST Pnri and DOST-STII, we are all giving you our warm welcome. And to start with, let's ask for the blessing of God, and also let's rise for the Philippine National Anthem. Kuha ka ng video footage na ganyan at saka sa mga videos kasi hindi ako makarating yan. Kuha ka lang muna magandang cellphone at saka si Dino. Kung kayo mag-live yan, kung kayo mag-live أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شامل المسلمين والكريستيان والأمة في مدينة نباو وسلم دائما مجتمعنا هذا بالسلم والامن والتقدم في بلدنا هذا امين يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا انك انت الوهاب ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Our most gracious Heavenly Father, we come to you today to praise and worship you and give you thanks for all the things you continue to provide for ourselves and our families. Father, we humbly ask for forgiveness for all the times we have offended you, when we forget to acknowledge your presence in the image of our brothers and sisters, and for moments we fail to be good stewards of the blessings you have given us. Continue to guide and protect each one of us, Lord, that we may always walk in the light of your everlasting love and mercy. Grant us, Father, with your comfort in times of distress and with your strength in times of weakness. Bestow upon us your unending grace and healing, that we may in turn become instruments of gentleness and compassion to others. We ask all this in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, with the prayer and the intercession of our Blessed Mother. Amen. Dios,
formally open our seminar, may I call on the Director of the DOST-PNRI, Dr. Carlo A. Arcilla. So good morning, my good time. Anyway, first, thank you for coming to this nuclear awareness on one. I might give a little bit more extended opening. The first is that nuclear has been in the news recently because our president went to Russia, and then there's a lot of speculation on anong nangyari doon. And so regarding the Russia visit, our secretary, Secretary de la Peña was in Russia. So I asked him, Sec, ano bang nangyari doon? Kasi kung sa nuclear, dapat malaman namin. Kasi ang regulator po ng nuclear ay si PNRI. Sabi naman ni Sec Boy, there were some agreements, but nothing really ironclad, meaning na I think there will be some forms of cooperation. But like, for example, we're not buying a nuclear power plant from them. I think that one is because we haven't even done there are things that have to be clarified first. But the avenues for collaboration with the Russians have been open. So, now, very important, and maybe it's important for the media to know this. If we're going to be talking about the nuclear power program, it's only one aspect of nuclear technology. My colleagues here, especially Dr. Lucille will explain some aspects of nuclear technology that are really astoundingly important and impactful. The technology is invented, increases rice yield by 20%, and some other products too. Bananas, and it's a Filipino invention, woman scientist, you know, and it's really high tech. I mean, the atomic. I'm a teacher. I can explain that. But we cannot also escape. Sa palang plug namin doon sa PNRI. Next year we will be constructing a new cancer staging center, which is nuclear medicine. What will this be? As you know, maybe you don't know, 67,000 Filipinos die of cancer every year. And the main reason is that they are diagnosed late. There's still no cure for cancer, but if you're able to catch it at stage 1 or stage 2, you have a fighting chance. The problem is that to be able to catch cancer stage 1 and stage 2, the golden means to do that is called the PET CT scan, positron emission tomography CT scan. And let me explain in 1 or 2 minutes kung ano yun. Hopefully you can understand. Kasi po, yung cancer is by nature the cells have uncontrolled metabolism. Napakatakaw niyan sa asukal. Kaya ni-starve yung ibang cells. So, kumakain siya ng sugar. So, ang ginawa ng scientists, you have a sugar target, glucose, then you accelerate protons. Paulanan mo ng protons yung oxygen dun sa sugar, makakonvert into fluorine, which is radioactive for about an hour and a half. The new compound is called FDG, fluorodiaglucose. Pero behavior niya para pa rin sugar. So pag in-injection sa patient, pag may cancer yung patient, dahil matakaw siya sa sugar, it will preferentially concentrate or uptake ng material doon sa cancer cells. Pero dahil radioactive na siya, nag-ibig siya ng positrons, may pitik-pitik ng positrons. Pag PET-CT scan mo siya, PET, positron emission tomography, makikita mo kung saan pumipitik. Tapos, may CT scan ka, palalaman mo kung saan exactly yung kanyang 3D coordinates. Gaano kaliit, gaano kalaki yung kalat na baso. Alam mo na yung address ng cancer. Which means, the doctors now can say, pwede pa yan, gawan ngayon ng surgery. Kung mag-surgery, alam kung saan. O pwede gawa ng, ang tawag nito, ng radiation, ng lina. Or, pagkalat na, paubayan na lang natin si Panginoon.
Kasi ang hirap kaya, or chemo. The problem is this, yung PET CT scan, yung cyclotron, dalawa lang ang meron sa Pilipinas. Ang nauna si St. Luke's. When they open, ang cost nila per scan, 120,000. So mayaman lang ang pwede mabuhay. Ang patayo si NKTI, kalahati, 60,000. Binaba na ngayon presyo ni St. Luke's, 76. Now, at PNRI, we did some research. Kami ang nag-license of cyclotrons. We discovered that pag nagluluto ka ng itong FDG, cyclotron, maraming nasasayang kung kulang ang pasyente. So, kung gagawa ka, magluluto ka let's say ng FDG, tapos maglagay ka na ng 4 o 5 PET CT scanner sa tabi, nakaabang na yung pasyente. Madi-divide by 4 or 5 yung cost. So, in-explain ko po ito sa DPM a few months ago. Hindi ako bigla kami binigyan ng pera para mapagawa ng building. 60 million. So, starting next year, gagawin na yung building. Siguro pa naman, hindi sila mabibigay ng pera kung hindi ibibigay kung anong nasa loob ng building. Yung cyclotron sa PET CT scan, which will cost, if you somewhere within 600 to 700 million. Kung tama yung aming research, and I'm confident in this, bababa yung cost ng PET CT scan so about 25,000. Ang importante sa 25,000, number one, pwede na siyang PCSO. Pwede nang iutang yan eh. Kasi ganito eh, especially sa mga babae, ngayon, this week is breast cancer awareness. I'll tell you, many of the deaths from cancer are from women with breast cancer. Of course, they say mammography, there's some question mammography, but PET CT scans can determine and detect the size of the cancer. Okay? So if that happens, then we will have many patients from the poor from the government hospitals. The doctors now do not prescribe a PET CT scan kasi number one, mahal. Pangalawa, unfortunately, maraming hindi naiintindihan. Yung explain ko sa inyo, at least, madali na makikindi, di ba? Napakadali. Many doctors are not aware of that, unfortunately. So, yan po, yan ang importante ikalat niyo in the media. Na pwedeng pababain yung cost ng cancer diagnosis. At saka pangalawa, gusto namin ilaban na pwede sanang isama na doon sa PhilHealth. Kasi sa PhilHealth ngayon, therapeutic, approved. Pag diagnostic, hindi approved. Ang argument naman namin, pag nahuli mo yung cancer na maaga, ang laki na masasave mong kwarta at saka pera at saka buhay. Yun po. So hopefully within the year or two or next year, kakaroon kami ng facility diyan sa PNRI mismo. PNRI mismo tatabi. Hindi kami hospital. Papasok lang yung mga patients. Paglabas nila, meron na silang reading kung anong stage ng cancer nila. Kung dadalhin nila sa kanilang doctors, ito po yung reading ng sabihin ng doctor, the best way to do this is surgery. The best way to do this is, meron ka na ng plan. Kasi nakita na yung arrangement. Yan pong nuclear medicine, and it's just one of the nuclear technologies that we want. So kahit na walang nuclear energy, meron kami agriculture, applications, meron medicine, I can spend another hour talking about. But these are just two very important things that we have to kasi ang laki ng impact po sa mga taong bayan. But then, I have to talk about the third aspect, yung nuclear energy. Kasi ganito several reasons why nuclear energy is important. Alam niyo na rin na number one, si Malampaya, which is 20% of the Philippine energy, 40% of Luzon, is running out in about 3 years, 3 to 5 years. That's 40% of Luzon's energy. And that's a gas. The deposit nasa ilalim ng ocean. How do you find a replacement for that? Inangkin na ng bansang nasa northwest natin yung buong dagat. Diba? Na magpapaalam pa tayo na mag-build sa sarili natin dagat. And even if you discover one, and I'm a geologist, it's not easy to find a gas that field. Pero isipin nyo, isang field discovery, 40% ng ating energy. So, pwede mag-drill, pero ang chance na makakuha ka mga 10%, may mahirap Hindi ka nungkan. So, paano papalitan 5 years na lang yan. Mga bata, mga
more or less. Naalala niyo yung nangyari ng late 80s, early 90s. Yung 8 or 10 hour brownouts. Pag hindi actionan yan, oh my God. Unbelievable, no? So ngayon, medyo panic mode. Sana panic mode si DOE. I want them to really, sort of like, kasi ganito po yan, sasabihin ko lang kayo dito, pag may brownouts within 3 to 5 years, makakalimutan ang build. Ang iisipin na lang yung, oh my God, papakulangan yung mga kuryente natin. So, paano papasok si nuclear dyan? Kasi si nuclear, number one, is one of the cheapest sources of electricity. Yan daw. Sa generation cost, 1/10. Yung kakambal ng BNPP na nandun sa Crisco, pinuntahan po namin, ang cost of generation, 1/10. Pero dadagdag pa yung mga iba. Tapos yung plantang yun, tatlong kakambal na plantang yan, has been operating for more than 30 years, safely and profitably. Yung nandun sa Korea, nabawi nila in 6 years. Sa atin, di natin ginamit, kaya binayaran ng interest, naging 2 billion. Anyway, so mura siya. Pangalawa, very important for our future, zero emissions. Unlike natural gas, coal, na napakadaming CO2. Ang nuclear, walang emissions. Yan ang hindi ka panipaniwala, pag ninaintindihan na wala talaga. Wala kang smokestack yan na lumalabas eh. Meron kang nuclear waste. Okay? Ginawa ko ng open lecture kasi baka hindi ako makabalik eh. Habang dito, iaano ko na, sasagarin ko na ng konti para malaman ninyo. Yung nuclear waste, ang problema kasi dyan, sabi ni Greenpeace, ito yan, 10,000 years ang activity niya. Hindi mo pwedeng hintuin yan. So, ang best way sa geologist, itago mo, ilibing. So, geologic disposal. Ilibing mo ng malalim. Maganda, karoon tayo ng geothermal na ngayon. So, ang ating mga drills pang geothermal, umabot ng 2 kilometro. So, gumamit ka ng isang drill na pang geothermal, kumuha ka ng isang isla, mag-drill ka ng malalim, walang bulkan na parang hindi babalik. Tapos, lagyan mo ng material na bentonite, yun, sa Tarlac at Pangasinan, doon sa mga tarel. Yung bentonite kasi, it's a clay mineral. Interesting, yan. Meron siya ng layer doon na negative sa crystal. So, pag makatakas yung uranium, mahuhuli siya doon sa crystal layer. Tapos, it will become a crystal prison from which there is no escape, no GCTA. Walang parol. Thank you, Lil Palago. Walang pag-release. So, trap sila doon. So, at yung technology for the waste disposal is well known. Anong isla ang kukunin ko dyan para wala? Pag-asa Island, Spratlys. Kakasya lahat ng waste natin doon. Tapos, pag nandun na, in China, sige, kunin nyo na. Kunin nyo na, i-claim nyo na ulit. No? And what I'm saying here is this. Zero emissions, very cheap. By the way, it's easier to source uranium than coal. Very important. Ngayon, 90% ng coal natin galing sa Indonesia. Pag si Indonesia, sabihin na ayaw na namin, nagkaroon ng problema dati, di ba? Doon sa, patay. Saan tayo kumuha? Ang lahat ng mga plants natin, doon ang gagaling. 40% yata tayo is still coal right now. Kaya, so yung nuclear, zero emissions, mura, okay. Ay, sabihin ng iba, nandito tayo sa Ring of Fire. Tapos si PNPP daw may, okay. Yung sa geology kasi, okay, by the way, there are 450 nuclear plants in the world, 450. 100 in America. So if someone say, why does America have 100 nuclear power plants? Operating for the past 60 years, and they're extending it another 20 years. Okay, if you go to Europe, mostly Europe, they're very good. They're doing renewables now, but they're still, it's about 20% nuclear. Hindi naman gagawin lahat nuclear, isasama lang doon sa mix. Ang advantage ba din ng nuclear, ganito, marami tayong isla na naka-isolate, wala sa grid. So kung maglagay ka ng isang maliit na nuclear plant, dinidesign na ngayon sa US, ang isang design ay new scale, mga 50 to 100 megawatts, kasya. Yung iba niyan, kasya yun doon sa isang yun. Tapos, anyway, the new technology is going to be discovered. It will be ideal for the Philippines because of the island structures. So, yun po yun.
Madaling kunin yung uranium, mura lang siya kasi of the energy density. Ano bang ang countries na supply ng uranium? Kazakhstan, Australia, Canada, the US, even Russia. Meron tayong uranium dito ng konti, pero hindi economic nandun sa Camarines Norte. Okay. Mas madaling bilhin. So yun po yung mga reasons ng nuclear. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit hinaharang yung nuclear power. Anyway, kung may mga tanong kayo later on, I can answer them. But these are just the 3 patikim sa nuclear in this 10-minute talk that I'm giving you. It's really interesting. So sana you help educate the people because the number 1 problem of nuclear is perception. Pag sabihin mo kasi sa nuclear, pag-iisipin, ang kamalas-malasan pa, may lumabas pang TV series, Chernobyl. Diba? Chernobyl, nasa TV series yan. Okay. Alright. Again, 2 minutes on the Chernobyl. Bakit si Chernobyl hindi mangyayari sa Pilipinas? Number 1, Chernobyl is a Russian, and I have to clarify, it's a Soviet-designed plant. It's moderated by graphite. It was inherently unstable kasi in Russia, they were allowing military experiments on civilian nuclear plants. Kasi sa civilian nuclear plants, walang pwede makialam dyan. Ipapasok mo yung fuel, 18 months mong, isipin mo ha, let's say it is a nuclear plant, ilagay mo yung fuel dito, 18 months wala kang gagawin. No fuel injected. That is the way it's designed. In the Soviet design, pwede mong tanggalin to do some experiments. That's not allowed. Tapos pangalawa, ibitin ko dito, the Soviet design plants don't have what they call a containment structure. All the Western design have a kulog. Kung pumunta kayo doon sa PNRI, may itlog, di ba? Yung itlog, hindi naman niyang palamuti. Talaga, may purpose. Kung may aksidente, hanggang doon lang sa loob. Si Soviet design, walang ganyan. So pag nag-aksidente, syempre, tawag yung communist design, you share everything, no? Including the disaster, no? And you can quote me on that. Everybody shares the disaster. I make distinction between Russian and Soviet. Maayos na si Russia ngayon. Umayos na sila. So, hindi na sila ganun ka-active. So, hindi, ang BNPP natin is not a Soviet design. It is Westinghouse design. Tatlo ang kapatid niyan. Yung tatlong kapatid, still operating after almost 30-40 years. Profitably. Nabawi yung sa Korea in 6 years, ng anak na ng 4. Anyway, so yun po. So yun po yung isang mga sa nuclear energy. So, kaya hindi ko, pinakahuli ko sabihin ganito. Si Digong, 80% of the Filipinos support Digong according to the surveys. Okay? Ang problema, bumaba na yata. Bumaba na. Sabihin natin 60, whatever it is, no? Ang ano ko lang kasi, sino na ba nakapag-usap kay Digong tungkol sa nuclear? Wala. I've never met him on nuclear. I've been praying to be with him. Sabi ko, just give me 15 minutes si Digong. I can explain it to him in Bisaya. But the people who talk to him about nuclear are DOE people. And DOE, the expertise in nuclear is at PNRI, not DOE. I mean, I hope they admit that, So, yung po lawyer din siya. Pero niya, okay, anong sabihin ko in the 10 minutes? Yung sabihin ko sa kanya, ang support niyo po, 80%. Yung 80% na yan, yung median income ng mga tao yan, kung median Filipino, kung gumagamit ng isang rep, ang binabayad sa kuryente, 1,000 pesos a month. Kung ang take-home pay, inuwi, driver, waiter, sabihin natin 11,000, 10,000. 10% ng take-home pay ginagastos sa kuryente. That should be the metric, hindi yung kilowatts per hour. Kasi yung mayayaman, bali wala sa kanila yung kuryente, isang 100,000, they don't care. But if it's 10% of your purchasing power at home, then a big difference. Kaya makikinig po yung mga tao. May survey sa DOE. Sinabi nila 80%, malaking porsyento ng mga Pilipino pabor sa nuclear kasi mura. Sa sobrang mahal ng kuryente natin, talagang ay naku, parusa sa mga tao. So yun po. Pwede may pag-asang bumaba pag ihalo sa nuclear, pero dapat hindi lang isa, hindi lang BNPP. Alam ng DOE yan isa. Yan po yung, anyway, that's all I say. Kayo pa naman, marami akong sasalita.
Kasi I can go on, because I love this topic, you know. At saka, nakakainita talaga. Ha? Hindi kasi at alam nyo kasi, being geologist, ha? Anong tawag yan? Diba? Sa pangkwento, ha? We are the biggest source of nickel in the world. Kung gagawa kayo ng, if you're going to make steel, kailangan mo na tatlong ingredients, iron, nickel, and chromium. Ang pinakamalaking steel producer in the world is China. Pero yung China, walang nickel sa kanilang geology. Mag-i-import sila. Ang pinakamalaking source nila ng importation ay Pilipinas. Yung ating nickel source ay yung nandyan sa Surigao, Agusan, sa Palawan, at saka sa Pales. They are red soils. Ang tawag ng laterite. 40% iron, 0.8 to 2% nickel. Pero talagang soil talaga yan, pula. Walang bihirang tumuhuli. Kasi how can you plant in something that's 40% iron? So ang ginagawa ng China, pinukuha yung soil na yan, topsoil, walang processing, ikakaga sa barko. 30 million tons per year. Ang binabayad lang sa atin, yung nickel. Ngayon, bakit tayo gumawa ng sarili natin steel? Mas kinapako, imported pa sa China. Ang ingredients galing sa atin. Kasi mahal ang kuryente. China manufactures steel because they have 20 nuclear plants, they're building 20 more, they have the 3. So, napakamura ng kuryente. Yan po ang masakit na katotohanan. Napakasakit, Kuya Eddie. Kaya, yung gustong sabihin na huwag mag-nuclear, they want to keep the Filipinos poor, in my opinion. Bakit? Pagbigyan naman, kasi pag bumaba ang kuryente, maraming magkakapital, di ba? Noong 1980s, yung Toyota nandito gumagawa. Nagtakasan lahat ng mga industries kasi mahal ng kuryente. So, yun po. Yun yung mga issues. Sa palagay ko naman, pag mapakinggan ni Digong, kung nandiyan si Digong, siguro po makikinig siya. Okay. Wala nang pagkakataon para makapag-usap sa kanya. So kung may connect kayo sa kanya, magkilala niyo kami. Pero okay lang po ikaw na. Walang problem. You can vote. And if I get fired, thank God, I'm going back to UP. No? So I mean, I've been 2 years pa lang po ako sa PNRI. I've been professor ako sa NICS. Alam ko yung mining kasi yan po yung linya ko dati. Hanggang ngayon pa rin, pero hindi ako nagmimihan po sa ngayon. Pero yun po yung sa nuclear. Pumunta ka sa ibang countries, masakit. Makita na yung improve. Look at Korea. Korea and the Philippines were almost equal when we started. Yan talagang napakasakit. If you got Korea right now, and then where we are. So yun po yung tapos, and there were some people who are actually who want to keep the electricity prices high. And the media will help. I cannot be talking in public like this kasi regulator po kami. May debate niya kami sa DOE and wala daw kami na kapangyarihan na mag-regulate. Anyway, we're trying to clear that out. But the media, if you can explain this, explain niyo po yung sa cancer, later on yung kay Dr. Lucille. Ang ganda po nung discovery niya, it's really fantastic. Hindi yan magic na hinahalo-halo na yung parang The science is fantastic. I mean, she can explain it. Tapos kaya, ang ganda talaga ng effect. Kung ayaw yung maniwala, bumili kayo sa kanya ng 200 pesos ba yun? 200 yung isang subukan nyo sa bahay. Mag-compare kayo, magtanim kayo ng tawag yan, ng petsay. Yung nga sa ornamentals, pinag-uusapan namin, bulaklak sa ornamentals. Bulaklak, anyway. Bulaklak, anyway, yun po. So, madaldal po ako kaya... Okay lang yun, sir. Marami na natin. Anyway, so yun po. So kung may tanong po kayo, I can answer some questions. Pero kasi bihira naman. Dapat may isa akong pupuntahan ngayon, pero sabi ko pag media kausap, kailangan namin kayo eh. Kasi ang reach namin limited lang, di ba? Tapos karamihan talaga sa media, na-poison na nasa internet. Mag-search ka kaya sa nuclear sa internet, ano nang lalabas? Paano mo lalabanan si Avengers, ha? Nandiyan si The Hulk. The Hulk, nag-gamma radiation yan. Nag-gamma radiation. Yung gamma radiation, din ang ginamit ni Dr. Abad to make her. Does that make you like the Hulk?
Kung totoo yan, siguro mo gusto magpa-expose para maging help din ako di ba? Ang pagkakpan ako saka, di ba? Ang hirap kaya din, ang hirap kalaban, di ba? Tapos, ma'am, yun, Chernobyl, ano pang mga... Okay, ikaw, sir. Good morning, sir. I am Carlo Meliendas. My question is, can the Bataan nuclear plant still be reactivated or rehabilitated? Right. Okay, ang magpo-fault po kasi niyan government. Pero, what I know is that there are 3 studies done on the PNPP. One by the Koreans, another by the Russians, and I think the Chinese. All of them say that it can still be rehabilitated. And the only problem is the financial part. Kasi matagal na nga siya. Pero, bakit ko sinasabi? Why am I confident na ma-rehabilitate? Si Koreans mismo, meron sila ng sariling plant ng ganyan. Sabihin na, sa kahupo ng tao, kukunin ko yan sa Korea. Kasi meron sila ng model Train the Filipinos and then we can run, that can be run. In fact, the Koreans say they're willing to rehabilitate for $1 billion, which is the cost of 1 coal plant for the same output. Pero ang hirap buhayin yan kasi napaka-lalim ng hugot dyan Ang sinabi sa nuclear plant, number 1, may fault daw sa ilalim. Not true. Not true. I've done my own studies, I can show that. Walang fault talaga yan. Kung may fault man sa tabi. Okay, huwag na ako magsabi, tanungin niyo si P-Box, si Dr. Solidum, kung may fault sa ilalim. Okay. Number 2, may vulkan daw sa tabi. Tutong may vulkan si Mount Native. Pero si Mount Native, ang last eruption niya, 60 to 70,000 years ago. Okay, just to give you perspective, itong building na kinatatayuan natin, ang ilalim nito ay adobe. Ang adobe ay product of very violent volcanic eruption. Anong volcan ang nag-produce niya? What do you think? Hindi. Laguna de Bay. Laguna de Bay was a huge volcano before. Of course, you don't even know, right? So, nang nag-erupt yan, yung eruptive products yan, naging tumigas yan ng adobe na pinatatayuan natin. Ngayon, kailan ba yung last eruption ng Laguna de Bay? 20,000 years ago. Mas bata pa yan kaysa sa Mount Native. Kinakabahan ba kayong mag-erupt si Laguna de Bay? Of course not. Kasi madaling ma-predict kung patay na yan Sinabi patay na rin. Pero yan yung mga fake news na talaga, yun ang nilata ko po sa, ay, huwag si PNPP kasi may fault, may volcano, may tsunami. Sabi na si tsunami. Okay, so, yan, naano ko na yung oras nyo. Pero kasi kailangan mag-clarify. Okay, si Fukushima, di ba, yan yung, by the way, sabi namin ko si Congressman Kuwangko kahapon, sa araw, Kuwangko, they were about to vote to rehabilitate BNPP. They had votes in 2010, 2011. Pero, nangyari si Fukushima. So, okay, let's explain ko lang si Fukushima, boss, no? Okay. Japan has 55 nuclear power plants, 55. It has the same geologic conditions as the Philippines, meaning may volcanoes and may earthquakes. So, it's not true that you cannot build nuclear plants in tectonic areas. Japan is an example. Pero nangyari si Fukushima. Okay, let's see what happened. They had a magnitude 9 earthquake. We have never had a magnitude 9 earthquake in the Philippines. Never. Kasi po yung earthquake mo, yung size of earthquakes is dependent on the length of the fault. Yung fault kasi nila, tuloy-tuloy. Yung ating fault segmented, putol-putol. So may Philippine fault tayo, from Mindanao all the way to Luzon, pero putol-putol yan. Itong West Marikina and East Marikina Valley Fault sa malapit lang dito. Yung isang segment niyan, parang sinusan Montalban, papuntang Pasig. Pero yung isa, mula Montalban, tuloy-tuloy yan hanggang Tagaytay. May dalawang fault, kaya nahulog yung gitna. Yung nahulog na gitna ay yung Marikina Valley. Yeah. So, kaya ang tawag dyan, East and West Marikina Valley Fault. Ako po nagpangalan yan in 1980s, may paper akong sinulat. So that's my fault, okay? Anyway, alam niyo yan. So, yan po, so active po yung East and West Marikina Valley Fault. Ang maximum earthquake yan, mga 7 point something. Doon sa PNPP,
may nagsabing may fault daw. Hindi ako makapaniwala kasi sabi ko, gagawa ka ng $1.2 billion plan. Hindi mo discipline kung walang fault. Magkano lang naman yung geologic studies? That is said, walang fault yan, kaya nga confirmed defeat. May nag-claim na meron. I agree. Kung may fault sa ilalim ng plant, it should not be operated. Wala kang kalaban-laban because the fault is very big. Okay? Kung gusto nyo makakita, pwede ko yung private, kasi i-have na ako. Pwede ko may bigyan ng example, ililibot sa mga ibang buildings, including one hospital na nasa fault. Makikita mo yung mga tracks. Okay, anyway. So, yung sa BNPP, wala talagang fault. Pwede may fault sa tabi, pero depende yan sa pag-construct mo ng mariresist pa ng planta yung earthquake na manggagaling sa fault. Si Fukushima is the oldest nuclear plant in Japan. Ang kanyang rating for earthquake is only 0.7 G. 0.7 ba? I think yeah, 0.7 or 1.7. Maybe 1.7. Anyway, yung ating planta, BNPP, is 0.4. It's 3 times as strong as the Fukushima plant. Number 1. 3 times as strong yung atin kaysa doon sa Fukushima. Nung lumindol kung magnitude 9 doon sa Japan, hindi nasira yung Fukushima plant. That's very important to understand. Kahit na mahina siya, hindi siya sinira ng magnitude 9 earthquake. Pero ang nangyari, mainit pa yung core, so hininto mo na yung nuclear process, hinaba mo na yung so dapat palamigin mo. Ang pampalamig sa core, padadaanan mo ng tubig, parang radiator ng kotse. Pero ang energy niya, wala nang nuclear energy, so external na. Yung diesel engines. Yung diesel engines sila nandun sa basement. Ayun, pasok si tsunami, pinaha yung basement. Wala ngayong pampanamig doon sa core. Kaya nagka-melt down. So dahil may tubig, nag-produce ng hydrolysis. Hydrolysis is H2O to hydrogen and oxygen. Hydrogen is very explosive. Pumutok yung hydrogen. So it was a hydrogen explosion, not a nuclear explosion. So, there are 450 nuclear plants in the world. Anong ginawa nila after Fukushima? They did Fukushima stress test, number 1. Nasaan ba yung ating mga diesel engines? Itaas na yan. Kaya yung ginawa ng iba, nagdagdag ng ibang electrical lines. Si Slovenia, gumawa ng control room outside the plant. Tayo din, kung i-revive si BNPP, i-consider yung Fukushima lessons. Para hindi maulit. Ang importante, hindi nga nasira yung planta doon sa dito. Yun ang importante. It's also the cooling na nangyari. So, that's a huge misconception na yung huwag gagawa ng planta dahil sa tectonic. Hindi mo naman gagawin sa ilalim ng ako. Hindi naman tayo tanga di ba? Hindi naman. Tapos sabi ng iba, hindi mo nga mapaandar ng mga trend, mag-ambisyon ka pa ng nuclear. Ang sagot ko po dyan, mas ganito mas complicated pa yung aeroplano kaysa sa nuclear plant. Sumasakay pa kayo ng aeroplano siguro. Sino ba mga mekaniko niya? Mga Pinoy, di ba? So, hindi ba natin kaya sa plant? Ganun. Parang insulto na hindi. Filipino engineers built a big part of the Middle East. Yes. So don't tell me that we cannot run a nuclear power plant. Okay? May mga pasaway, pero hindi naman lahat pasaway. Yes, sir. Nasagot yung tanong mo. Did you come up with a recommendation to the Office of the President to reactivate? Okay, good question. Beyond my favorite. Why not, sir? Kasi ganito po tayo ay government employee, tayo ay may boss. My boss is the secretary and the secretary. So, sa kanila pong, ang kasi po, yung sa nuclear power plant, that's DOE's purview. Kami ang regulator. Hindi naman pwede yung regulator magsasabi na, okay, yun po. Pero kung tanggalin ako sa posisyon, I will join the campaign. Sir, Sige po. Kasi nauna po yung isa sa likod. Sige po. naliliwanag ng Yari Pilipinas. Sir, anong the best? Reactivate or new power plant? Kung may new power plant, saan ang possible na lugar? Okay. Ganito sagot niyo po kasi reactive yung power plant. Ang problema nga doon sa BNPP, ang daming baggage niya. Technically, wala problema. Yan ang importante sabihin. Technically, wala problema ang BNPP. Ang problema yung acceptability. For example, doon sa Morong, tatanggapin mo na.
Hindi. Kasi pag binuksan mo sa DFPP, 620 megawatts lang yan. Ang deficit natin, pag mawala sa manang industry, 10,000 megawatts kasi lumalaki tayo. So, kung mag-nuclear, maggagawa ka talaga naman. Maybe 3 or 4, 1,000 megawatts. How much will it cost, sir? Actually, ang cost niya siguro 5 or 6 billion. Pero mababawi kasi si nuclear plants kasi mahaba yung life niya. Lahat ng plants na umaandar ngayon, bawi-bawi na. Ang problema lang niya, napakadami risk kasi pag ginawa mo, napakalaki ng gastos mo. Pag nahinto yan dahil sa political or whatever, doon yung risk. Pero once it runs, it will be very profitable. So, saan ko ilalagay? Ayan. Okay, ang problema sa nuclear plants, sabi nga ng survey yata, gusto ng Philippine nuclear, but not in my pocket. Typical yan eh. Walang may gusto ng nakakatapos sa tabi niya. Although, kung makita mo yung sa Switzerland, people are beside nuclear plants. My opinion, and my personal opinion is this. The best place to build new nuclear plants is in Semirara Island. Simerara. Bakit? Let me explain. Una, Semirara Island is the source of coal ng Pilipinas, di ba? So yung mga tao doon, mas madali nang i-convince kasi sabihin ko, aalisin na yung mina ng coal, pwede magtayo ng nuclear power plant. Mas maliit ang footprint. Okay? Pangalawa, pag gumawa ka ng undersea cable, nagkabit mo sa Panay, supply mo na si Visayas. Undersea cable, kapit mo sa Mindoro, to Luzon, supply mo na si Luzon. Isang isla lang. So walang mga kakabahan dyan. Pangalawa, pwede ka pang mag-drill doon mo na rin lalagay yung waste. Pang-apat, ang may-ari ng yung complex dyan, isang engineer. Sinakonsunit. And Consuni, the advantage, if you can convince Consuni, is that he's an engineer, he understands more than the typical Taipans. Okay. There are other places, there were 14 places, pero may mga may gusto maglagay ng SMR sa isla nila. Ako katatuanis ako eh. Ang mahal na kuryente kaya sa amin. One of the saddest things I've ever seen, sinurento ng mayor sa akin, isang retiree daw, nung matanggap yung kanyang retirement check, pumunta doon sa local power, inintrega na lang yung cheque para pambayad ng kuryente. Wow. Oh my God. Ganun pa mahal. Ganun ka mahal. So yun po yung, so may paglalagyan. Pero ang kailangan ng Roma kasi, the President has to sign what we call an executive order saying that we're ready to, yung tatawag national position, yung sa 19 milestones. Okay, let me explain also sa IAEA. If any country wants to go nuclear, he has to go to the IAEA, International Atomic Energy Agency. Yan po kasi yung nuclear watchdog of the world, United Nations yan. Sasabihin niya, okay, sasabihin natin, siya, IAEA, o Pilipinas, gusto ko mag-nuclear. Sabihin ng IAEA sa'yo, meron kaming milestones, 19 milestones, i-check nyo yan. Number 1, national position. Number 2, regulatory. Number 3, so marami yan. Nasa website yan. Tapos, ang gagawin ng Pilipinas, i-check niya yung sarili niya against those 19. Gagawa ng report ng Pilipinas, isasabihin sa IAEA. Then the IAEA will evaluate those 19. Nasaan ang gaps nyo? Nandito ang gap nyo sa grid, nandito ang gaps nyo sa ganyan. Yung report then is called Integrated Nuclear Infrastructure Report. Yan yung report ng IAEA on the readiness of a country to go nuclear. By the way, that report will be turned over to the Philippines by the IAEA on October 30. This year, next week. Nandoon makadelineate kung ano ang mga gaps natin, kung ano kailangan ayusin with respect to the 19 milestones. Ang dasal ko lang, i-release sana ni DOE at saka imbitahin sana kayo para magtanong kayo ng questions. So yun po yung hindi ko alam kung saan, alam ko imbitado kami kasi regulator. Pero sana imbitahin ang media. At saka pangalawa sana, i-release yung report. Kasi wala naman tayo tinatago eh. Diba? Yes, sir. Sir, palagi niyo nababanggit ang DOE. So, napakahalaga ng papel ng DOE para Of course. Sila Sila talaga. Ay, kaya yung tumutong, ang hirap naman para na tumuloy yung tinatawag nating nuclear program. Yes. Oo. It's the ball is in their court. And they say na nandun na raw, kasi ganito eh.
Yung nuclear position po, nandun nasa lamesa na ni Debunking yan eh. Almost 2 years. Hindi pa siya nag-decide. Hindi natin kung mamalaman eh. Ang sinabi nga kanina, may University of the Philippines, and among others, I think parang 5 sila, I have a copy of that proposal na kumbaga binigay si Committee kay no, not yet kay Digong, sent kay Kusi, tapos inupuan ni Kusi. Okay. The next time, ang ginawa po namin na paraan was several times, nagpa-follow up kami what happened. Dahil binigyan sila ng ni Kusi ng one month para magawa yung nuclear development program para i-submit daw kay Tigo bago pumunta pa ito ng China. This is parang 2 years ago, I think. And then after that, wala na kaming narinig about Kusi. After that, gumawa ng paraan si Professor Butch Valdez para magbigay ng kopya nito kay Secretary ng DND, Lorenzana. At nakarating ito kay Presidente. Bakit namin nalaman ng karating kay Presidente? Dahil tinawagan mismo from Malacanang si Professor Butch Valdez. Pero ang sabi pa rin kay Professor, kailangan silang magkita. Kaya ngayon, ang DOE na-obliga ngayon makipag-coordinate kay Professor Butch. Pero until now, walang ini-schedule si Kusi ng meeting with Professor Butch. Why? Okay, isa ang laging sinasabi ni Prof dito. And even other groups, people in the Renaissance Philippines. Sinasabi po niya because isa sa mga shareholders ng appointees is Susi. And the other is yung iba rin mga nandun are coming from other industry rin sa mismong energy natin. So, niluluto tayo sa sarili natin manila. Anyway, ma'am, yun nga, thank you for that viewpoint. At least marinig. Yun nga po, kung totoo po yung sinasabi niyo ganyan, it's a job of journalists to actually get to the bottom of this. Because it's the Filipino, it's you know, I mean, what interest, ano bang interest pinag-uusapan natin dito, di ba? If you lower the cost of power, you encourage so many things. And so why are we not, why are not moving towards that? And maybe if we are moving, is the pace fast enough? What's slowing it? Yun po yung malinaw naman eh, di ba? So yun po yung yung pinag-uusapan. So, kayo na bahala magtanong ka. Mas maganda pa yung mga, masarami pa yung mga sagot kaysa sa akin. Tsaka kahit alam ko, di ako pwedeng magsalita, di ba? Sige, yes sir. Being an expert dito po sa topic na ito, there are proposals that these plants be mounted not on the island because of the cultural feel of Filipinos, but rather on a float, meaning to say it can be done in a ship like the US, no? Yung there. Others are non-ionizing. So meron tayong iba-ibang mga types ng radiation. Kapag ang isang material ay nag-release na itong radiation na ito galing sa kanyang nucleus, then we call that material a radioactive material. Okay, a radioactive material. So keyword natin ay yung radiation niya nang galing sa nucleus ng atom. So pag radioactive yung material, nilalagyan natin siya ng ganitong marker. Okay, para alam natin na siya ay radioactive material na i-emit ng radiation. Okay? But again, hindi lahat ng mga radiation ay nanggagaling sa radioactive materials. Meron tayong dalawang types na radiation. Non-ionizing, and the other one is ionizing. So, tingnan nga po natin. May free ba to? Meron kayo free chocolate. Okay, kasi meron tayong konting quiz. Yan, meron tayong konting quiz. Kung naaalala niyo po ba ito? Okay, name the types of radiation that you know. Nga, sino may pinakamaraming masulat o matandaan? What? Pwede niyo pong isulat sa papel. 10 seconds, within 10 seconds. Kung maalala niyo lang po, yung inyong mga alam na types ng radiation. Okay? 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000. Absent yung teacher namin. 10,000 na yun. 10,000. Okay, sino po ang may nasulat na sagot?
Absent. Ay, Google! Okay, meron po may nasulat na sagot? Meron po? Wala pa. Wala? Hindi na makapag-isip? Absent yung Okay. teacher namin, ma'am. Absent yung teacher. Okay. O, baka kayo yung absent na nagka-discuss yung teacher. Okay, so, meron. Let's take a look. So maybe you've written down something like this. Radio waves. Radio wave. Okay. Microwaves, infrared, visible light, ultraviolet, X-rays, gamma rays. Okay. So, these are our different types of radiation. Okay, so radio waves, this is a radiation. Microwave, that is also a radiation. We arrange them in a spectrum we call as electromagnetic because all of these radiation are in the form of a wave. So, it's in the form of a wave. Now, notice, di ba yung ganito, yan yung radioactive material. Tama? Okay, so, ang napoproduce ng radioactive material ay X-ray, gamma rays. Itong mga nandito, saan ito napoproduce? Paano siya napoproduce? Sa radio. Okay, irradiation din yan. So, itong mga radiation na nandito, hindi yan ang galing sa, ang kanyang origin, hindi sa nucleus ng atom. Ang nanggaling lang sa nucleus ng atom ay itong nandito. X-ray and gamma ray. Okay, and we can classify this further into ionizing and non-ionizing. So in this arrangement, ang arrangement ng mga waves natin dito ay from small energy to high energy. Okay, so kapag ganito, mas mataas ang energy na nandito, ang energy na nandito ay mas mababa. Okay, and we can classify them into ionizing and non-ionizing. Okay? Light, that is the only type of electromagnetic radiation that we can see. All the rest are invisible. Okay, all the rest are invisible. Now, notice, ionizing radiation, si ultraviolet ay nasa borderline. Okay, nasa borderline si ultraviolet. And then from visible light down, these are non-ionizing radiation. Okay, mga non-ionizing radiation. Anong pinagkaiba nilang dalawa? Number one is the energy. Si non-ionizing radiation, mababa ang energy. Si ionizing radiation, mataas ang energy. Ano bang ibig sabihin ng ionizing na yan? Okay, remember our nucleus? So inside our atom, we have the nucleus, let's say a neutron and a proton, and then surrounding it is an electron. Pag sinabi natin ionizing, ang gagawin ni radiation ay, so let's say may electron ka dito. So pagdaan yan ni radiation, this is radiation. Yung energy ni radiation, kaya niyang tanggalin si electron. Okay, so tatanggalin niya si electron from the atom. So that's why we call it ionizing. If hindi niya kayang tanggalin si electron, then it is non-ionizing. Right? Eh itong si electron, meron yan siyang specific energy para matanggal siya. Okay, hindi lahat ng radiation ay pwedeng magtanggal sa kanya. So that's why it needs a specific amount of radiation, amount of energy, in order for it to dislodge this electron. Now, anong mangyayari pag nawala na si electron dyan? Unstable na. Okay, pwede. Unstable in a sense na si atom magiging ion pair. Magiging positive charge itong si atom. Okay, itong isang atom na to, magiging positive charge siya. Si electron magiging free. So pag meron kang several atoms, okay, neutrons, protons, for instance, and then meron kang electron dito na ejection. Itong electron na to, pwedeng makipag-interact dito sa susunod na atom. Okay? At itong atom na to na naging positive charge, pwede din siyang mag-react with another atom. So pag nagiging ionized yung atom natin, mas nagiging reactive siya. Okay, mas nagiging reactive. So yun yung magiging effect niya. So, ionizing yun. Pag non-ionizing, not enough energy. Okay, not enough energy. Now, kanina may nabanggit si Dr. Arcilla, gamma rays, alpha, beta. Tama ba? Natandaan niyo yung sinabi niya? Now, notice, wala po ditong alpha at beta.
sa chart natin. Bakit kaya? Bakit kaya? Bakit? Bakit nga ba? Okay, dahil yung chart natin, these are electromagnetic waves. Waves. A beta and an alpha radiation is a particle. So, ibig sabihin nun, yung radiation pala ay pwedeng particle, pwedeng wave. Okay? Pwedeng particle, pwedeng wave. So, yung wavelength natin na radiation that is ionizing or X-rays and gamma rays, ang wavelength radiation natin na hindi ionizing are radio waves, microwaves, infrared, visible light, ultraviolet. Pero, meron tayong particle radiation that are ionizing. Our fast electrons, our beta particles, and our alpha particles. Okay? So, dalawa yan. Okay, ionizing, non-ionizing. Si ionizing, pwedeng charged particles or neutral particles or pwedeng sila ay waves. Pwedeng sila ay waves. So, probably, naka-receive kayo ng ganitong text noon. Text pa to noon eh. Text pa to noon. Ano to? Okay. So, i-off nyo, mamaya lahat, mga cellphone, N30, blah, blah. Tapos nasabi, may cosmic rays down. Okay, nuclear atomic yung tawag. Binalita pa ni Kuya Kim. Ginamay pa kayo. Ginamay pa kayo. Nakakabatay. Huwag itabi sa pagtulog ang cellphone. Ayan. Ay, ignore nyo lang yan, sir. Buti naman, sir. Okay. Tapos ngayon, dahil gusto na ang social media, o nasa Instagram na din yan. O kaya sa Facebook, o kaya sa Twitter. So, tama po kaya ito? Tama po ba kaya ito? No. Ayan. Ay, balikan natin yung kaka-discuss pa lang natin na types ng radiation. Cellphones. Ano nga yung type ng radiation na iniimit niya? Non-ionizing. Yes, ma'am. Tama po yun. Non-ionizing. So, it has a low energy. It doesn't have enough energy to ionize our Neutron. atom. Okay, our atom. Fake news pala yung ginagawa sa pwedeng mangyaring sumabog yung mukha niya pag sumabog po yung cellphone. Pag sumabog yung cellphone. Pero, siyempre, Because of charging. yes, apo. Charging, ayan po. So, pwede siyang sumabog. Yung cellphone pwedeng sumabog. But not because of the radiation, but because of the heat generated by nakatulugan niya. nakatulugan niya tapos napaso na siya. Pwede po yun kasi nag-generate ng heat. Okay, so heat lang po yun, hindi po yung radiation. Okay, so ano ba ulit ang nagagawa nito? Ano ba nagagawa ng ating mga ionizing at non-ionizing radiation? Pag ionizing, matatanggal niya to, itong electron. Non-ionizing, anong gagawin niya dun sa ating electron, sa atom? Ang gagawin niya dun sa mga electrons ng atom natin ay i-excite lang niya yung electrons. Magta-transfer pa rin siya ng energy, pero i-excite lang niya. Okay, so mangyayari dyan, pag na-excite yung electrons natin, mag-jump siya to the next energy level. Okay, pag nag-jump na siya to the next energy level, so, drawing ko lang po. So, let's say, ito po yung ating nucleus, ito yung ating electron, and these are the energy levels. So, let's say, dumaan dito si radiation, in-excite niyo itong electron, nag-jump si electron to the next energy level. Pero hindi siya nakaalis kay atom. Okay, hindi siya naalis dun sa atom natin. So dahil may extra energy siya, babalik siya ulit dun sa kanyang ground state. Okay, then this is excitation. So anong mangyayari pag bumalik siya sa ground state? Magre-release siya ng energy in the form of radiation as well. So like light, we see light because of this. Okay, because of this excitation. Nag-jump doon si electron, we see fireworks, the different colors of fireworks. Because of this excitation. Okay, so yun lang yung nire-release niya. Electromagnetic waves na siya ay mababa ang energy. So let's say for instance, microwaves. So si microwave, ang gagawin niya doon sa pagkain mo, pagdaan niya, papagalaw-galawin lang niya yung mga molecules mo and electrons. And so ano po produce niya ay heat.
Okay, so lahat ng ionizing radiation, ang pinakadelikado lang niya pwedeng ma-produce in the end is heat. Okay, it's just heat. Okay, so kapag titingnan natin ulit yung cellphone, hindi siya ionizing. Okay, hindi siya ionizing. Non-ionizing siya. Okay, it's non-ionizing. Now, ano bang itsura ng, so maybe that's why you agreed that we are exposed to radiation every day. Right? Because yes, that's correct. We are exposed to non-ionizing radiation every day. So the next question will be, what about non-ionizing? Are we exposed to non-ionizing radiation every day? Are we? Do you agree or disagree? That's non-ionizing, sir. Okay, that's non-ionizing. The other one is ionizing. Okay, paano ba natin i-imagine ang effect ng ionization? Okay. Pwede natin gawin halimbawa ay si UV. Okay, UV rays. Kasi si UV ray nasa borderline ng ionizing tsaka non-ionizing radiation. Okay, pag ikaw ay nasunog dahil sa nagpaaraw ka, that is because of UV rays. Okay, UVA ang tawag namin doon kasi meron siyang range ng energy na kaya niyang sunugin yung balat mo. So yung pagkasunog ng balat mo, that's a manifestation of ionization. That's one. That's one way to imagine the picture of ionization here. Okay? So, sa balat mo lang yon, si UVA. Si UVB, kaya tayong mga girlaloo, ayan. Di ba gusto natin mga sunscreen na all types of spectrum, ganun. Mga ganun. Okay, UVB. Kasi si UVB, kaya niyang tumagos hanggang dun sa lower layer ng skin. So, premature aging. Yun. So, kailangan mo ng pang-pam-pam dyan pang-pam-pam sa mga skin natin. Okay? Para hindi siya, kasi si UVB, pwede siyang tumagos sa dibdigs. Si UVA, pwedeng hindi na. Okay? Hindi na niya kayang tumagos sa loob. Kasi pwede na siyang ma-absorb ng mga material na nandyan. But UVB, kaya niyang tumagos. UVC, yun naman yung mas mataas ang energy niya kaysa doon sa UVB. So pwede siyang, ang pinakadelikado niyang magawa ay pag-penetrate siya sa mata natin at sisirain niya yung cornea ng mata natin. Kaya di ba pagka may eclipse, you are not supposed to look at the sun directly. Okay? Your eyes will get, you get blind. Okay, that's one, partly because of UVC. Okay, kasi pwede siyang mag-penetrate doon. UVC. Okay, so, personal computer ay, it's light. Light lang po siya. So, visible light. So, nandun siya sa may bandang blue light. Okay, blue light. Ayun. So, medyo mataas-taas yung energy ng blue light kaysa sa white light. Ayan. But it's still non-ionizing. Okay? Ngayon, yung napuproduce ni radioactive material na type ng ionizing, ng radiation, yun ang tinatawag nating ionizing. Okay, gamma rays, X-rays. These are ionizing radiation. Beta and alpha particle radiation. These are also ionizing. Now, balik tayo sa tanong ko kanina. Do you think I expose tayo ng ionizing radiation also every day? Okay? The only way to find out is to see if there is ionizing radiation here. Right? Because all of these electromagnetic waves except light, we cannot see them. Okay, they're all invisible. So the only way for us to find out if they are here is to detect them. Okay, so meron akong dala. Meron akong dala-dala. Yan. Detector. Okay, ayan po. So ano natin, ha? Oo. Kaya natin isa-isa. Okay, 20 naman yan. Kaya okay lang yan. Okay, so hula. Hula hoop. Hula hoop. May reading kaya tayo sa detector or wala? Meron. Kunti lang. Sino nagsabi na meron? Okay, sino nagsabi wala? Let's find out. Let's find out. Okay? So once you get the detector, meron po siyang button dito sa gilid. You just press this, long press, and then you will see na magkakaroon siya ng kind probe. Magbo-boot po siya mga 1 minute.
Okay, meron dyan 90 seconds. Yes. Dito po ma'am sa gilid ma'am. So, meron po dyan maliit na button. Yes sir. Opo. So, long press lang po. And then you see Kind Pro. Ayan. So, magbuboot na po yan after 9 seconds. Okay, after 90 seconds, we should be able to see or a reading that is 0 or more than 0. Okay, dito po sir. Sa gilid sir. Apo. Yan. Okay na po yan sir. Saan po? Okay, dito po sir. Button na po sir. Gano'ng katagal? Mga 10 seconds. Ayan po sir. Okay na po. Low bat ma'am? Pagka, Oh, okay. pagka more than, alba, Ay, nagbo-boot pa siya ma'am. Apo, 90 seconds pa lang. 90 seconds po yung booting time niya. Okay? So, ito ma'am, palit po tayo ma'am. Palit po tayo. Okay. Ayan. So, once it boots, chinarge ko to ah. Ayan, okay. Nag-1 pala. Bakit bagal naman? Okay. 90 seconds po talaga yung kanyang booting time. 90. Later kapag nag-boot na. Okay? So, either we get a 0 reading or a non-zero reading. Okay, nag-boot pa lang. Okay. Yes! Meron na? Tignan nga natin. Meron si ma'am. 0.041. Okay. So, sa gilid po, yung button kanina na pinrest nyo to turn it on, pwede nyo pong i-press uli yun, saglit lang, para meron siyang tunog. Okay, para meron siyang tunog. Okay? 0.040. 0.080. 0.037. 0.027. Okay. Ayan. Ayan. Pindutin nyo lang po yung on button kanina, you will hear a beeping sound. So pag may beep yan, beep, beep, gano'n. So ibig sabihin meron siyang re-receive na ionizing radiation. Okay? So may naririnig po kayo na beeping? Yes. Ayan. Okay. 0.031. Okay. 0.41. 0.041. 0.031. Yes. Nababa siya. Okay. Nababa siya. Okay lang ma'am, nagbagbubot pa yan ma'am. Mataas din. Anong reading mo? Hindi naman ma'am. Normal po yun. correct. Okay? So yan, hindi po tayo pare-parehas ng reading, tama? Bakit po hindi parehas? Okay, that's the nature of radioactive counting. Siya po ay fluctuating. Fluctuating po siya. So, ang magandang gagawin ay lahat ng readings natin ay ipupull natin together, and then we take the average, and then we treat it statistically. Or maybe because of the environment, we are near the road, yung mga ganyan, sila masira. Yes, pwede din po maka-affect yun, ma'am. Ayan, meron na siya, ma'am. 0.045. Okay? So, meron tayo dito. Okay? Okay, so pag yung beeping po niya ay mabagal, okay, pag beeping niya po ay mabagal, ay ibig sabihin ay kaunti lang yung nare-receive. Nababa yung akin nataas. Okay, ayan. 40. Okay, ganito po yung tunog. Okay, so, ang nadidetect niya po ay X-ray at saka gamma ray. Ito. Ay, may gamma ray dito sa loob. Okay, saan kaya nang gagaling yan? Ay, ang tanong ay, saan ang galing yan? Right? Ionizing radiation ang kanyang madidetect. Ionizing. Okay, hindi non-ionizing. So, ang kanyang nadidetect ay ionizing radiation. Gamma or X-ray. Okay, at the moment. So, pwedeng halo yung dalawa. Gamma and X-ray. So, we are exposed to it every day as well. Right? Limited lang. Ang tanong ay, saan to nang galing? Yan ang susunod na tanong, saan to nang galing? Kaya mo siya mama. Hindi po yung totoo, ma'am. Minsan yung
popcorn, ano, cellphone, ganyan. Okay. Masyadong maliit po yung energy nung cellphone po natin to do that. Yes? Ayan, ang unit po niyan, ma'am, ay microsievert per hour. Okay, mamaya po, explain ko kung ano ibig sabihin ng microsievert per hour. So, we are detecting, ito yung tinatawag namin dose rate. So, every hour, we are exposed to 0.024 microsievert of radiation, okay, in this case. So, saan ang galing yan? Yun ang pinakamatinding tanong. Okay, saan ang galing? Sa So, saan kaya siya nagaling? Sa China. Biglang gano'n eh. Okay, saan siya kaya nang galing? Okay? I will just go through this very quickly. Okay, so we can use detectors para ma-identify ito in our environment. So that's one. Okay, for surface of people. But yung nare-receive po natin ngayon, na-detect natin, that's coming from our environment. Okay, it's coming from our environment. So, this is the basic mechanism for detecting radiation. Okay, remember ionizing? Ito yun. So pag dumaan dito si radiation, meron tayong chamber sa loob nitong ating detector na na-ionize siya. So pag may na-ionize siya na atom doon, yun yung maririnig nating beep sound. Okay, radiation, ionization, beep. Ayan, radiation, ionization, beep. Ganun yung naririnig natin. Okay, that's the basic mechanism. So because we are detecting something here, there's ionizing radiation at the moment. Saan ang gagaling yun? Ito yung tinatawag nating background radiation. Natural radiation. Okay, so meron akong samples na Lisa, yung ano, source. A source is. Okay, so, sources. So, saan yan ang gagaling? Yes, please. So, this one is a natural source of radiation. Ito ay sand. Galing sa isang beach sa Pilipinas. Okay, hindi namin pwede sabihin kung saan galing. Pero medyo mataas yung kanyang radiation compared to the background na receive natin. So, you should be able to hear a beeping sound na mas mataas. Yes po, dito sa may, kung nakikita niyo po yung parang may cross dito, yung may cross na nandyan, yan po yung detector natin. So pag tinapat niyo po dyan, yung ating radioactive materials, ayan, mas may maririnig kayong mas mataas na beeping. Tayo sa kapila. Ang una niyo po marinig kayong mabilis na tunog. Okay, mabilis na tunog. Tapos medyo mag-i-increase po yung mag-i-increase po yung tunog, yung reading niya sa screen. Sure. Okay, so for instance po, this one is monazite sand. So, okay, ito yung normal. Nilapit ko to. May galing daw sa isang Mas mataas siya. Okay, and this is monazite sand. So you can see this in the environment. You can find this in the environment. Elisa na yan sa So ayan, galing po yan sa natural background. pasabog kasi doon. Okay? Ayan, so dangerous kaya yan? Hindi ko lang. Okay. Unasan yung isa. Ibig sabihin po, we are exposed to it every day. So that means that yes, our bodies have already biological mechanisms. Kung meron pang damage itong background radiation, meron na tayong inherent na resistance to this amount. Okay, to this amount of radiation. Okay? Now, other sources of radiation. Okay, other sources are artificial, so man-made. Okay, yung ating X-rays, for instance. O kaya kung magpapatan ka. So these are some sources of man-made radiation. Okay, for ionizing. For non-ionizing, so cell phones natin, microwave, these are also artificial sources of non-ionizing radiation. Okay, so tingnan natin.
Sino nagtanong kanina, ano ba ibig sabihin nung nakikita nating unit? Okay, anong ibig sabihin noon? Right, let's make sense of the measurements that we have gathered. Okay? Yung radioactive material, pwede natin siyang i-describe in terms of different quantities. Okay? First one is radioactivity. Ibig sabihin, gaano kadaming radiation yung nire-release niya. Okay? That's one. So, pwede natin siyang i-model like this. May mga tusok-tusok. So, pag marami siyang mga tusok-tusok na ganyan, ibig sabihin marami siyang iniinit na radiation, mataas ang kanyang radioactivity. Okay? Mataas ang kanyang radioactivity. Ang kanyang unit ay becquerel o kaya curie. Okay? Ngayon, pag itong mga tusok-tusok na to ay na-absorb ng isang material, then ang tawag natin doon ay absorbed dose ng material. Okay? Ang radioactivity ng isang radioactive material, it decreases with time. Okay? It decreases with time. It will always decrease with time. At yung time it takes para maging half yung kanyang radioactivity, ang tawag natin doon ay half-life. Okay? So iba-iba ang radioactive material, iba-iba ang half-life. So for instance, meron kang radioactive material na ang half-life niya ay 5 years. And then ngayon, ang kanyang radioactivity ay, let's say, 10 becquerel. So, ibig sabihin nun, after 5 years, magiging 5 becquerel na lang siya. After another 5 years, magiging 2.5 becquerel na lang siya. Okay, so liliit. So, ibig sabihin, liliit din yung kanyang mga tusok-tusok na nakita natin. Okay, so liliit yung kanyang radioactivity. Now, kapag ang isang medium na-expose dun sa mga tusok-tusok ng radioactive material, yung kanyang radiation, pwede siyang mag-absorb ng energy. So, ito yun. Ionization. Pwede siyang ma-ionize. Okay? Ang tawag natin din sa energy na na-absorb niya is, logically, absorbed dose. And yun yung absorb niya na dose, meron siyang equivalent na biological effect. And so, yung measure ng biological effect, yun yung tinatawag natin equivalent dose. Or dose equivalent. Okay? So, ang pinaka mayroong physical meaning dun sa mga measurements na nakuha natin ay yung dose equivalent, ang kanyang biological impact. Okay? So, absorbed dose, gray yan, equivalent dose, that's in sievert. So, sievert per hour, yung nasa measurement natin. So, ibig sabihin yan yung absorbed dose natin per hour. Equivalent dose. Okay, equivalent dose. At iba-iba itong equivalent dose natin. Pwede equivalent or effective dose. Effective dose yung sa buong katawan natin. Pwede rin equivalent dose specific organs sa katawan natin. Okay, so iba-iba yung magiging effect niya. Okay? So, anong mangyayari kapag dumaan doon si radiation? Depende sa amount ng energy, meron siyang specific na biological effect. Okay? Dalawa ang kanyang effect actually, biologically. One is deterministic. The other one is stochastic, meaning to say, statistically, pwedeng mangyari. Probabilities. Okay? Yung deterministic, pag ganito kataas na energy ang dumaan sa'yo, ito yung mangyayari sa'yo. Pag stochastic, maliit man siya or malaki, pwedeng ito ang mangyari sa'yo. Okay? Pwedeng ito ang mangyari sa'yo. So let's take a look at some of this. Okay? Sa public, ang annual dose natin, based on regulatory requirement, ay 1 millisievert na. Okay? That's for the public. But, okay, meron na tayong background, right? This one doesn't count the background. Ay, hindi kasama dyan yung background radiation. So, saan ito nagkagaling? Saan itong limit na to? From other sources. Okay? Except the background. So, ibig sabihin, sa iba-ibang bansa kasi, depende sa lugar, yung background radiation pwedeng lumagpas dyan sa 1 millisievert. For instance, Brazil. Would you believe na yung background radiation nila around 100 millisievert? Somewhere in Kerala, India, 10 millisievert. Okay, 10 millisievert. So, anong equivalent ng 100 millisievert? That's equivalent already to, that's actually more than the allowed annual dose for radiation workers. Okay, radiation workers, mas mataas yung aming billing.
Public should be 1 millisievert. Okay, for radiation workers, it's more than 1 millisievert. It's about 20 or 50 a year. Okay, 50 millisievert. Now, cancer treatment, mas mataas siya. That's around 100 sievert or 10 sievert in this case. Okay, pag may cancer treatment ka. So, it's really high compared to your background radiation. Okay, but of course, kailangan yun ni patient. Okay? So, pag hindi mo kailangan, huwag kang magpa-expose dyan. Okay, huwag kang magpa-expose dyan. Kung hindi mo man kailangan. Okay, so nandito lang. So, X-ray! Okay, so kanina may nagsabi, pag isang taon, ilang X-rays ka ba dapat? Dalawa lang? Okay? Ano ang equivalent ng X-ray? That's only about chest X-ray, 0.1 millisievert. 0.1 lang. Ano nga yung limit mo? 1. Okay. So, maliit lang po yan. Okay, very small. Very small ang kanyang. Pag nagbabiyahe ka nga, that's also equivalent. If you are flying every year, yes, you're exposed to higher amounts of radiation because you're getting closer to cosmic rays. Okay? Cosmic rays. So, you are exposed more than. So, Seoul to Chicago, for instance, round trip. So, that's around, Seoul to Chicago, that would be about 12 hours. 12 hours, 24 hours. Ito. Tama ba? Okay. 0.1 millisievert. Okay, yung equivalent na yun. One round trip. So pag maraming beses ka, well, maraming beses ka din pwedeng ma-expose. Okay? So, tingnan natin. Pwede kaya nating i-measure. I have an app here that can measure how radioactive we are. Okay? And then let's take a look kung ano yung magiging effect niya. Okay, so hindi ko na po kayo pagkukunin sa internet kasi medyo mabagal po yun. So, sana ito hindi mabagal. Alright, so living at heights. So let's say you are living at an elevation of, anong height natin? Bagyo, 5,000. 5,000? Bagyo ata, 5,000. Yung elevation natin, sir, yung location po. How far are we from sea level? 5,000 ata. Right now. Ngayon? Only about 10 meters. 10 meters above sea level. So dito tayo sa 0 to 250. So itong lugar natin ngayon, this is about 10 meters above sea level. Right? So, definitely, if you are living in Baguio, saan mas mataas? So, medyo mataas din yung iyong background radiation, terrestrial. Okay, do you live in a brick house? Yes or no? Sometimes. Sabihin natin yes. Okay. Sabihin natin yes. Okay. Do you sleep next to someone? Okay. So, ibig sabihin you're also exposed to this natural radiation from the body of the person next to you. Okay. Next, are you jet setting somewhere this year? Yes. Okay. So, let's say ilang ilang international flight ka ngayong year? So, okay. So, wala sa international. Sige, lagay natin, may lagay natin 10 hours. Okay. Tapos sa domestic flight, pagpalagay natin 25 hours. Oh, si Lola. Okay, next. Yan, pagkain. So, last two. Do you eat any of this? Yes. Yes. How about this one? All of it. Okay, so kainin po natin lahat. Okay, kainin po natin lahat. Yan, lahat yan. Ito yogurt. Ito naman ay fish. Apples. And then this is squash. Okay. Next. So 9 items. Lahat yun. Okay. Do you have a cat to pat? Yes. Okay. Ayan. Hindi si cat yung radioactive, ha? Okay. Saan galing yung radioactivity doon? Doon sa cat litter? Hindi yung parang sand na nilalagay niyo para sa kanyang pupo. Ayan, the litter box, yes. Pag nilagay mo yung sand, remember yung background radiation binigay ko sa inyo ng natural sources sa sand. So meron siyang slightly higher dose than normal. Okay. Do you have a green thumb? Yes. Ibig sabihin, nagtatanim ka, fertilizer. Ayan, okay. O, saan ang exposure mo doon? Doon sa fertilizer. Okay. At syempre sa soil na din, kung mayroong yung soil. Kung meron siyang naturally occurring radioactive materials. X-ray. How many do you have this year? X-ray. Okay, 1,
CT scan. Okay, let's put a 0. Nuclear medicine. 0. Okay, let's put a 0 there. So next, let's take a look. Tapos na tayo. Okay, tingnan natin. Woo! Okay. Nasaan na yung aking result? Hello? Okay, nako, nandito na naman siya. Okay, naglo-load pa. May total na tayo, 1.59 millisieverts. Okay, 1.59 millisieverts. Oh my goodness. Okay, kakalculate natin ulit. Bibilisan ko lang po. Okay, yes ang sagot natin dito kanina. Yes din ito. Ito ay 10 hours. And 25. Okay, and then kinain natin ito lahat. Okay. Okay, all of it. And then next. And then yes. And then yes. And then this is 1. And all the rest is 0. Okay. And then finally, yes, 1.59. We have a total of 1.59. Right? Ah, meron pa isa. May old style TV ka ba? Yung kuba? Yung may... Ayun meron tube. Okay, wala. Okay, let's put a no there. Okay, so this is your calculated yearly total. 1.6. Okay, anong ibig sabihin ng mga yan? Estimate lang po ito. So, yeah, this is an extra year for radiation workers. So almost similar, 1.28. This one is for a yearly average for domestic flight crews, 1.8. This is one for international. Mas mataas, 4 millisievert. This one is for a farmer who spreads fertilizer. So we're comparing now your dose with the others. And this is your dose that is linked to increased cancer. Ilang dots po ito? Madami yan. 100 millisievert ito. Meron ka lang ay 1 point something. Right? You need this much dose in order to increase your risk for cancer. Okay? A single dose that will cause radiation illness, that much. Radiation illness, nobody dies from radiation right away. Okay? Na kapag tinabusan ka ng napakataas na gamma ray, ay deads ka na agad. No. Dadaan ka muna sa radiation illness. Ganun eh. Okay. Dadaan ka muna ng radiation illness. Okay? Eh, gano'ng kadami yan? Mas mataas yan. Okay? 1,000 millisievert. Okay? That's for cause of radiation illness. That means you will have burns over your body. You will vomit. You will be nauseated. At kung ano pang pwedeng mong maramdaman sa katawan. Okay? So how did we score? Saan yung pinakamataas tayong may nakuhang radiation? That is from our food. 0.9 millisievert. Right? So hindi na kayo kakain. Wala na kakain na saging mamaya. Natakot kami. Oo. Oh, pati Yes, pati because pusa, it's oh. naturally occurring. I mean, banana itself, meron siyang potassium na unstable. Pero small traces lang yun. Okay, so normal yun. Pag ikaw ay lagi kumakain ng seafood, when you seafood, you eat. Okay, if you're eating a lot of seafood, shells, fish, etc., that will also increase yung natural intake mo ng radiation. Ay, radioactive na food. Iodine. Okay? Iodine, kung meron siyang isotope na unstable. So, kasama yun sa kinakain mo. But then again, that's natural. Okay, natural yun. Okay. So, ayan. So, ano nga ulit ang mangyayari sa'yo kapag mataas na yan? Ay, depende. Depende sa depende po sa amount. Okay? At depende din sa
sa type ng radiation. Kasi iba-ibang types ng radiation, they interact with matter differently. Kaya halimbawa yung alpha particle, pwede siyang, it's not highly penetrating. Okay, but it's highly ionizing. Si X-ray at si gamma ray is highly penetrating. Ang pwede lang mag-block sa kanya ay LED. LED lang. Okay, LED lang. Si neutron, mas penetrating kaysa kay gamma at kay X-ray. Even LED, pwede niyang malagpasan. Pero water and concrete, pwede siyang i-moderate. Okay, neutrons. That's for neutrons. Beta, aluminum pwede na. Okay, aluminum ay pwede na. Now, they will also deposit different energy in a different way. For instance, low linear energy transfer radiation like gamma and X-ray. Maliit lang yung ita-transfer niya energy dun sa madadaanan niya kasi highly penetrating na siya. But high linear energy transfer radiation like your alpha particle, mas madami siyang madideposit na energy along the way. Okay? Along the way. So, tingnan natin sa katawan. Ang hazards sa katawan mo pwedeng external, pwedeng internal. So, external radiation, outside your body, alpha particle, mablock siya agad dito sa skin mo. Right? Beta particle, pwede siyang tumabas, pero konti lang. Okay, konti lang. Si X-ray at si gamma ray, pwedeng tumabas hanggang dito sa organs. Pag nasa labas siya. Pag nasa loob ng katawan mo, alpha particle, hindi siya makakatagos. This is highly ionizing. So, mas damaging si alpha particle pag nasa loob siya ng katawan. Okay? So, maybe you can remember your physics teacher before, an exercise about 3 different cookies. Namatay na. Patay na yung teacher. Okay. Okay, yung tatlong cookie, you have a gamma cookie, an alpha cookie, and a beta cookie. Alin na sa mga cookies na yon, yung kakainin mo, alin yung ilalagay mo sa bulsa, at alin yung hahawakan mo sa kamay. Okay. So, dapat ang hahawakan mo sa kamay ay si alpha. Si alpha. Kasi hindi siya, highly penetrating. Magbablock na siya ng skin. So, skin lang yung may damage. Pag kinain mo yung alpha cookie, ang may damage ay yung loob na ng katawan niya. Okay? Si beta, ganun din. Kasi hindi siya makakalabas. Si gamma rays, mas makakalabas siya. Lulusot lang. Lulusot lang siya. Ayan. So, meron din siya ma-transfer na energy kasi highly penetrating siya. But, lesser yung kanyang magiging damage kumpara kay alpha. Kumpara kay alpha. So, the biological effect of these different types of radiation has something to do with our DNA. At ito yung mga possible na mangyayari sa cells natin kapag dumaan si radiation. Number 1, pwede niyang i-repair kung may damage. And then, parang wala lang. Right? Pwede din, pagdaan ng radiation, enough yung kanyang energy, machuchugi agad si cell. So, mamamatay si cell. Ito yung cancer treatments, for instance. You will kill the cells. So, you will pass radiation through it na mayroon siyang specific na energy. Okay, hindi po yung hinuhulaan. Okay, meron po yung specific na energy na dumaan doon. Okay, para mamatay yung cell. Pwede din, kapag daan yung radiation, ay bago namatay si cell, nag-divide muna siya. Pero namatay din yung kanyang daughter cells. Right? So, pwede din mangyari ito. Or, pwede din mangyari na, pagdaan ni radiation, ay nag-repair siya, pero yung na-repair niya na cell ay iba kesa dun sa original. Right? Ito na yung tinatawag nating mutation. At ito ang ginamit ni Dr. Abad para sa team nila para mag-create ng panibagong mutant ng plants, for instance. Yung mga ornamental plants. Mamaya po makikita ko nila. Ito yung paraan na yun. We call it mutation review. Okay? Kasi pwede niyang i-break to. Ito din yung ginamit ni Dr. Abad para sa kanyang PGP. But it's not the cell, but rather the molecules na break down. Okay? To break down those material. So, we can exploit this into something useful. But this is also your dreaded cancer. Okay? Ito din yung mechanism.
no cancer. So kanina nakita natin, di ba, kung gaano kadaming amount ng radiation dapat mag-increase ka ng risk. So, before siya mangyari ng ganyan, ma-expose ka muna sa ganun kataas. So, cancer, yung exposure mo ng radiation, it increases your risk. Right? It increases your risk. It doesn't cause it, but it increases your risk to have one. Right? To have one. So, kasi ito yung isa sa mga pwede yung gawin sa cell natin. Okay, so, paano natin hindi ko siya dapat kainin. Okay, kasi contaminated siya. Pero, pag yung food mo, dumaan lang sa rays para patayin yung bacteria na nandun, like irradiated, that's what we call it, irradiated food, it is safe to eat. Okay? Kasi walang contamination. Okay, wala siyang contamination. So, mas okay pa nga yung kainin kasi wala na yung bacteria na pwedeng magbigay sa'yo ng sakit. Okay? And the last question. Yung, kailangan ba natin ng nuclear power plant para ma-maximize natin yung use? Kailangan ba natin? And let's find out. Okay. So, dahil sabi kayo na yes, ibig sabihin, mas malaki, para sa inyo, mas malaki ang impact, economic impact ng nuclear power plant kumpara sa radiation technologies. Yung applications mo kasi ng nuclear science and technology, pwede siyang hatiin sa dalawa. One is on nuclear power, the other one is on radiation technology. So, yung radiation technology, yun yung irradiation ng food, yung development ng mga materials at iba pa. Research, results, production, like rubber, tires, okay? Ginagamit natin yung radiation technology. So, alin kaya dito yung mas mataas ang economic impact? Ito or ito? Okay, tingnan natin sa mga bansa na merong parehas. Radiation sa Pilipinas, meron tayo radiation technology at the moment. Wala pa tayo nito. So, let's take a look at Japan, for instance. So, Japan, based on the 2002 pa ito, na literature, yung radiation application contained, it gives 54% nung economic impact, right? Na nasa Japan. Nuclear power plant, 46% only. In the US, only 25% is from nuclear energy or nuclear power plants. The other 75% comes from radiation and isotopes. Right? They come from radiation and isotopes. So the last question was a tricky one. Right? It will actually depend on where you stand. On where you stand. For instance, our neighboring country like Australia, they have 0 nuclear power plant. But they have a very robust and successful radiation technology industry. Okay? But they don't have a nuclear power plant. Okay? Other countries, they have a mix like this one. But always, the nuclear energy has a lesser contribution to economy than the other technologies. So what does that mean? Nuclear science and technology is not just this, nuclear energy. Okay, hindi lang ito. Yun nga lang, ito lang yung laging naka-highlight sa kanya. Okay, marami pa siyang iba pang mga applications. Okay, marami pa siyang ibang mga applications. Okay? So, with that, I'll end my talk here. Okay? And I leave you with this excerpt that came from a statement from Koho Tukai after the nuclear accident there. Okay, this is not Fukushima, this is an accident related to a research reactor in Japan. Okay? After nung nangyari, ang sabi ng authorities ng Japan, we believe it is most important that we do not linger in fear, but that we understand the facts correctly and reclaim confidence in the safety of our daily life and health. So it's the same thing with nuclear science and technology. We are always afraid of the 25% economic impact, which is nuclear power. But the other 75%, which is actually radiation technology, they are all very useful. Okay? And we are using them almost every day when we go to hospitals, for instance.
we need to refocus our attention as well in the day. So with that, thank you very much po for your attention. If you want to learn more, we have our website here. And please like our Facebook page as well. Okay, and join our contest for weekly Smarty Challenge. Okay, sa PNRI website. Okay, so I am so sorry. Okay, it's already 12:15 na ngayon. Okay, so yung questions po, we can have the question and answer later na lang po siguro. After. Okay, so for announcement, Okay, thank you Ma'am Jazz for the very enlightening Nuclear 101 on debunking myths about radiation. Nakaka-enlighten po talaga yung mga sinabi niya. And then, of course, we have our new toys. Don't bring them home. Hindi mo ito giveaway. Kahit nakakatuwa po siya, hindi naman po rin ito mga gamit. Ayun. So, thank you ma'am for letting us experience yung radiation on our hands. Ayun. So, ito na po. Yung questions po ninyo, you can approach Ma'am Jazz later. And we will have our lunch now. Pwede na po ba yung lunch, sir? Okay na? So we will have our lunch and then we will start with the next session exactly at 1 p.m. Okay? Agree po ba tayong lahat? Agree po. And we will have our check-in at 2 p.m. earliest, according to Ms. Joanne. Okay, thank you po. Let's have our lunch. Alright, so yung mga kumakain ko, continue lang po kasi maganda pong combination. Food at saka agriculture. Alright, our next speaker is a career scientist 2 under the Scientific Career Systems. She is a multi-awarded scientist and one of the most prestigious awards she received is the Civil Service Commission's Dangal ng Bayan Award. Wow. Our resource person is a specialist in radiation chemistry and served as the lead country and national project coordinator for various projects by the IAEA. These projects involve radiation processing for agricultural, industrial, and medical purposes. She also previously led the PNRI Chemistry Research Section and is now the Chief of the Atomic Research Division of the PNRI. To tell us all about the radiation processing applications in agriculture and industry, Carrageenan Plant Growth Promoter, let us all welcome Dr. Lucille V. Abad. Yes. Okay, magandang hapon sa inyong lahat. So hopefully yung lecture ko ay hindi naman lecture, yung talk ko ay hindi nakakaantok. But this is a very interesting topic since it's very practical, something which probably you can share to others. So, sa title pa lang, yung sinasabi ko dito, Agricultural Nuclear R&D for every Juan at Juana. Gender sensitivity, kaya Juan or Juana. Now, this morning, Jazz was talking about ionizing radiation. Yung side ng theoretical aspect. Ngayon naman, pag-aralan natin ang relasyon ng ionizing radiation dito sa agricultural application. So, I will be very practical in terms of my talk na ngayon kasi magagamit natin. So, anyway, unang tanong. By the way, this is our institute. Palagay ko, kasi media, nakapunta na ba kayo dito? Yung may itlog sa likod ng Techno Hub. Sino hindi pa nakapunta? Wala pa? Lahat ba nakapunta na? Di pa ako. Wala pa. Meron pa kayo. So, yung hindi pa nakapunta, please lang, pumunta kayo doon para maintindihan nyo talaga anong pinakagagawa natin. Yung famous, yung egg natin, nandoon yung research reactor. So, eto yun. So, kumbaga, kaya tinatanong ito, nuclear R&D, lalo agricultural nuclear R&D. Ano kaya yun? Anong kinalaman doon sa nuclear ang agriculture? So, I'll tell you more about it this afternoon. So, kanina, unang tanong sa inyo, I think si Jasmine nag-project, sagot-sagot kayo.
what comes to your mind when you talk about nuclear? Marami sa inyong sumasagot ng ganito. Itong Bataan Nuclear Power Plant, di ba? Sagot nyo. Yung kaya, pag sinasabi nuclear, automatic, oops, Bataan Nuclear Power Plant. O kaya, ito. Yan, bomb. Nakita ko kanina, ang dami-dami yung sagot sa bomb eh. So, dalawa lang. It's either the good side or the bad side. Ngayon, I'll talk more of the good side. So, as we know, nuclear science, research, and meron tayong tungkol dito sa industry, may gamit sa industry, but later on, yung ibang mga taga-PNRI will talk about that. Meron tayong tungkol sa health, meron tayong tungkol sa environment, gamit yan siya. And meron tayong agriculture. My topic will be more of this agricultural side. So yung iba namang magtutok niyan, ano? So, balik tayo sa basics para lang ma-relate nyo yung mga pinagsasabi kanina. Sa topic ni Jas, we were talking about ionizing radiation. Ang sinabi natin dito, it knocks off an electron. Kaya siya naging ionizing radiation. Dahil dito, dahil na-knock off ang electron, naging unstable siya. So, pagka-unstable niya, gamit na gamit natin dito sa agriculture. So, anong sources of ionizing radiation? Kasi iniisip nyo, ang kanina sa environment may ionizing radiation. Pero yung man-made sources of radiation. So, sinasabi ko sa inyo kanina, kung nakapunta kayo ng PNRI, makita nyo itong cobalt-60 purpose irradiator, multi-purpose irradiator. Ito po ay isang cobalt-60. Saan ginagamit si cobalt-60? Practical. Cobalt nga. Pero sa naririnig nyo, saan natin ginagamit si cobalt-60? Cancer. Correct. Cancer. So naririnig nyo lang magpa-radiotherapy, magpa-cobalt treatment. Di ba? So same way, yung cobalt treatment or radiation therapy, ito yung nandito sa facility natin, cobalt-60. The only difference is that yung sa radiation therapy or cobalt treatment, maliit lang ang kanyang radioactivity dito. But this one, if you go to our facility, buong ano yan, ito kasi ang source natin, makikita mo, hindi ka pwedeng lumapit dyan. Kasi delikado. Yung kanina sinasabi, this emits gamma radiation, which can be very harmful to people kasi pwedeng magkaroon ka ng cancer if you are exposed to so much gamma radiation. Dito, sa loob niyan, makikita niyo yan, may swimming pool tayo. Sana makakita kayo nitong cobalt-60. Bakit may swimming pool? Kasi itong source na ito, na parang ganito, nasa baba yan siya pag hindi ginagamit. The water is a source of, parang shielding siya. Kasi pag ginagamit namin, dito yan sa loob, iangat lang yan para expose yung material kung anong gusto namin i-irradiate. So that's the cobalt-60 irradiation. So ganon. Ang next nating source of irradiation is an electron beam accelerator. Ang difference nito, ito gamma. Diba yung sinasabi ni Jas kanina, ang gamma, ang difference is that pwede siyang pumasok kahit LED or ang LED lang makastop sa kanya. But then, ang electron beam is a particle. Yung sinasabi kanina na alpha, beta, electron ito, so it's a particle. In other words, hindi siya basta-basta. Unlike gamma, nalusot-lusutan lang siya. Sa katawan natin, pwede siyang lumusot. Sa electron, hindi siya pwedeng lusot-lusot because it is a particle. Depende sa strength ng electron beam, yun yung, like say for example, even a simple paper, kung hindi ganon kalakas ang electron beam mo, pwede siyang hindi na lumusot. Now, in this case, yung sa Philippine Nuclear Research Institute, meron tayong electron beam na 2.5 MeV. Ano naman itong 2.5 MeV? Ngayon, sa kapanahonan ko, balik na naman tayo, may question kanina sa Jas. Meron ba kayong TV na may hunchback? Hunchback. Wala na, hindi na uso. Pero nabutan niyo ba yun? Okay. Yun po, ang nagbabigay ng picture tube, meron na yung picture tube niyan. Same principle is an electron. Kaya nagkaroon siya. But sa TV, we're only talking about electron volts.
na may lumalabas na electron para magkaroon tayo ng picture doon sa picture tube sa TV. So if we're talking about electron volts lang yon. Dito sa facility natin sa Philippine Nuclear Research Institute, we're talking about 2.5 mega electron volts, millions of electron volts. So that is the reason why ang effect ni gamma kaya din ang kayang gawin ng isang electron beam, which has so many applications, and one of which I'm going to share to you this afternoon. So, ganon yan. So, alam niyo naman natin, ito ang pinaka-problematic ngayon. Napaka-problematic sa Pilipinas. If you look at it, yung production rate natin ng rice, this is rice halos pareho. If you look at the land area, yung harvest area, halos pareho. In terms of metric tons per hectare na harvest natin, walang pagbabago. And this is a statistics from 2013 to 2018. Paano tayo aangat ngayon? So precisely, going nuclear might be one of the solutions of this increased rice production. Paano kaya ginagawa? So, etong project namin, I have to tell you a certain history. Thanks sa aming doon sa International Atomic Energy Agency, I would say hindi ito yung invention lang na galing na talaga sa ulo ko na ibig sabihin iniisip ko yun. Hindi ko yun iniisip, but sometimes thoughts come in through your contact with other people who are more or less doing the same things. And thanks be to God na meron tayong IEA wherein we have some sort of a group working on plant growth promoters. Ang diferensya lang, gumagamit sila ng ibang material which is animal-based kaitosan, ang sa atin Carrageenan. Bakit Carrageenan? Alam niyo na ba ito? What's the common name for this? Common name. Lato. Ano? Is it lato? Guso. Or gulamang dagat. Okay. So in other words, one of the positive things about this is that it is something which is organic, it is something which is edible. Makain ito. Okay? Pero the thing is, this is not what we are using. Yung extract nito na naging powder na puti, ito yung tinatawag natin na Carrageenan. Extract sa guso. Or kung meron tayong yung name niya, Apophycos alvarezi. Ito yun. So, ito yung ginagamit natin as plant growth promoter. So, hindi nyo kailangan intindihan yan, but just to demonstrate, ito yung gamma natin. Imagine mo, isang polymer. Ano bang polymer? Ang polymer, pag poly, ibig sabihin marami. Ang dami niyang monomers. So, imagine nyo, siguro ganito, kadena. Hindi kadena de amor. So, noong panahon, uso-uso kadena de amor. Parang nang chain. But just try to imagine a cadena connected to each other. When you say molecular size of a Carrageenan, it's about 1 million. So just try to imagine, hindi naman gano'n, na 1 million kakadena. Ngayon, ang effect ng gamma, pinuputol-putol niya yung polymer, maging maliit, na from 1 million, naging less than 5,000 na lang siya. Di ba ang liit? So in short, kung ito, dugtong-dugtong ito tututol-putol niya into small particle. So that's what we call the effect of ionizing radiation dito sa polymer ay naging degradation. Nag-degrade siya into small particles. Why is this important? Why is this important? Bakit natin kailangan i-degrade? Unang-una, ang Carrageenan kasi, as it is, has lots of nutritional values, especially for plants. Marami siyang minerals. At saka marami siya by itself, pwede mo siyang gamitin. The only thing is, it's not easily available in plants. So, kumbaga, imagine mo, spray mo yan siya sa, kasi by the way, we use foliar spraying for this. If you spray it into the leaves, ang mangyayari sa kanya, magsistick lang siya doon sa labas. Kasi malaking particle siya. Especially yung mga Carrageenan yan, medyo sticky yan. So hanggang sa labas lang siya, so hindi siya makapenetrate doon sa leaves ng plants. This is precisely why we need an electron beam or gamma or cobalt-60 to degrade it
Kasi pag maliit na siya masyado with all its nutrients, it can penetrate the leaves of the plants. Definitely, siguro may narinig na kayo noon na fermented carrageenan, yung mga seaweeds na yan, useful yan. I don't disagree with that. But the difference is whether the material is available in the plants. Yun yung tanong. Hindi siya available because malalaki na siya. Parang i-imagine mo, yung isang screen, pag tao hindi makapasok sa screen kasi sobrang laki. Paliitin mo yan, maging aso, hindi pa rin siya papasok. Laging lamok, hindi pa rin papasok. So pinapaliit na siya to such an extent na parang dust na siya na pwedeng pumasok o kaya sobrang liit na hangin na pwedeng pumasok. So that's the reason why we have this. So kung ito yung seaweed natin na polymer, ang ginagawa natin, electron beam irradiation yan, pag-degrade, such that we form this plant growth promoter. Carrageenan plant growth promoter. Ano namang nakita nating mga effects dito? So, ito yung useful applications. By the way, itong project na ito, hindi lang Philippine Nuclear Research Institute. Nakipag-collaborate tayo with NCPC, National Crop Protection Center, especially Dr. Hill Magsino. Ito yung project site nila. Ito yung pinakauna naming wow, napawaw kami sa effect ng plant growth promoter na carrageenan. Notice, medyo yellowish ito, di ba? Sa likod din, yellowish. Ito, napaka-green. So, ito is affected by Tungro virus. Surrounded by Tungro virus ang ating field test, and yet, green na green siya. Hindi siya na-affected sa Tungro virus. So, yun yung effect. It makes the plants very healthy. Ito, makikita niyo yan. Yun yung effect, number 1. Effect number 2, sometime 2015 yata, o 2016, nagkaroon tayo ng Lando, yung Typhoon Lando. Then, it just so happened that we had a test field doon sa Bulacan. So, nakikita nyo, dito, tumba ito lahat. Zero ang kanilang harvest. Kasi natumba ni Lando. Nakakatuwa, ito, nakatindig. So, you would wonder, anong meron doon? Of course, we sprayed it with carrageenan. Pero bakit ganon? So, overall, nakikita namin dito, meron siyang, makita nyo later on, it has an extensive root growth, sturdy stems, and it has increased number of tillers with the effect of carrageenan plant growth promoter. So, ito. I don't have to say anything about this. This will tell you why the carrageenan plant growth promoter is quite good. Ito yung hindi inisprayan namin carrageenan. Ito yung inisprayan ng carrageenan. In fact, problema nila ngayon, hindi ang yield. Ang problema nila ngayon, labor. Kasi sa dami, at saka yung kumbaga, dikit-dikit na yung may sinasabi silang yung way, wala na, puro na rice. So, ang hirap na nila mag-ano. So, they need more laborers to till the rice. Kasi ganito na eh. Kumbaga, lahat na wala ka na makikitang parang in-between spaces dahil filled up na siya with rice. So, we tried to, in 1985, hindi, 2 years ago, itong si Isabela, nag-test siya ng wet and dry season. So, as you can see, meron siya approximately both seasons an increase of yield of more than 20%, around 24% in fact, based on farmers' practice during in the previous years. So kumbaga, tumaas ang yield ng farmer. And since ito project na ito, nagpapasalamat din kami because we have been supported by both DOST and DA. Because like I have to tell you that DOST spent around, well, practically lahat ng nabigay na sa amin ni DOST, I would say mga 50 to 60 million pesos. Tapos counterpart ni Department of Agriculture also is another 40 million. Para saan ito? Para magkaroon ng multi-location trials. So kumbaga, itong mga blue ito, Luzon, Visayas, and Mindanao, na 8 regions all in all,
So nag-try kami both wet and dry season, 5,000 hectares per region. So far, wala pang nagreklamo. Kung may reklamo man, yun yung mga tamad na farmers, na yung, kung ano yung hindi nila pina-follow yung right practices for farming. So yun. But really, to tell you, ang mga, ano talaga nila, like, ito pala yung sinasabi ko. It is 2016 annual report, 26 and 27. Hindi magkalayo yung dry and wet season in terms of increase. Yan. And this is their 2017. Inulit na naman nila. And as you can see, hindi rin nagbago. So practically 2 years na ito. An increase of 24% in yield. This is for region 2. So, they try to approximate, ano bang meron dito sa Carrageenan? So, if we have with Carrageenan and without Carrageenan, the average yield, assuming doon sa is 107, I think 107 kavans per hectare. Pero, ang isang pang kagandahan nito, the weight is much heavier in the those which were sprayed with Carrageenan. Ito, 56 and 47. Translated o price per kilogram, yung noong panahon na hindi pa nagbarat yung ating rice, they can earn more or less around a difference of 15,000 pesos per hectare for the farmers. So, ganun ang ano nila yan. So, ito na yung nasabi ko. So, effect ng Carrageenan, increase in yield, resistance to tumor virus, extends the root growth, sturdy stems, and increased number of tillers. So, tinry din namin sa ibang crops actually. It's not only good for rice. Although, ang rice talaga namin yung napag-aralan ng multi-location trials. Ito, si Mangbin, si Munggo. Kita niyo yan, yung size. This is the one which is sprayed with Carrageenan. This is the one which has not been sprayed because using different varieties of Mangbin. Ganito. So, makita mo, mas marami kanyang yield. Similarly, si peanuts, ganun din. Kita niyo yung stems, yung root systems niya, and the yield is much higher. So practically, we were able to say around between 30 to 40% increase of Mangbin and peanuts. Ngayon, kasi ibang klase si Mangbin and peanuts, these are intercrops. What I mean to say intercrop, kung may nagtatanim ka ng rice, like for example, okay, rice season ito ngayon. Ang break nila is planting either peanuts or Mangbin doon. Such that limited lang, so we can say maybe around 2 months lang talaga, kailangan tapusin mo. But kung pababayaan mo siya, it can have an increase of yield of more than 100 or even 200%. Pero since ang practical farmers' way of doing it is intercrop, kaya sinasabi even within this 2 months lang meron na tayong around 30 to 40% increase in yield. So similarly, ito makikita na natin obvious sa corn din. So, ganon ang kanyang epekto. So, baka na-imagine nyo, ano ba yung electron beam na yan? Unang-una, kasi kung meron tayong conveyor liquid handling system, siyempre tubig ito, solution ito. So, kung makita nyo yan, dito sa schematically, pumapasok dito ang ating Carrageenan solution, umaakyat dito, tapos nai-irradiate, tapos ang overflow nito, yun yung output. So simple as that. So kumbaga, we have more or less, ang maano natin is 2,000 liters per hour. So, and for every hectare, you need around 9 liters lang. So imagine, per hour, madami na nating magamit dito for yung Carrageenan plant growth promoter. So just to show you how simple is the technology, ganun lang yan, mixing lang siya. Then, have it irradiated. Hands. Okay. So, before.
Okay. So ito yung sinasabi ko sa itaas kasi yung mixing tanks, tapos bumababa pa loob. Ito yung real liquid handling system. Ito yung while it is being irradiated, mirror lang natin na tinitignan kasi syempre hindi tayo pwedeng pumasok. So nakita niyo yan, in-irradiate yung sample. So, ganon, medyo bright light habang in-irradiate siya. So, as a strategy also, because we cannot be researching only, we did lots of field trials. At the same time, we met farmers. So, nagkaroon tayo ng field day with the farmers. Marami na yung field day. This is Dr. Hill Magsino. Partner ko ito sa Plant Growth Promoter Studies. And the good news is, it is now in the market. So, ito yung pinaka-importante. We have two technology takers. Ito yung mga dalawa, si Aqua Oro. Ito yung mga competitors ng dalawa. Itong tinatawag nila, company nila is Aqua Oro. This one is Vital Grow. Yan. So, ito yung mga products na nila, na actual products. But, Vital Grow has gone already to different places, and I'll just show you some of what they have done. They did lots of product launching in different places. Luzon, Visayas, and Mindanao sila nag-product launching na sila. They have already distributors in different parts of the country. Tapos, eto, just to show you testimonies ng ibang mga farmers. Yan, technology adopted in a rice farm located at Kalingan, Bukidnon. Ito siya. So, gumagamit yan siya. And this shows to ito na yung mga results ni Vital Grow. This is with Carrageenan. And nakikita nyo yan, medyo greenish yan. Mas green na green ito. And without Carrageenan. So pareho din yun sa field dati na pinapakita ko sa UPLD. And another one, Vital Go increases yield up to 39%. So depende nga, may iba na 20%, 39% by number of bags per hectare, and 10% by weight per bag. So aside from the fact that the yield is increased, pati ang weight niya, medyo malaki-laki din. Dagdag weight, so dagdag income. So nuts sprayed with Vital Grow, ito, kita yan. So mas marami siyang mga 4, 5 ito pareho din, pero tingnan nyo, mataba talaga siya. Actual yield 139 bags per hectare. Actual weight per bag is 65 kilograms. Sprayed with Vital Grow. Compared to 100 kilograms against 59 kilograms. So, ito, they also applied it in banana. Ito yung kagandahan sa banana. Kasi unlike the rice, banana is practically you have to spray it every week. Itong rice kasi is seasonal. So, ito, almost every week. So, ano pang effect niya sa banana, tinry nila? More hands in every batch. Kumbaga, mas marami siyang kamay. Or well-sized bananas, which is equivalent to an increase in productivity. Ganon. So in fact, ang testimony nito dito sa Davao, yung dati, kung isang Japanese, kasi meron siyang nag-import siya, suki na sa mag-export doon sa Japan, malapit na mag-give up to produce banana kasi infested siya with diseases. So nagtataka kasi sa isang demo farm, so bakit kayo, anong ginawa niyo? Kasi nakasurvive kayo. And we told them, Carrageenan. Secret. Carrageenan. Vital Grow. Kasi Vital Grow ang nagdala nito or Carrageenan Plant Growth Promoter. So, ito yun. So, it is one thing about this, as I was telling you, the good side is, this is an environment-friendly plant growth enhancer kasi we're using the seaweed. Hindi siya yung mga gaya ng mga pesticides na inorganic materials to kill the virus or the fungus. This one is very environment friendly. So another usefulness of this Carrageenan is itong sugar cane. Ginamit din ito siya, a proud Carrageenan technology adapter, sugar cane farm, doon naman sa Bukidnon din. So ito yung effect niya.
Again, with Carrageenan, kita nyo yan, and this is without Carrageenan. Ito yan sa tubo. So, yun yung kagandahan niya. It has also been tested dito sa cacao farm. And it has increased productivity and enhanced plant resilience to extreme weather conditions and resistance of pest infestations. So yun yung testimony ni Vital Grow. So more or less, yun yung talk about plant growth promoter. But another topic which I want to move on na ginagawa din natin is, okay, you may ask. Okay. Why did you use the seedlings or packet? What characteristics or quality of that you found that would be Useful. good for Okay. for the plants? Unang-una, research kasi, like sa literatures, seaweeds have lots of minerals and vitamins, mga ganong tipo. And there are also some researchers that polymers such as itong seaweed na ito, polymer ang tinatawag natin, in its oligomer form, meaning to say in its smallest form, are good plant growth promoters. So, meron na tayong background na yan. Former researchers, Previous researchers na oligomers lang in general. So, that's why we thought, well, electron beam or gamma can be used for this if you want to reduce it to a small size. Yun yung sinasabi ko kasi by itself, hindi siya magagamit dahil sobrang laki, hindi po na-penetrate doon sa plants. But if meron siyang nutritional value talaga by itself, it's only a matter of how to make it be available in the plants. So, yun yung technology natin. Yeah. How do you use the material? Do you spray on the roots or on the leaves? Leaves. It's used foliar spray, mean to say leaves. Tapos we do it 3 times at different stages. So, kumbaga, for every stage, may 3 liters tayong ginagamit. So, total of 9 liters at different stages of the plants. Of the plant, specifically for the rice. Rice. And for corn, ganun din. Yeah, sa corn. Pero iba din sa banana. Halos every week sila nagsispray si banana. So, depende sa tanim. At saka kung ito yung sinasabi ko, 9 liters for rice, is not true for banana. Iba naman yung kailangan nila. So, kaya it has to be tested first in the farm. Yes, sir. Good afternoon, ma'am. Was this test different from GMO? Okay. Yun palagi ang tanong namin, GMO. Si GMO kasi, para siyang, meron siyang DNA, no? Tapos chemically, minomodify nila ang isang DNA strand na yung mga bases sa nisabing DNA, binabago nila para yung pair na yan ay maging resistant to certain diseases or any characteristic that they have. In this case, we're not talking about plants here, kundi ang material lang, ang effect lang niya, pinuputo lang niya. Kumbaga, hindi natin in-irradiate yung tanim. Kumbaga, ang material na in-spray doon sa tanim, so walang effect, hindi siya genetically modified. Kumbaga, ang rice na yan ay pareho pa rin genetically, pareho pa rin. So, ang nangyari lang, itong material na ito, nagkaroon ng effect doon to increase yield. Try to imagine, marami tayong plant growth promoter na available in the market. Pareho lang yan siya dyan. O kaya yung sinasabi nila mga pesticides, mga dinagdag, hindi naman nag-change or fertilizer na nasa ilalim, nagdagdag ka lang para tataas yung yield. So ito, parang ganun lang siya. Nag-i-apply lang tayo, nagkaroon ng foliar spraying, but it does not change the DNA of your plants. Yes, sir. Yung lasa nung tanim, yung halimbawa yung rice, nagkaroon ba ng pagpapabago? Oo, tinatanong din yan. Actually, wala naman nagreklamo kasi sa dami na namin equivalent to already 40,000 hectares. So far, wala pa namang nagreklamo na pangit ang rice. Kung ano yung variety ng rice, ganun pa rin ang lasa niya. So, it did change in terms of quality. Yes, sir. The process was able to miniaturize
Carrageenan. Now, it was applied to plants. Yes, sir. Like rice. Yes. Did you try to study if this process is applied to animals? Very good question. Actually, meron tayong taga Nueva Vizcaya. Meron siyang manok. Yung manok, pinapainom niya nito. Ang effect niya, according to, kasi wala pa kaming talagang studies na extensive study compared to plants. But according to that doctor, certain universities, CLS, Nueva Vizcaya, sabi niya, ang effect daw, less virus, greater survival ng kanyang mga yung manok, at the same time, tumaas din ang yield ng kanyang mga manok. So, meron din effect. So, ang reason din nito is, we're still investigating that. It's not only maturizing the carrageenan, pero kung i-analyze namin chemically, we're forming a new substance actually. And we're saying that probably ito, kasi tinest namin for hormones, equivalent to siya to a hormone. So that's why it has a good effect in plants, at the same time, it has a good effect in animals. Yes. Paano po natin minimaintain yung dami ng series na yun na pinanggagalingan natin dito? Meron po ba tayong plantation or ano? Actually, kami, ang binibili namin, we get it already from a certain company. Hindi na kami ang nag-process to form into that powder thing. Kasi, unang-una, why we thought of carrageenan? Because noong panahon, we are the #1 producer of carrageenan. Ngayon kasi napag-iwanan na tayo sa Indonesia na ang #1. So therefore, kaya ang binibili na namin carrageenan, hindi na namin pinapakailaman yung seaweed. Yes. Ma'am, good sa plant, good sa animal, possible kaya sa tao. Baka buhok sana. Joke lang yun. Maraming nagtatanong sa akin. So baka buhok. Hindi ko po alam. Wala pa, Hindi ko sasayo. wala pa research. Facial, okay. May pag-aaral, ma'am. Wala. Delikado na yan. Mahirap na yung stage na yan kung pag-aralan pa natin sa tao. But who knows? I do not know. We need to study that. Yes, ma'am. Pwede rin daw po yung para sa beauty, Virus or whatever insect, dumadami din ang friendly insects na spider. Kumbaga, nag-aawayan silang daw si spider at saka gano'n, hindi pinapatay ni both of them are coexisting with each other. Kaya lang since dumadami yung friendly insects, kaya natatrap si green leafhopper, so hindi na maka-infest ng tungro. So that's why we're saying this is a very environment friendly, natural lang ang kanyang pagpatay ng isang insekto. So lahat po yan, pwede sa prutas, pwede sa lahat? So far, gano'n lang po ang sinasabi nila. Sino bang Ma'am, with your discovery, could you consider that as part of nanotechnology? Ay, hindi pa po. Hindi pa. Kasi ang nanotechnology kasi is very small. Nano size. I don't think this is a nano size. Yes, sir. Ma'am, nakarating ako ng Radioactivity. Napansin ko yung strawberry farm, nakakulambo. Insect Siguro siguro. maaaring isa sa pwedeng gawin. Baka kinikulambuan yung nakatanim na mga saging sa pulumulok. Wala pa silang kulambo, yung kinikulumbuan, katulad ng strawberry farm sa Radioactivity. Hindi ko po alam, sir. Pero baka pwede naman po. Yes, ma'am. bakit di kaya yun yung ginamit na pang-disinfect sa sa Jasmine rice? Nung kanilang nililisap sa iri para sa hindi kaya yan kaya gumanda yung ng rice sa iri, dinala sa ibang Meron din silang nilalagay doon kasi experimental site naman po. But to tell you, noon hindi naniwala si Iri. Ngayon bumibili na sila ng plant growth promoter na Vital Grow kasi nakita nilang effect talaga nito. So they're using it right now. Sige, last question na lang kasi medyo dito muna kasi
the volume of the sale of the two? Starting pa kasi ngayon, so wala pa talagang ano na yung sinasabing, wala pang figures. But definitely, meron na, nag-uumpisa pa lang sila. Kasi we started only this year, yung dalawang company na yan. But it's already circulated all over the Philippines. Last na yun. Ito muna. Ano po yung pinagkakay natin? Pumatay yung isa. Ano po na sila na parang ikutin natin ito sa lahat ng magsasaka. Hindi ako field yun, yung Carrageenan growers, so hindi ko masabi kung ano ba talagang problema ng seaweed industry natin. I'm sure it has something to do with politics, Department of Agriculture or so. Since we're running out of time, marami pa tayo, you can just ask me personally na lang po. Kasi gano'n na lang po. I will be here until tomorrow, so anytime you can ask me. Just to show off, fast na lang ito, no? Kasi meron tayo sa invitation reading. This is also very interesting, pero hindi ko na-explain sa inyo. Ito yung mga mutation reading natin sa ornamentals. So, ito yung original, ito yung mutant 1. Pag sinasabing mutant 1, yung generation 1. O, ito. Kasi ito na yung mga interesting part. O, ito, yung control plant, ang pag-mutant niya, naging putik na. Irradiated ito, yung, I think it's a tissue, yung in-irradiate nila. Yeah, ito kasi yung mutant 2 pa. So, in order, parang 7 generations yata na kumbaga itatanim mo na hindi na siya nagbabago. So, at the moment, nakakuha na tayo ng mutant nito. So, ito kasi very interesting, so I'm just showing to you. So, ito din, cashew. So, nakikita nyo yan, ang size ni cashew, ang tangkad, pero dito, mutant at 400 grain. Dwarf na siya. O kaya, tingnan nyo, kabalyero, ganito na yung tsura niya, makakain na siya, yung cashew. Mutant. Laki, oh. So, eto naman, ewan kung kilala nyo si Angelie. Alternative sa rice. Sabi ko sa champurado. So, eto yung different varieties. Tapos, itsura yung dehulled seeds and grains. So, makikita niyo rin anong effect niya. I-control ang tangkad niya. Pero dito, pandak na siya. Madali na lang i-harvest. O kaya, in terms, ito yun, no? M7 na ito, so this is a good one kasi nasa 7th generation na. Ibig sabihin, hindi na siya nag-change ang kanyang characteristics. Pwede yun ipapalitin, pero so far, ito lang ang pag-aralan namin. Pwede rin sa sugarcane, no? Kung makikita nyo, yung generation na ito, ang tabatching compared to this one. So, ito yung mga mutants na studies din natin sa PNRI. So, anyway, hindi ko na lang ito discuss. I'm running short of time. But just to shorten a bit, itong smart farming na ito, these are with the use of yung sinasabi kanina na isotopic techniques. Na, like for example, for nitrogen, meron tayo stable nitrogen, N14 and N15. To this technique, mini-measure natin, we will see how much has been evaporated na tubig, how much has been yung transpiration ng water, kung ilan ang absorb sa tanim, and this will tell us the good managing practice, kung tama ba yung pag-water natin, sobra-sobra ba, o we don't need to water. So, management purposes, using stable isotope technique, o kaya yung in terms of uptake ng fertilizers din. Kasi kung minsan, abono ng abono tayo, hindi naman natin alam kung ginagamit yung abono. So, tinitrace natin with the use of N14, N15, kung anong tamang fertilizers, amount of fertilizers that is useful for the plants. Otherwise, sobra-sobra nasisira din ang ating mga soil because of too much fertilizers being applied. So, with these techniques, PNRI is also doing this. So, hindi ko na yun ipakita ang slides since we're running after time. But more or less, these are the things that we're doing in terms of practical applications sa agriculture. So, magandang hapon sa inyo lahat. Salamat din. So, I am just available here kung meron kayong mga tanong po. Sayang, wala dito yung technology taker.
Oo, kunin nyo na lang sa Pnri, meron kami doon. Pag bubisita kayo, meron akong ibibigay sa inyo na plant growth promoter. Yes, bisita kayo, bibigyan ko kayo. Yes, okay. Regalo namin sa inyo, mga media. Oh, lahat kayo, pwede namin kayong bigyan ng plant growth promoter with instruction how to use. Kung meron kayong maliliit na pang flowering, gamit na gamit ito. Okay. Panooded yan. Yay! Meron tayo na. Meron kayong lahat na yun. Ayun po, just a very brief announcement bago po tayo mag-proceed. So, yung team mo will do the checking for you and will later give you na lang yung mga respective room keys nyo after the session so we can proceed na lang. So, kami na po yung mag-check-in para sa inyo lahat. So, yun po. So, for now, we'll be proceeding with the next presentation. And also, nabanggit na rin ni Ma'am Lucille yung Atomic Energy Week celebration. Every December po, second week of December, it is an open house celebration. We'll be celebrating it dun po sa office, sa PNRI, Diliman, Quezon City, doon sa Merong Itlog, So, ini-invite po namin kayo ngayon pala. And normally, we will have the press conference po sa opening ceremonies. That is on December 9, Monday. So, ngayon pa lang po, and we'll be sending you din ng mga invites. Iniimbita na po namin kayo. Sana makasama namin kayo. December 9 po yung ating opening. Yes, second Monday, ma'am. Second week. Yes. So, our next speaker is Doc Tom. Doc Tom is a nuclear medicine physician with special interest and expertise in pediatric nuclear medicine. He has published several papers. And of course, he has been the executive director of the Asian School of Nuclear Medicine. This ASNM is the educational arm of the Asian Regional Cooperative Council for Nuclear Medicine. He also worked as professional staff member of the International Atomic Energy Agency, or the IAEA, as a nuclear medicine physician. He received a Distinguished Filipino in Nuclear Medicine Award for international leadership on the 50th anniversary of the Philippine Society of Nuclear Medicine. And just last year, March of 2019, he received the Balik Scientist Award from the DOST. So friends, let's welcome Dr. Thomas Neil Pascual. Magandang hapon po sa inyo. I know it's quite a difficult time now because we're just after lunch. So normally this is like siesta time, but I'll try to make something really make the most of your time about nuclear medicine. I'm here sa nuclear medicine sciences under the program Balik Scientist of the DOST. So I'll try to give you some idea on what is nuclear medicine and kung ano po ang mga ginagawa na Philippine Nuclear Research Institute at ng gobyerno para mapalago ang nuclear medicine technology sa ating bansa. Alam niyo po ba yung nuclear medicine? Or nakapag-undergo na po ba kayo ng mga nuclear medicine procedure? Kung hindi pa, then ito po yung gagawin natin, gagawin ko para explain. So, ang nuclear medicine po ay isang branch ng medisina na gumagamit ng radioactive substances na kadalasan ay iniinom or inupuso or injected sa body natin para makita kung ano ang functional process sa loob ng katawan. So normally po, di ba nakikita natin ginagawa natin kadalasan ay x-ray tayo or MRI, mga ganun. Ang radioactive po sa x-ray is yung makina. Sa nuclear medicine po, yung in-inject na gamot, yun ang radioactive. Tapos dinidetect po siya ng mga gamma camera, ng mga cameras na special camera para makita kung ano nangyayari, kung ano mga ganap sa katawan natin. No? So meron tayo spec, ito po yung sa spec, ito yung pen. Pero ang kagandahan po kasi ng nuclear medicine ay may kanya-kanyang klaseng, may kanya-kanyang klaseng function yung mga ini-inject nating radiopharmaceutical kung ano yung siya natin makita sa loob ng katawan. So hindi siya parang hindi siya parang isang picture lahat. Very specific and very targeted ang use ng nuclear medicine na radiopharmaceuticals sa paggamit ng technology na to sa pangangalanan ng ating katawan. So bakit kailangan natin to? Kasi po, habang tumatagal, throughout the years, nag-improve na nuclear medicine technology. Kung before, siguro puro mga sakit lang sa puso or iodine ang nakikita natin. Pero ngayon, nagagamit na po siya para sa karamihan ng mga non-communicable diseases. Katulad ng cancer, ng
heart diseases at even yung mga brain diseases, for example, dementia. So ngayon po, nagagamit na siya para sa mga iba't ibang uri ng sakit sa katawan. At nag-progress pa siya, dati puro diagnosis lang siya, ngayon may therapy na siya. So ngayon, theranostics na ang tawag sa isang part ng nuclear medicine, kung saan napaghahalo na natin ang diagnostics and therapy. So theranostics na ang tawag sa mga ibang pagkakataon. Okay. Pero still, ang pinaka-importante po natin dito is nag-i-inject tayo ng radioactive na substances na within safe limits na hindi natin dapat ikatapon. Dahil mas marami itong ikadudulot kung paano ma-manage yung ating kondisyon, be it cancer or heart diseases. So bakit po importante ito? Kasi ano ba yung mga fundamentals natin? Lagi natin nakikita kasi sa pag-imaging, nakikita natin lagi, for example, CT scan, yung structure lang. Diba? Kung ano ang naman nakatawan. Pero kapag may nuclear medicine, nakikita natin na kung yung question mark natin na bukol, kung buhay ba siya o hindi. Yun importante. So kung nakikita natin dito, ito ay parang cross-section ng lungs. Nakikita lang natin yung mga structures ng lungs. Pero kapag gumamit tayo ng nuclear medicine, makikita po natin na umiilaw itong parte na to. So ibig sabihin, ito po yung area na mayroong cancer. Ito ang dapat bantayan natin. Ito ang dapat bantayan natin bago mag-chemotherapy at pagkatapos mag-chemotherapy kung naging effective. Eh bakit kailangan po natin gawin ito? Kasi kung bibigyan lang tayo ng chemotherapy ng blindly, hindi natin alam kung yun ang tama talaga. At importante rin po yung staging. Nabigyan na po yung cancer stage, diba? May stage 1, 2, 3, and 4 sa cancer. Ang paggamit po ng nuclear medicine ay napakahalaga. Paggamit ng PET-CT sa nuclear medicine ay napakahalaga kasi iba po ang management ng stage 1, iba ang management ng stage 4. Kapag stage 1, maaari pang pwedeng operahan ng pasyente ang chemotherapy. Pero kapag stage 4 na, hindi na pwedeng operahan ng pasyente. Dati kasi po nangyayari, depende sa doktor, depende sa sitwasyon, depende sa pera natin, opera agad. Ganun. Pero alam na natin ang prognosis or ang outcomes natin is mababa na. So ito, mas nabibigyan natin ng tamang management ang kondisyon ng tao. Sa halimbawa po sa cancer. Okay. Hindi lang po sa cancer, nagagamit din po ito sa mga kondisyon sa brain, for example, for mga dementia at importante sa heart diseases. At importante po dito, ang isang function din po, for example, ng Philippine Nuclear Research Institute is to ensure that yung mga dose na binibigay natin sa ating mga pasyente ay within limits na indicated sa pasyente at justified sa pasyente. So ito po ang isa sa mga mandates, of course, ng Philippine Nuclear Research Institute. Kaya bago kami nagbibigay ng mga lisensya sa mga nuclear medicine facilities, we ensure that they are following local and international guidelines. Because of course, radiation is very important. Radiation safety is very important in the management of the diseases. Now, bakit kailangan ng nuclear medicine? Hindi naman sa nananakot ang simula nito. Let's face the facts. Of course, nilabas na po ng WHO Collaborating Center or ng WHO mismo na malaki na ang status ng non-communicable diseases sa buong mundo. So, there are about 38 million deaths every year coming na namamatay sa non-communicable diseases, and about 74% ng mga nagkakasakit nito ay galing sa low-income and middle-income countries. Na of course, kasama ang Pilipinas. Okay, so, nandiyan na po tayo. Tapos, kalahati po ng 38 million na namamatay every year ay galing sa cardiovascular diseases, sa sakit sa puso. So marami na namamatay ngayon sa sakit sa puso ka inatake sa puso or nag-fail ang puso. Po. Yung iba pong malalaki ay galing din sa cancer. Of course, non-communicable disease din yun. So kaya po nagkaroon na, alam niyo po yung Sustainable Development Goal ng United Nations na ensure healthy lives and well-being for everyone. So doon po tayo nag-a-align sa mga policies na yun, sa mga statement na yun. Gusto natin na by 2030, sana umabot tayo na ma-reduce yung deaths of non-communicable diseases by 1/3. Of course, if you look closely naman, for example, this is the mortality or 10 leading cases na pagkamatay sa Pilipinas. Ito ginawa noong 2013 pa. Naglalabas na ito ang Ph.D. Ang number 1 is diseases of the heart. So totoo nga, nag-aalay nga, marami pa rin sa Pilipinas na nagkakaroon ng sakit sa puso at maaari nila ikamatay. Sumunod dito ang mga cancer. So kailangan natin i-improve ang management ng mga sakit na to at kasama dito sa mga
iba't ibang pamamaraan para magkaroon ng improvement sa sakit, para ma-improve ang sakit ay paggamit ng nuclear medicine techniques. Ngayon po, gamit po ang nuclear medicine sa heart diseases. Kung makikita niyo po sa mga image na to, ito po yung mga imahe na napuproduce sa nuclear medicine. Explain ko lang po konti. Ito po yung mga pusong hinati. Okay? So, normally po, di ba, ang puso natin parang ganyan. Pag hinati natin siya sa parang mula harap paliko, magkakaroon tayo ng parang donut shape po, di ba? Ngayon, kapag ang pasyente ay nasa resting stage, nakahiga, pagka-inject ng tracer, makikita natin dito na buo pa yung kulay na pumapasok. Yung kulay po, yun po yung radioactive na substances na pumasok sa laman ng puso. Pero pag pinatakbo po natin siya, ano po napansin nyo? Nawala na yung donut. From yellow, naging purple. Ibig sabihin po ng purple nun, hindi na pumasok yung tracer. Ibig sabihin nun, bara, o galing, pwede na kayo maging doktor. Sabi na po yun. Hindi na tumuloy. Siyempre, pag nabara, pag walang dugo, walang hangin, ano mangyayari sa puso? Opo, magkaganon po, di ba? Magkakaroon ng ischemia tawag natin, di ba? Ischemia. Magkakaroon ng parang gano'n po, di ba? Ito naman po, ang hati ng puso mula taas hanggang baba, ito yung dulo ng puso, buo siya, pero kapag pinatakbo, ano nangyari dito? Parang ano po nangyari? Parang naputol. That means, yung tracer hindi pumunta doon. So, ibig sabihin, yung lugar na yon is manipis. So, nahihirapan dumalo yung puso. So, ito po yung mga functions ng nuclear medicine. So, yan po yan, nai-image natin sa isang klase ng tracer na technetium. Yung technetium po na ito ay naproduce sa buong mundo, pero may pagkamahalan po. Kaya ginawa po ang Philippine Nuclear Research Institute na magkaroon ng technetium generator facility dyan po sa site natin. Nakita niyo na po ba yung technetium generator facility? Sa PNRI. So, ang goal po kasi ng technetium generator facility is mag-produce natin yung isotope na ginagamit dito para mas maging mapababa sa mga tao. Kasi po, normal po imported ang final product nito. Pero ginagawa po ng PNRI is gawin ito mas accessible. Gawa po ng technetium generator facility mas mababa, maaari po ng porsyento, pero mas maging accessible ang technology na to, ang tracer na to, para magamit sa mga heart diseases ng nuclear medicine. So, pag in-inject po ang pasyente, sumasana po siya sa makina, at nagpo-produce po siya ng ganitong klaseng images. At ito ang mga importante mga images na nagagawa ng nuclear medicine technology. At the same time, ma-interpret ang doctor para masabi nila kung anong dapat gawin niya next para sa pasyente. So ito may binibigay sa mga cardiologists para malaman kung ano ang dapat gawin, kung kailangan ng lifestyle modification, kung kailangan pa angiogram or kailangan pa angioplasty para ma-confirm. Importansya po nito kasi kapag maaga nagawa yung ganitong klaseng procedure, mas naayos natin ang pag-manage ng heart disease sa tao. Again, hindi tayo nag-blind management, so ito po importante. So sa puso pa lang po yan. Next po, ang ganda po ng image na dito, ano sa tingin po ito? Hindi po halaman niya. Actually, parang mga cells po yan na invade ng mga cancer. Cancer cells, kayo maliliit po yan. So again, ano po ang status ng cancer today? Napakalaki po ang incidence ng lung cancer, breast cancer, and colorectal cancer. And napakarami rin po na namamatay sa lung cancer, colorectal cancer, and stomach cancer sa buong mundo. So kasama rin dyan po ang Pilipinas. Again, sabi ko nga po, about 50% ng mga tao nagkakaroon ng cancer galing sa low to middle income countries. So tayo again, nakalagay doon. So going back, ang important siya ng nuclear medicine again. Kasi nuclear medicine po would provide the technology para ma-image natin yung katawan, both yung physical or structural and the functional image ng katawan. So makikita natin, for example, yung kung ano ang structure, kung ano yung bumubuo sa katawan, pero at the same time, umiilaw kung ano ang area of interest natin na dapat natin bantayan throughout the system. Diba? Meron na po sa inyo na may na-diagnose na merong, for example, cancer, or kakilala nyo, mag-anak po, di ba? Siguro po, kadalasan X-ray or CT scan na ginagamit sa kanila. Narinig nyo na po ba yung PET CT scan? May nakikilala na po ba kayo ng PET CT scan? Wala pa.
Dahil siguro po kadalasan, dahil kadalasan po, ang technology na to ay, number one, expensive, maaaring hindi na i-offer ng doktor, which is sad, kasi dapat alam ng doktor ko ang best sa management ng tao. Pangalawa, hindi available maaari ang technology na to sa lugar nila. Kasi right now po, ang PET CT scan sa Metro Manila, karamihan po nasa Metro Manila and then may isa pa sa Cebu. St. Luke's po meron pong dalawa. Sa Manila po may mga 12. 11 po. 11 na PET CT. PGH wala pa po. Ang alam ko po, Chinese wala pa po. Ito po, St. Luke's dalawa. Inventory ako. Sana po ako lung center. Lung center wala pa. Wala pa. PET CT na. PET CT. PET CT. PET scan. Ang PET scan. Ang meron nun ngayon ay, sige, PET scan, medical city, itatayo na po, Cardinal Santos. May isang private sa Makati, pero hindi siya Makati-based. Makati-based magtatayo na rin. Sa Manila, meron na rin itatayo, pero private po siya. Sa Pampanga po meron dalawa. St. Luke's din po meron. Sa Las Piñas, Perpetual Health Las Piñas po meron. Meron na po sila. Sa public po ngayon wala pa. Meron po isang tatayo sa Cebu na government, na public, pero anticipate po natin mga 2020 pa siya. Ang isis po wala po, kaya may plano po sila. May plano po sila. Ang Philippine Nuclear Research Institute po, may balak na magtayo ng cytochrome facility na may kasamang PET CT imaging. So kapag tama po ang suporta ng gobyerno at hopefully maging tama ang ating plano, sana po within the next 3 or 4 years, sana po magkaroon na rin po ng facility ang Philippine Nuclear Research Institute. Ang PET CT scan po ngayon per imaging, nagko-cost siya between siguro pa 45 to 70,000 pesos. And then kailangan mo at least dalawang PET CT scan habang may na-manage ka for cancer. Isa, bago ka bigyan ng chemotherapy para malaman yung staging. Diba kung stage 1, 2, or 3 and 4 ka na, kung localized or kalat ng cancer ko, ang pangalawang scan mo kailangan about mga after 2 cycles of chemotherapy para malaman kung effective yung chemotherapy. Kasi kung effective, tuloy ang chemotherapy. Kapag hindi effective, change of chemotherapy na, change of plan na. And next po nun after 6 months pa. And then yearly na. So, ang laki ng burden ng financial cost. Kasi parang every time, siguro between 50 to 70,000 pesos depende sa hospital. Kaya po ang gusto natin is, magkaroon tayo yung ganitong klaseng gamit available sa government facility para at least subukan natin makababa ang pressure. Yun ang gusto natin para at least incorporated na to. Sa ibang bansa po, ang PET CT ay indicated na at reimbursed na for most of the cancers. Siyempre, gusto natin po itali sa Universal Healthcare Act natin po, di ba? At saka sa Integrated Cancer Care Act, di ba? So yun po ginagawa namin para at least makipag-usap sa mga stakeholders kung paano ito magagawa para at least mag-benefit po ang Pilipino. Pero ito po gusto natin mangyari para maging accessible ang technology sa ito. So kung tingnan po yung mga images natin, PET scan, mga before and after, ito po yung image natin, ito po yung itong umiilaw na to, ito yung may cancer. So after mga 4 cycles of chemotherapy, nag-PET scan, meron pa rin. And then after 4 months ng walang chemotherapy, mas lalo lumaki. So ibig sabihin, diba palaki ng palaki ilaw. Ibig sabihin, kailangan mo nang mag-change ka ng strategy. Before kasi, kung walang access ang tao sa ganitong klaseng technology, tatapusin mo ang buong cycle ng chemotherapy. Palaki ng pala siya ng palaki. Lumasas ko na sa chemotherapy, mas nahihirapan na lang pasyente. Yun po ang talaga, mas makakatipid ko talaga. And mas naging nahihirapan ng pasyente. Kasi po, mahirap po na chemotherapy. Mahirap ang pakaramdaman na chemotherapy. Isa pong image pa po, ito naman sa cancer, lung cancer. Ito po yung before, may malaking bilog dito na may ilaw. And then after 2 months, after completing radiation therapy, wala na. So that means, nagre-respond ng tao. That means, mas nag-guide ang mga doktor na kung ano ang tamang paraan. Ang gusto po natin, yung technology na to, is maging lalong accessible sa tao. Ang pinakamahal po dito talaga,
ay yung production ng gamot na i-inject natin para dito na napuproduce sa cyclotron at yung nag-i-image talaga sa kanya, yung camera mismo. So dalawa po yan. Kailangan mo ng yung cyclotron na gumagawa ng gamot at the same time yung makina na nag-i-image ng pasyente. Pero po siyang expensive, pero ang gusto po ng gobyerno natin ay may isa plano po ng PNRI, ng DOST, na magkaroon ng sariling facility in due course para mas maging accessible. Yun po ang gusto natin mangyari. Again po, isang mga images, kasi importante po mga pictures di ba? Para makita natin, para pag may kakilala kayo na merong cancer or what, masasabi natin na nagpa-PETs ka na ba kayo, anong stage na ba, nag-respond ba sa chemotherapy? Kasi more of kailangan natin ma-educate tayo na merong technology na to na actually sa ibang bansa standard na, indicated na nasa guidelines sa nila. Sa atin, kailangan dapat i-orient kayo na ipalaganap na meron ganitong klaseng technology at willing naman ng gobyerno na tumulong sa ganito. Yan po, nakita natin sa A, puro itim, ang dami-dami. Pero pagdating sa B, nawala na after chemotherapy. Pero nung after 1 year, pa-check up ulit, meron na naman. So kailangan umulit ng cycle ng chemotherapy. Okay. So ito po yung mga nangyayari ngayon sa siyensya, lalo na sa field ng nuclear medicine. Ito po yung nuclear medicine. Ang nangyayari dito is, again, i-remind ko, pinoproduce ang gamot na radiopharmaceutical, ini-inject sa pasyente, inihintay, umito sa katawan, at ini-image ng isang camera, nagpo-produce ng mga image na ganito, at binabasa ng doktor. Ang nakikita natin dito, both structural and functional images, kung ano nangyayari ngayon sa status ng katawan ng tao. Hindi lang sa cancer, pwede sa heart diseases, pwede sa mga diseases of the brain or mga kondisyon sa utak. Isa pa ngayon na tumataas ang incidence ay dementia. Ano ba yung dementia? Bumababa ang memory, pananalita, medyo humihina ang problem-solving skills, and iba pang mga bagay na parang yung performance mo ay bumababa. Dahil siguro din sa age or maaari din sa organic na kondisyon sa katawan. Diba? Parang may demented ka na, diba? Parang gano'n. Lumalaki na ang mga may dementia sa buong mundo. So, noong 2015, 46 million lang. Ang projected dito by 2050, 3 times as much na, 130 million by 2050. Sa Asia, dati 22 million, by 2050, 67 million. So, hindi natin malaman ito baka mamaya, ngayon pala natin na pag-aaralan ang dementia. Kasi malapit na maging asma. Parang humihina ang pag-iisip at hinihirapan yung mga, humihina ang memory or ang pag-aalala. Kaya meron din po ang nuclear medicine dito. Ito yung mga studies po sa nuclear medicine before nagsimula sa Japan. Itong sa mga dementia. So ito na yung mga images na napoproduce natin. Kasi normally po, ito ang itsura ng brain natin kapag hinati sa gitna at inject tayo ng radiopharmaceutical. At this time is parang technetium at makikita natin kung ano yung nakuwang image ng camera. Ito pa yung normal distribution, di ba? Parang ang ganda po ng pagkakakita ng mga kulay dito, pantay-pantay. Pero ano pansin niyo po dito? Parang nangalahati dito, di ba? Parang hindi pantay. Ito yung normal. Ito, mukhang hindi, parang malayo dito. Ito naman po, parang kulang dito, di ba? So, ito po, may mga iba-ibang uri ng dementia po. Yung Alzheimer's disease, siguro narinig ng Alzheimer's disease, ganito ang itsura niya. Aside from the normal, so as Alzheimer's disease, yung temporal lobe, yung gilid, saka yung likod na lobe ng utak, humihina ang pagkuha ng tracer. That means parang merong mali sa kanya. So nalalaman natin to na kapag nakita natin na ang scan ng tao ay ganito yung tsura, maaga natin siya nabibigyan ng gamot para sa dementia. Kasi kung nahuli na ang pagbigay ng gamot sa tao may dementia, medyo mahirap ihapon. So ang gusto natin is malagay natin to as part of the clinical practice din. Again, same principle po, nuclear medicine. Meron tayong in-inject, at this time po, gawa ng sa technetium generator, tapos meron po siyang nilagay na radiopharmaceutical at in-image ulit. So marami po mga functions sa nuclear medicine. And right now po, isa ngayon na pinag-aaralan mabuti ay paggamit ng nuclear medicine sa Alzheimer's disease and sa dementia. But there's still no cure for Wala pa rin cure, pero pwede ma-delay yung progress. Apo.
Well, kasi po, di ba, iba parang hindi mo confirm kasi walang procedure. So, ang ginagawa ng iba is, ngayon, ang technology ngayon is pwede pumunta sa doctor at masabi na suspicion namin ay merong Alzheimer's disease. Of course, may mga clinical test and questioning gagawin ng neurologist. Pero ngayon, meron na pong mga studies na kapag ginamitan natin ng technology na ganito, mas na-confirm yung diagnosis nila. Therefore, maaga ma-initiate yung paggagamot para ang decline ma-prevent ang At what age po dapat na... hindi naman ito ginagawang screening. So, ibig sabihin, kapag nag-present na talaga ng symptoms na parang progressively nagiging demented ang tao, nawawala ng memory, then dapat nang pumunta sa doktor. Ganun. So, the earlier the better. And then, para maaga mo confirm. Ganun po. Opo. Ayun po, share ko lang po isa sa mga goals, isa sa mga task ko ngayon, pagiging balik scientist is to create a nuclear medicine research agenda. That means mabigyan ng opportunity yung mga nuclear medicine professionals sa Pilipinas, kasama na dito yung mga doktor, mga physicists, mga radiochemists, saka mga technologists, na kapag gumawa sila ng research related sa nuclear medicine, ay mapuponda ng gobyerno. So, ang task ko po ngayon is gumawa ng isang malaking nuclear medicine research agenda, pero naka-align po ito sa National Unified Health Research Agenda na ginawa ng DOST. So, ito po yung goal ko ngayon, and then mainly, ang gusto natin mangyari is to address yung SDG, to address yung universal healthcare, at integrated cancer law. Na makakuha tayo ng research in relation to that. So nakafocus po ang Nuclear Medicine Research Agenda sa provision of equipment, infrastructure, studies on hybrid imaging, nuclear cardiology and neurology, saka provision po na maging accessible ang technology na to. Nakapag-conduct na kami ng stakeholders meetings sa Manila, sa Cebu, saka marami pang ibang mga meetings at nakakuha na po kami ng mga priority areas in nuclear medicine na hopefully in 2 or 3 years time ay mabibigyan na ng priority ng gobyerno na kapag nag-submit sila, ang mga estudyante, ang mga researchers ng mga research related to nuclear medicine ay mas mapapabilis na ang pagpondo dito at approval. At at the same time po ay nagko-conduct din po kami, kasama ko po yung mga magagaling na scientists sa PNRI in consultation sa iba't ibang projects na related sa nuclear medicine. And also, may mga collaboration kami with the International Atomic Energy Agency, DOH, at iba't ibang hospital po. Ito po yung iba man naming mga meeting, nagpo-provide po ng technical support sa DOH and of course at QST. So far po, ako po ay as a balik scientist ay natutuwa dahil supportive naman po ang gobyerno na gusto nila na mas maging accessible ang nuclear medicine technology sa ating mga Pilipino. And hopefully po, bago matapos yung engagement ko, ay nalagay na ang blueprint or our work plan para in the medium term ay matayo na ang gusto natin. Number 1, yung nuclear medicine research agenda, and the pangalawa po, yung facility sa PNRI na hopefully makakapag-provide ng accessibility ng PET-CT sa mga tao. Yun lang po. Thank you very much po. Sir, thank you very much po, Dr. So, at this point po, pwede naman tayong mag-question kay Dr. since we still have time. You said that there's a technetium generator facility at PNRI. Apo. So, where would the technetium that would be generated there be used? Okay, meron po bang in-charge sa... Ako na rin po. Normally po, in charge po sa technetium facility is si Ms. Adel Bulos. On her behalf, saka sa PNRI, I'll answer to the best of my knowledge. So, yung technetium generator facility po, nagpo-produce po ng generator. Po. Yung molybdenum na kailangan for the generator, imported overseas. Okay po. So, pag na-import na po yun, i-assemble po siya sa generator facility na ginawa ng PNRI. Maraming pong patulong ng PNRI para matayo yun. Ngayon po, operational na siya. Nakakuha na po ng partner para ma-distribute yung generator. Generator po, kapag natapos po siya, nandun po yung product ng technetium na kinakabitan ng ibang radiopharmaceutical or ibang, let's say, may ina-attach sa kanya na partner
para magamit para sa katawan. Iba ang partner para sa puso, iba ang partner para sa buto, iba ang partner para sa atay. So parang technician plus partner, tama po ba yun? Radioactive yun ha. So technician mo radioactive, yung partner hindi. So yun ang chemical. So yung mga technician po plus the partner, yun po ang gusto magamit natin para sa ating procedures. Ang heart condition po kasi kailangan ng technician plus yung partner niya na sestamidi para sa puso. Okay. Ngayon po kasi nangyayari ay yung generator, dumadating siya sa facility ng mga nuclear medicine sa iba't ibang parte ng bansa. Imported yan. So mas mahal. So ngayon po, may facility tayo doon na yung generator mismo ginagawa doon. Kasi yung molybdenum or yung raw material, in-import mismo ng PNRI para sila na mag-assemble. Tapos yung final product, may nag-distribute na. Dati po kasi final product lang dumadating sa Pilipinas. Until now, ganun pa rin naman ang setup. Pero yung technician final, yung generator final product, mas mura na. Yun ang mas gusto natin. And then mas available. So market niya are hospitals or Basically po, doctors? hospitals with nuclear medicine facility. So mas mumura na sa kanila yung ano? Yung po idea, mas mumura po siya. Do you have any idea of how much is it before and now with our facility? Siguro po baka mga 20-25% cheaper kasi po ano siya, raw product pa rin siya. Yung generator natin, technically raw product siya to derive the final product. Okay. Yung technician generator, parang raw product. Kung dating sa hospital, yung raw product, kakabitan nila ng partner para maging final product. Ang ginagawa po ng ibang supplier, yung generator na raw product, dadalhin sa facility nila, lalagyan ng partner, ibebenta nila yung final product para magamit sa iba't ibang hospital. Mas labor intensive yun kasi final product na pinagbibenta. Ngayon po, sa ibang hospital, sa iba't parte ng mundo, ang standard practice ay yung generator na raw product, yun ang dumadating sa mga hospital. Sa Pilipinas lang po na kadalasan, yung final product ang binibenta sa mga hospital. Kadalasan po dapat generator lang na raw product and then sila nang and then the hospital would actually timpla. Para mix it and compound it para maging final product. At least it's cheaper now because we're... Yung po idea po, and accessible po. Hindi ka nagre-rely sa isang supplier to those supplier. Meron na pong mga third party na, which is yung PNRI. May lumalabas na kayo ng mga QMRA or kung tawagin natin na MRA. I mean, you get it. Yeah. Okay. Yung ibang kasi may gumagamit na rin naka-hospital. So, meron din bang radiation ang QMRA, kagaya ng MRA natin? Iba po kasi yung technology na ginagamit nila po eh. Kasi ito isasabi niyo po yung pinaghahalo yung kasi baka ibang kasi by two hands lang siya. Kasi natititake. So may radiation pa rin ba siya or? Meron naman po, depende po sa exposure. Pero pagkakaano po natin is depende naman po sa indication niya. Ang gusto po natin kung may iba po kasi mismo MR, iba yung may na angiogram, iba yung parang technology ngayon na parang ina-assume nila ng parang angiogram. So magandang ayos mabuti kung ano yung technology na ginagawa sa kanya. Kasi masyadong nagiging hybrid ngayon ng mga technology. Kaya dapat malaman po natin talaga kung ano yung eksaktong ibigay sa inyo. Actually, dapat po nung machine. Equipment po talaga. Kasi po marami po, admittedly, ang dami mga hybrid technology na lumalabas na even small amounts of radiation meron din, pero indicated naman. Meron din totally wala. Ganun po. Pero for example, sa mga puso po, meron tayong mga cardiac MR na ginagamit. Na totally naman talaga, sa halos wala. Kasi yung Baka kasi akala nyo kasi yung MRA na nakita ko, through by hand, from head to foot, detect niya po. Iba naman po kasi indication nun. Iba po yung indication nun.
more of structural and then depende kung ano po ang gusto lang. Doc, nabanggit ko kanina na sobrang mahal pag nagpa-PET scan, ano? Doc, ano bang stage ng cancer bago kailangan mo talagang magpa-PET scan? Oo. Again po, yung mahal siyempre parang relative yan kung sino may sakit. Pero siyempre karamihan sa ating Pilipino, mahal talaga siya. At this price, parang gano'n. Parang presyo po natin, umaabot na parang first world standards. Ganito po, nasa 70,000. Ngayon po, tanong niyo po, kung kailangan magpapa-PET scan. Kapag binigyan na po kayo ng indication ng doctor na confirm na yung cancer nyo, at nagpa-plano na sila. Anong stage na ito? Actually, malalaman natin na stage kapag pag na-PET scan na. Apo. Yun ang proper staging. Pwede kasi kasi yung mga ibang mga CT scan or minsan MRI, isang lugar lang ang bibigay. Kunyari sa chest lang. And then may nakita, for example, bukod sa chest, may nakita sa buto. By that, nakita na kagad na stage 4 na kagad siya kasi may buto na involvement. Pero hindi natin nakita sa ibang parte ng katawan. Ganun po. So, kaya po ginagawa ng iba para naka-stage siya. Isang local na CT sa area kung saan nagsuspect siya, tapos isang full body PET CT scan na low dose para makita kung anong stage na talaga ang tamang stage ng tao. Kasi may ibang stage na more than stage 1 or may more than stage 2 pero magkakadikit lang ang tingin. Pero in fact, pwede pa ang stage 4 na. Isang session lang pa siya, Doc? Isang session lang po ang PET CT. Isang session para malaman kung anong stage ka. And then, yun po. Last question. Pwede pong sumagot yung lahat ng resource speaker. Kasama na rin po kayo. First question ko po, meron po ba tayo ngayon na nuclear development plan sa ating bansa? Tapos, ano po yung, kung meron po tayo nito, ano po yung buting maidudulot nito sa bawat aspeto po ng nuclear tawag dito, program in agriculture, in industry, and even in nuclear medicine. So, everyone can answer. Sige, kung sinasabi niyo po ay kung merong nuclear development plan, per se sa nuclear development plan, wala talaga kami. Kasi ang Philippine Nuclear Research Institute, nakakabit po tayo sa Department of Science Technology, wherein we have lots different priority areas in different sa industry, sa agriculture, at sa health. Ngayon po, yung sa amin kasi meron kaming technology, kumakabit kami doon. Kung nakikita namin itong priority area, meron kaming sagot na ganito, then para bang ano lang kami doon na wala talagang percent na kung anong dapat namin gawin, kundi kung anong meron si DOST, doon kami pinaprioritize namin. Makakatulong po ba sa inyo kung meron sana na? I would say, kasi technology will always be there. Hindi lang ang technology ng nuclear ay hindi lang pang Pilipinas, kundi it's all over the world. Now, definitely, kung anong priority areas nga ng DOST, kung may sagot ang nuclear doon, nuclear technology, then we will go for it. So, I don't see it that we have to come up with a nuclear development plan because meron na tayong mga priority areas sa DOST wherein nuclear technology can be useful for this priority area sa Department of Science Technology. Miss. So, hindi tayo mag-create ng nuclear development plan. Wala tayo niyan. Kundi, Will it help the industry? Actually, hindi kasi siya na i-develop mo ang nuclear because the technology is already there. It's nandoon na, hindi na yung mag-invento pa tayo because it's there. It has been there since time immemorial. It's only just a matter of where are we going to apply this technology sa iba-ibang, whether it's agriculture, industry, o gano'n. Except siguro if you're talking about nuclear power, then that is the Department of Energy. But for other technologies, it has always been there. It's already existing, so we don't need to develop it anymore. It's a matter of applying it in the different industries. Thank you.
So, yun lang po. Maraming salamat, Doc Tom. At this point po, si Dr. Tom po would be oh, yun na lang sinabi ko. He has his own center in Aklan. So, yun. And so, I'd like to welcome you with friends po. Welcome po natin si Sir Raymond Suka of the NATA section of the PNRI. Sir Raymond Suka. Magandang hapon po, and I'm Raymond from the Nuclear Analytical Techniques Application Section of the Philippine Nuclear Research Institute. And the title of my presentation is Complementing Conventional Techniques with Nuclear Analytical and Isotope Techniques in Food Safety and Authenticity Studies. So pag-uusapan natin ay pagkain. Napakasarap talaga pag-usapan ang pagkain po. Kasi lahat tayo mahilig sa kumain. So, okay. So, just for organization of my presentation, my PowerPoint, I included some slides which I will skip kasi alam niyo naman na. So, this is about the organization, our Philippine Nuclear Research Institute, our mission statement. When we say nuclear analytical techniques, these are techniques that uses the properties of the nucleus and associated with the phenomena of ionizing radiation. In other words, ito ang mga analytical technique na ginagamit para malaman natin kung ano ang meron sa isang bagay, ilan ang concentration o ilan ang dami sa isang bagay. So both the quantitative and qualitative information we can get. At ito ay gumagamit ng teknolohiyang nuclear. So magtatanong kayo, bakit kailangan natin gumamit ng teknolohiyang nuclear sa analytical methods? Eh meron namang conventional methods. Kaya nga po, ang sinabi ko sa aking title, Complementing the Conventional Methods with Nuclear and Isotope Methods. Kasi it is best to use these methods in conjunction with a conventional method. So hindi po nagkukompetensya ang mga method, kundi sila ay magandang nagtutulong-tulong para mas makapagbigay ng mas precise na information. At merong mga kadalasan, there are instances where in the conventional method will not be able to answer the question, and only the nuclear technique will be able to answer that particular question, and that is why we employ the nuclear technique in conjunction with the conventional method. So our section is the one mandated to apply nuclear and isotopic method. This is a little bit technical, but hinihingi ko ang iyong kooperasyon na to be with me while we study nuclear analytical techniques. So, kapag sinabing isotope, may naalala pa kayo? Wala na, ano? Kasi Isotope. chemistry. Parang variation yan. Pag sinabing isotope kasi, parehong element, pero nagkakaiba lang siya sa number ng neutron. At dahil nagkaiba siya sa number ng neutron, nagkakaiba ang kanilang bigat. So for example, si carbon, merong carbon 12, merong carbon 13, merong carbon 14. Ganon din si hydrogen at si oxygen. So mga elements, may mga isotopes sa tinatawag. Parehong element, pero iba ang bigat kasi iba ang number ng neutron. Okay? Now, ganyan lang yan. Iba ang number ng neutron, kaya iba ang bigat kasi may bigat ang neutron. Now, sa isotope, merong stable, merong radioactive. At na-spray na ito ng ibang nauna ni Doc Jasmine sa kanyang Nuclear 101. So, ang radioactive, ito yung nag-i-emit kapag disintegrate nila, dahil hindi sila stable, nag-i-emit sila ng either alpha, beta particles, or gamma rays. So yun po. And pag sinabing ionizing radiation, ito yung type ng radiation na supisyente ang energy para makapagpaalis ng electron
And in the process, kapag nakaalis yung electron, you form an ion, kaya ang tawag natin, ionizing radiation. Kaya si cellphone, ang radiation niya, hindi yun ionizing kasi hindi enough makapag-produce ng ion. Pero itong nuclear reactions can emit ionizing radiation. So kami, we use both the stable isotopes and radioisotopes in developing nuclear analytical techniques. So ano ang mga technique na ginagamit namin para mag-analyze o malaman? So, ang pinaka-popular namin na ginagamit, hayaan nyo lang yung mga title na medyo technical, pero kailangan kasi natin ilagay yan para so, meron tinatawag tayong liquid scintillation counter. So, what comes into your mind when you say scintillation? Naalala niyo ba yung nursery rhyme na scintillate, scintillate little star, how I wonder what you are. Di ba? Scintillate, scintillate little star. So we need to say twinkle, twinkle. So it twinkle, twinkles. Bakit po ganon? Kasi itong detection method na to, binibilang natin ang twinkle, twinkle na nangyayari kapag merong radioactive process. Okay? Kapag ang sample may radioactivity, magti-twinkle, twinkle siya. Kapag walang radioactivity, hindi siya magti-twinkle, twinkle. So in other words, sinusukat natin kung ilang beses siya nag-twinkle, twinkle sa isang minuto at malalaman natin yung amount ng radioactive material na doon sa sample. Kadalasan, ginagamit namin ito sa bottled water. But I will have to say more about that later. So, itong scintillation counter nakapagsukat both ng alpha, beta radiation. Sometimes gamma, pero hindi siya masyadong recommended. Pag gamma radiation, ang ating sinusukat, okay, skip mo na to. Ang ating ginagamit sa gamma radiation, ang tinatawag natin na high purity germanium detector. Again, hayaan na yung mga technical term. Mas importante meron tayong panukat ng gamma radiation, which is the high purity germanium detector. At dito, ang ginagamit natin ito sa pagsukat ng radioactivity na potential na pwedeng natural o pwedeng anthropogenic. So for example, nung nagkaroon ng accident sa Chernobyl at sa Fukushima, lahat ng pagkain na ini-import natin at ini-export natin, kailangan dumaan sa laboratory namin para to make sure that the public will not be exposed, will not be given undue exposure to ionizing radiation. Ngayon, lahat ng drinking water, lahat ng mineral water, kapag meron yan na nakikita kayong license to operate from the FDA, dumaan yan sa PNRI for clearance na wala siyang radioactivity na gross alpha beta. Another radionuclide that we are measuring is the radon. Ito yung sasabi ni Dr. Jasmine na malaking portion ng radioactivity na nare-receive natin comes from natural sources. Kasi marami talagang natural sources of radiation sa ating kapaligiran kagaya ng radon. Ito ay nandoon sa groundwater at ito ay nandyan usually kapag when you wait in the hot springs, nakasigot tayo ng radon. By the way, radon is second to smoking as the cause of lung cancer in the US. Sa Pilipinas, hindi natin nasusukat, so what you do not know will not hurt you, di ba? O, ganun yun. Now, pero sabi nila, when you wait in the hot springs, maganda daw yun. Nakapagpaganda daw ng health. Oh, sabi nila sa hot springs. Okay. Eh paano yun? Eh mataas ang radon sa hot spring. Relatively elevated. So ang opinion ko doon, what at the level that does not kill you will make you stronger, di ba? What does not kill you will make you stronger. Siguro yung nandun is not enough to have stochastic effects, pero ngayon, at a level that would make you stronger. Okay. Now,
we have to be, hindi naman tayo kailangan maging worried about radon accumulated in our homes kasi ang mga bahay natin sa Pilipinas ay mga butas-butas naman, so well ventilated, lumalabas ang radon, di ba? So, kaya hindi ako masyadong concern na ng mga building natin na ano, sa US lang yan. Okay. So, now, ito lang ay pagpapakita na whenever there's an accident, so there's a radionuclide called cesium-137 na pwedeng mapunta sa glass, kakainin ng cow, tapos yung cow magkaroon ng radioactivity sa kanyang katawan, papunta sa milk, at yung milk ma-export sa atin, kaya kailangan natin magsukat ng radioactivity sa pagkain sa milk for safety reasons. Now, meron din kami instrument na gumagamit ng ionizing radiation at ito ang tinatawag na XRF. So ano naman ang silbi ng XRF? Ang XRF, ito ay para malaman kung anong elements ang nandun. What are present in the sample. Okay? So for example, I want to know what elements are present in my ring. Kung ito ba ay gold ba ito or stainless steel lang pala ito at napaniwala ako na gold. Di ba? The conventional technique sa chemistry, ang ginagawa nila, tatapyasan ng konti ito and i-dissolve sa acid. And it takes you around 1 day para mag-digest doon. And malaman mo na after it has dissolved in the liquid, in its liquid form, now you can analyze using the conventional chemical techniques. Nakakalosyang talaga mag-prepare 1 day just to measure one element. Now, the XRF, wala po siyang sample preparation. Ilalagay natin itong aking singsing dito sa mga cups na to, and in 3 minutes time, we will have all the elements present from sodium to uranium. No sample preparation, and I will be able to retrieve the sample without loss and without damage. Ha? Masasangla. Tama, hindi na bawasan ang bigat. So that is one of the reasons why sometimes it is more advantageous to use the nuclear analytical techniques rather than use the conventional technique. At isa po pa doon, yung mga hindi natin hinahanap ng mga elements, makikita natin. For example, naghanap ako ng gold using the conventional chemical analysis sa singsing ko. Wala akong nakitang gold. Tinapon ko yung singsing ko. Yun pala, platinum pala siya. Di ba? Kataka ko. Now, there was even a customer in our laboratory who was, ewan ko, una, alam ko parang may sapak talaga. Why? Because she was, nagdududa siya na yung kanyang office mate ay nilalason siya ng lead. Grabe naman. So she had her blood analyzed ng lead in the conventional chemical analysis and they did not found any lead. Pero ang problema, mapagduda pa rin siya. So she went to our lab and had their blood analyzed in the XRF. Ayun, nakita namin wala palang lead pero may arsenic. Di ba? So hindi mo hinahanap, nakita mo because it will give you all the elements. It is capable of multi-element analysis. So that is one of the advantage of nuclear analytical techniques. Diba? Ito, medyo mahal ang equipment, 5 million, pero yung conventional chemical analysis is also 5 million. And kapag magpa-analyze kayo sa mga conventional analysis, kahit singilin nila kayo ng 300 per element, sa sodium to uranium ng mga elements na yan, magkano yung times 300? Samantalang sa amin, 1/8 lang, lahat ng elements na nandun. Di ba? Tapos, in PNRI. And for example, if you're in the mining industry, can you imagine if you're already, nagbubungkal ka na, tapos you want to know whether go or no go, di ba? Kung the ore is high in gold or ano, and you will wait for 1 day for digestion, habang nakapahinga doon yung mga miners mo. Hindi ba grabe yun? Samantalang in the XRF, 3 minutes, andyan na yung result. Diba? So that's the beauty of using the nuclear analytical
techniques. Marami nang nagpapaano sa inyo. Marami na. And we use this for our air pollution research. So we are able to analyze air filters, and it will give us all the elements from sodium to uranium. Can you imagine kapag inanalyze namin one by one yun, ito sa isang sample, ilang weeks kami matatapos, losyang na yung mga stock namin. 1.8 po per sample. Murang-mura. Kasi lahat ng elements nandun. Nuclear energy. Marami, may mining, may albularyo, may ano. Totoo lang, totoo. Iba yan sa Totoo. Ibang field. Yes, I was able to analyze yung copper sulfate. Kasi Pero gusto pwede sila ito sa amin, mag-analyze ng may albularyo na sabi niya, kinukulang daw ako, so I analyzed yung kanyang, I found only copper sulfate. Ano nakita nyo? Copper sulfate. Hindi nyo sa pinapahit? Yung ginagamit sa kapag nilason ka daw, ay magsusuka ka. Parang ano kasi maraming nagalit sa akin sa study ko sa Boracay. I wanted to know po, gusto na patayin. So, madali mababarang. Oh, they even, they used kulang-kulang, but ang pangit ng dal na ginamit nila, hindi na-apply sa akin. Hindi ka naman kamukha yun eh. Sorry sila. Sir, Yes, sa sir. periodic table of elements, ano yung pinakamahal na elemento? Ay, syempre yung platinum. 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 Ginagawang plato. So anyway, pag-usapan na natin ngayon, introduce ko lang yung mga nuclear techniques. Pag-usapan natin ngayon yung stable isotope naman. Ang stable isotope, ito yung mga pagbigay ng ratios ng mga stable elements. Stable isotopes. Ito yung stable isotope ratio mass spectrometry. Ito yung pinakamahal na instrument sa lab namin. More or less, it cost mga 40 million daw. O, diba po? 40 million pesos. So that's why, bongga talaga yung mga staff namin kasi Pacquiao can only afford gold, for toys, mga gold, mga card niya, but our toys are worth 40 million, di ba? So, now, you can see there that water has there are different types of water. Di ba? Nakita niyo yung water, mayroong water na mass 18, may water na mass 19, depending on the combinations of isotopes that comprise the water. So may water na mataba, may water na magaan, may water na slim na kagaya ko, may water na medyo mataba na kagaya ni Sir Hans. So there are so many types of water. So what are the implications of having so many types of water? Natin kailangan aralin yon, di ba? Okay, so ganito yan. I'll give you an example. Halimbawa, nagpunta ako sa China ng 2 weeks. Ano, nagpunta ako sa US ng 3 weeks. Ano, nagpunta ako sa England ng 5 weeks. Tapos, sa lahat ng countries na yun, gumawa ko ng crime. Pero, ang allegation ko, I never left the Philippines. So, malalaman ba natin? Malalaman. Because kada 2 weeks, our hair grows about half centimeter. And our hair has oxygen and hydrogen there. And that signature of isotopes in the hair reflects the water that I drank. Oh, di ba? So malalaman yung geographical origin. Yes, that is how powerful isotope techniques are. Alam niyo ba? Oh. Ganon. So it will be able to authenticate geographical origin. It will also be able to authenticate botanical origin. That's why it is very good for food authenticity testing. It will also be able to authenticate the origin of matter. Okay, so ang dyan, ang rule of the thumb, alalahan nyo natin sa isotope techniques, yung ating isotope signature natin is the isotope signature of our diet plus or minus 1 per mil. Ganun na yun. So for example, dahil taga-copies ako, carnivorous kami doon, di ba? So, ang ating signature isotope, no offense ha, joke lang. Ang ating signature doon is the signature of 2 tao plus or minus 1 per mil. Depending on the diet. Ganun yun. So we will be able to know also dietary preferences. There was even a study authenticating what were the dietary preferences of ancient Filipinos. So ano ba kinakain nila? Mais ba? Kanin ba? Ganun.
So we can reconstruct that using isotope techniques. So how can we get that? Through the hair? Through the hair, to the nails, to the tissue. Yes. Kapag wala tayong choice, we can get the excreta. I even want to know whether the Philippine monkey eagle, I want to get the excreta of the Philippine monkey eagle because I want to know whether the Philippine eagle is only eating monkey o kumakain siya ng tao na mukhang monkey. Oh. Diba? Yes, Sir, how many years or months ang duration? Halimbawa, nag-stay ako sa Amerika ng 3 taon, matitrace pa ba nila kung saan ako galing? Yes, lalo na 3 taon ka doon eh. You're drinking water there. Sir, O more, yung ano mo, yung mga hair mo, yung mga nails mo, talagang magre-reflect yun doon. Pakalbo ka, pakalbo. Ay, hindi mo lang makuha, pero yung nails mo. So, mga nails. Igupitin. Kung makuha namin yung tissue sa yung collagen, naku, mahirap na yan, na yun. Anyway, tumatagal ako, pero yan, yung water may different signature. So malalaman natin kung saan siya nanggaling. Okay. One example is this painted moth in New Zealand. They wanted to know whether the moth was endemic to New Zealand or whether that it was migratory. Okay? So what they did was they took the water from the moth, and from the results, it showed that the moth was not, ito kasi yung kanilang ito yung kanilang moth na water sa kanila, ito yung that particular moth. In other words, it's not endemic to them. It was a migratory moth. So, you know, things like that, nakukuha natin sa nuclear isotope techniques lang, that is one conventional technique. Okay. So, okay. The definition of fraud is when, for example, the food does not declare the characteristics, in particular nature, identity, properties, composition, quantity, durability, origin, provenance, or manufacture of food production. So, it's an average daw, ganyan kalaki yung counterfeit food market in the UK. Now, ito example ng geographical food fraud, okay? You know that Australia is very famous for Manuka honey. Kamahal-mahal ng Manuka honey. So what you can do, for example, kapag talagang luko-luko ka talaga, you are from China, you export your honey to Singapore, and from Singapore, dadalhin mo ngayon yon sa Australia. And habang nandun na sa Australia, sirain mo lahat ang mga importation documents para wala siyang documentation. Tapos, i-import mo ngayon from Australia to the US as Australian honey. Oh. Eh di tumaas ang value ng Chinese honey kasi Australian honey na siya ngayon. But it is not actually Australian honey. So yun ang mga dapat natin na tutukan. Honey lang. Oh. So there's also addition of sugar to honey. Ang honey ba, tunay bang honey o corn syrup siya? Yung honey naghahani-hanihan. O, di ba? Parang suka na nagsusuka-sukaan. Yung fruit juice na pongkan daw, pongkan, saan kuha ng kadami-daming pongkan? Ba't ang daming pongkan juice sa Pilipinas? Wala naman masyadong pongkan. O, di ba? Pongkan na nagpopongkan-pongkanan. Why? Because there are corn isoglucides wherein tinimplahan ng flavor na mas pongkan pa sa totoong pongkan. Grabe naman. So, the inspiration is because they are cheap and plentiful raw materials. Okay. So, ito yung mga elements na usually ginagamit natin sa food authenticity testing. Now, the plants have a different isotopic signature depending on the type of plant. So as you can see, makita natin na yung cane, iba ang kanyang value dito compared doon sa halimbawa ay corn or wheat. Okay? So ano ang implication niyan? Halimbawa, yung ating plant na C3, halimbawa, tuba yan, tuba na vinegar, pero sinabi kong tuba, pero hindi pala sa tuba, kundi cane vinegar. The most cheap kind of vinegar is cane vinegar in the Philippines. Pero minarket ko siya na tuba vinegar. So, mag-detect namin. Oh. For example, meron kang isang pirasong strawberry. Imagine kung gano'ng kaliit yung isang pirasong strawberry. Nilagyan mo ng 1 kilong asukal.
Unfermented malt. Sabi mo, strawberry wine. Hindi naman ma-detect ni Sir yan kasi ethanol na siya after fermentation. Ma-detect po namin. Because each plant has its own isotope signature. So we will be able to detect by isotope means. Yan, C3, C4 plants. So makikita natin yung mga different kinds of plants and their different values, value ranges that would enable us to authenticate their origin. Ngayon, ito naman, yung sinasabi ni Dr. Lucille, that there are two isotopes of nitrogen, nitrogen 14, nitrogen 15. Yung abundant sa air is the nitrogen 14. Ngayon, dito natin malaman yung organic sa inorganic. O, sinasabi mo, organic yung iyong vegetable kasi hindi ka nag-prepare gumagamit ng ammonium phosphate o urea fertilizer. Pero pag gabi pala, pag walang nakatingin sa'yo, naglalagay ka doon. Oh, di ba? Eh hindi naman mahuhuli yun. Lang naman 24 hours tayo nagbantay sa kanya. But we can see from the produce that really, the nitrogen 14 is deficient in the isotope signature of the product. Kasi pag organic yan, dapat it is the nitrogen 15 isotope that should be abundant. Okay? Ganun din po ang ginamit ko na technique sa para malaman kung ano yung source ng algae sa Boracay. Because during summer, nagkaka-algae sa Boracay. And that is my hometown. So we wanted to know what was the cause of the nutrient that fertilizes the algae. Kasi sabi ng mga tao doon, especially ng mga local government, yung mga LGU namin, this is good daw because the algae is the source of the white sun. So in other words, giving us impression that the algae is actually good. Kasi yun daw ang raw material for white sun production. Oh, come on. Oh, di ba? Oh, now, nung aking ginawa yung result na yon na study, nagawa din sila ng study na maganda daw sa white sand yung algae. Ang sabi ko, ayaw ko lang sabihin yung particular official, no? Sabi ko, ay di, hakutin niyo po lahat ng lumot sa bahay niyo para pag nag-white sand po yan, ay di meron kayong meron kayong Boracay mansion. So yun pala, sir, ano siya? Yun pala, the source of the algae was the signature of the, tapos naman tayo na makain, of the tae. There are 3 million tourists entering the island. Tapos ayaw nilang aminin, sana punta yun, sana tayo na magtae ng gold. Grabe. Now, another is the citrus adulteration. Corn-fed chicken, shark liver oil, yun pala corn oil pala, tapos ginawa mong flavor. Squalene. Pero fake pala. Virgin coconut oil, pero de-virginized pala. Diba? Mga ganun. Grabe. So we can, if you have the capability to analyze the isotopic ratios, then we can authenticate the food. And luckily that we have the facility in PNRI. Yan. We can also detect water addition. For example, meron kasing kapag yung orange juice was squeezed from the orange itself and no addition of water, it should command a higher price compared to the tang or 8 o'clock na tinimplahan mo ng water. So we can detect water addition. Because yung water, the isotope signature of water from the plant is different from the isotope signature of water from the tap. Okay? So meron lang yun. Now, ito, cysteine. Cysteine has many uses. It is used, carbocysteine para sa ubo, as a flavor enhancer, as a flour treatment, as a diet supplement pag muscle building. But cysteine can be derived from many sources. Pwedeng sa chicken feather, sa duck feather, human hair, pwedeng synthetic, pwedeng natural. Can you imagine, yung iniinom mo na cysteine for dietary supplement galing sa buhok ng tao, sa parlor pala galing. Di ba po ma'am, that is considered haram. Di ba in the Muslim, that is considered haram. And we have to detect that so that kasi to protect our consumers really sa mga ganyan na mga kind of fraud. Haram. Ethical issues. Yan.
Yun. So marami tayong nabubuking, like corn sugar, beet sugar addition, and the wine. Ha? Ay, mamaya, sasabihin ko yun. Ngayon. Sir, marami kasing mga nagsilutangan ng mga mineral water daw water stations. Tapos pinangalandakan nila na yun daw ay mineral. Ano ba katotoo yan? Ang mahal pa naman ng mga Ay, maraming issue dyan, pero ibang usapan yun. Pero may mga nagsasabi pa nga na merong oxygenated water Yes. Grabe, oxygenated water and they are selling it for a high price. Sabi ko, Yung hydrogen water. yun nga, oxygenated water, sabi ko, the only organ that can take the oxygen from the water are the gills. Hindi naman ako dalag para painumin mo ng oxygenated water na yan. So lahat ng mga nagtitinda ng mga water stations, sir, hindi yan totoong mineral. Kaya nga, hindi yan mineral. Oo. Kaya dapat XRF gamitin dyan para makita, di ba? Yes. Yung mga deep well natin, kasi other places may mga deep well pa rin tayo. Kasi pagka daw nilulumot, yung part ng nababasa nung galing sa deep well, it's may mineral pa raw at mataas pa raw ang mineral content. And sometimes the lumot is also an agent to decontaminate the water. But that is a kasi different meron story. naman kasi mga deep water na wala kang makikita lumot, malamsa siya, Yes. kasama minsan. May kasi malataas ang protein that therefore so na metabolism ng 2H2S later. Yes, sir. Sir, anak po ako ng taga sa Pian Capiz, ano? Oy! Magkababayan pala tayo. May wings. Yung kapatid ko po, sir, may negosyong mineral water. Opo. Pero sabi niya sa akin, kuya, ang inumin mo nawasa. Huwag yung mineral water sapagkat yung mineral water wala nang vitamin pero yung nawasa meron. Yes, may microplastic pa. Makikita sa isotope technique siya. Pero anyway, tutuloy ako. So ito yung discrimination natin ng organic sa inorganic. Ang organic mataas, ang N50 ng inorganic ay natural 40. Yan. Yun. Sa potatoes, makita ito organic or inorganic. Corn-fed chicken. Yung manok na sabi natin corn-fed, pero yun pala growing mass din pala ang pinapakain natin. Vanilla na synthetic vanillin. Yun. So, marami yan, pero kasi I might have no time already. So ito, yung suka issue. Now, vinegar is made from acetic acid. And acetic acid, 4% acetic acid. Ang problema, yung synthetic acetic acid and the not acetic acid from fermentation are an exact molecular match. Pareho sila. Pareho silang molecular structure. Making it difficult for differentiation between synthetic and natural and biogenic acetic acid. So that's why, sa mga suka natin, hindi natin nadidetect yung tunay na suka from suka na nagsusuka-sukaan lang. Dahil, merong iba na ang tinitingnan nila, some microbiologists claim that they're able to detect kasi nakita sila ng yeast. Pero kung ako naman yung nag-adulterate nun, ay nilagyan ko din ng yeast na konti yung suka mo para kapag nagtingin sila sa microscope ay makita sila ng yeast. So, ganon. And there is an EUAC procedure, ito yung test that is used all over the world to differentiate tunay na suka from fake na suka. Ang tunay na suka kasi may fermentation by products, whereas yung fake na suka, walang fermentation by products. Ang problem, napakagaling talaga ng ating mga chemists dito sa Pilipinas na yung standard test all over the world, nalusutan nila kasi yung hinahanap ko na fermentation by products sa tunay na suka, dinadagdag din nila sa fake na suka. So what we did was we carbon dated the vinegar. So we applied nuclear analytical techniques. And lalaman natin, ang tunay na suka, ang carbon niya ay modern. You know, ang carbon dating, di ba? The carbon dating is pag-authenticate ng luma at saka bago. Kapag bago ang carbon, malamang plant-derived yan. Kasi modern ang carbon. Kapag antigo ang carbon, then probably the source of your acetic acid are the fossil fuel byproduct ng langis. Kasi long been burned under the ground, it's already decayed to
from carbon 14 naging ano na, puro carbon 12 na lahat yung nandun. So, kaya ganun, that is how we differentiated the tunay na suka from the fake na suka. And hindi nila malulusutan yon. Kasi meron sa amin nagsasabi na talagang tunay daw ang suka nila, and they swear under the Bible na talagang tunay ang suka nila. Mababa po ang carbon 12, ang carbon 14, carbon 12 po ang nandun. Pero hindi talaga nagsisinungaling. Sabi ko, there's only one way para bumaba yung carbon 14 sa suka mo. That is, nag-decay siya over time. Sabi niya, baka ganun nga, sir. Sabi ko, ay kung ganun po, ma'am, huwag niyo na pong ibenta yung suka niyo. Kasi when I computed for the date kung kailan na-produce, it was produced during the time of pterodactyls. Mga dinosaur na nag-produce ng suka mo. Ibenta mo. Very valuable. Huwag mo nang ibenta. Sir, yes. Normally sa ating mga Pilipino, mahilig tayo sa mga murang suka. Bilihin eh. Ngayon, pwede bang i-recommend mo? Kasi hindi namin alam kung ano yung suka na Yung mga branded. sa merkado ngayon. That is the problem po, sir, kasi hindi nga talaga natin malalaman, even our taste, hindi makapag-discriminate. And kung kahit nga yung chemical procedure, na-auto nila eh. Di ba may 18 na parang... Dato puti yun. So, ngayon, ano yung pwede mong i-recommend ngayon, para hindi sa namin health? ganito kasi, kaya kami nabasa todo-todo doon, explain ko tong case namin ha, hindi kami, we did not do the study para siraan ang mga brand na yon. We wanted to establish a scientific basis for the formulation of our laws, our policies, na maipagbawal ang pagbenta ng synthetic na suka dahil in the first place, nandoon naman yon sa ating Administrative Order 234 dati pa. Bawal na talaga yon, Administrative Order 234, 1970, time pa ni President Marcos. Ang problema, walang tamang technique na nagpe-prescribe ng tamang technique, hindi sinasabi ng batas. So kaya namin ginawa yung study para may basis na sabihin na it is the nuclear technique that should be used. So, although hindi namin masabi sa tao kung ano talaga ang tunay at hindi na suka, pero rest assured that we are doing our best also. We are giving our resource to the FDA, and in close collaboration with the FDA, we are now coming up with a law that would prevent this fake suka in the market, and in that way, the consumers will not be shortchanged na magbili ka ng suka na synthetic sa halagang Sir, ano pong brand ang pwede namin bilhin para sa aming pamilya? Ayun na ang problema, hindi namin masabi kasi bawal din sa ating gobyerno mag-endorse. Mag-endorse. Sir, pabor toyo pala at saka patis. Ang toyo at patis nagawa as a follow-up ng study, we already included the toyo and the patis. As you can see now, from the labels, hindi na ngayon siya, umayos na sila. Bakit? Tingnan nyo, meron tayo ngayon na patis flavor and patis. Patis flavor is different from patis. Pero kung unsuspecting ka naman, wala kang kalam-alam, akala mo pareho lang yun. Pero at least ngayon, umayos sila in the labeling. So, there is now patis flavor. So, there is also toyo flavor. Soy sauce flavor. So yun, kung gusto mong tunay na toyo, soy sauce talaga, hindi yung soy sauce flavor. So yun. Kasama ba sa katawan niyang mga ano na yun, sir? Ayun, yun. Actually, hindi part ng study namin po, sir, yung health effects, okay? Nung nag-viral yun, at doon ako nadali, kasi yung sinasabi ko lang naman are from the journals that synthetic acetic acid, there can be residues which may be harmful. So ito is from the journals lang. And ano yun, kung meron ka may residues, ay harmful. Pag wala, wala. But ang problem kasi, there are two types of chemicals. Diba meron tayong food grade at meron tayong laboratory grade. Kung kadalasan ang ginagamit ay laboratory grade, eh hindi naman talaga yun pang food. That is, yung acetic acid na yun, panggamit yun pang synthesize ng vinyl acetate ng mga carpet when you want to tapos ginagawa ng ano. But, labas kami sa issue ng health ngayon kasi hindi pa namin nagagawa yun at may marami nagsasabi na wala naman daw effect yun, pero as of now hindi pa natin resolve kasi wala naman talagang evidence na wala rin effect, wala rin evidence na may effect. So, but ang pinaka-importante doon, bawal talaga ang synthetic na suka dahil pinagbabawal ng ating batas, AO 134.
Pero sir, sa Ilonggo po, sa Bacolod City, yung toyo, tinatawag na nilang patis. Kaya kung kumain ka doon sa restaurant, hindi ka ng patis, ang binibigay sa'yo toyo. May balik ka lang po doon yung tungkol sa patis. May nagsabi po na yung patis masama. Parang nakakasama sa katawan, pero yung toyo hindi. Well, it's salty sometimes. Ano nga, yung sobrang salt, anything that is excess is masama, di ba? So, pero ang pakaiba ng toyo sa patis, siyempre ang patis, fish sauce. Ang toyo, soy sauce. Now, meron problem ngayon kasi, ang toyo kasi dapat, it also should be a fermentation byproduct. Meaning, we ferment the soya to become toyo. Kaya lang, may mga company na dahil ayaw nila ng fermentation dahil matagal, 1 month ka mag-ferment o 2, ano. So what they do is just nilalaga nila yung soya beans with an acid para the acid would hydrolyze the protein and then mag-dissolve and then timplahan mo ng brine so magiging acid hydrolyzed protein which will be in the toyo. That is also one that we should pinapokus namin yung aming analysis that we should be able to analyze acid hydrolyzed protein in the toyo. Yun. Yes, ma'am. Paano namin malalaman on suka? Ano yung tips ninyo para masabi namin na okay itong suka? Ang tips namin is tingnan nyo lagi yung advisory ng FDA kasi lagi namin pinapadala ang result doon. And kapag nagawa na yung standard ng suka, using our results as basis, rest assured na mawawala talaga yung synthetic na suka in the market. Pero may palatandaan po ba? Wala talaga kasi pareho silang acetic acid, pareho lasa nila, pareho yung ano. Sir, sa bahay, sir, may household test ba kami pwede halimbawa, like ilagay namin sa ganito, may mangingitim or ganyan-ganyan? Wala po talaga. Walang pagkakaiba. Wala talaga. Kailangan idaan sa... Idaan sa nuclear and isotope techniques. Kaya hindi pwede yung conventional techniques, kailangan nuclear and isotope. Pwede ba, Even sir? the chemical analysis will not be able to tell you the Doktor, answer. pwede ba na mangyari? Yes, sir. Pwede pong mangyari na itong synthetic baka maging gamot pa tayo sa cancer Posible ba? Hindi natin ma-help Baka lang. alam. Pero bakit? Bakit siya maging gamot? Ha? Ano ang basis? Ano ba? Time lang ako? Okay, we can entertain later. Pero last question na lang. Yung tungkol sir sa oil naman, kasi maraming oil ngayon na naglalabas sa iba't ibang klase. Totoo bang i-recycle? Olive oil ang mga recycle. Minola oil. Pwede i-recycle tayo. Ayan. We can also analyze oil. So nakikita tayo ng Royce oil na peke, and ginger oil na peke, sunflower oil na peke. And ang problema yan sa mga Muslims kasi lard, bawal sa kanila. And ang ginagamit natin usually sa halal authentication is the DNA method. Wala namang DNA sa lard. So that's why the isotopes really are the most expedient method talaga for, and we will be proposing the halal authentication also. Hindi kami ang mag-authenticate, it is also always the imam, but we will provide the scientific analysis support. So yun, mga oil. We are able to also authenticate yung rice na galing sa Pilipinas at rice na galing sa ibang bansa. Kasi pwedeng smuggled rice, smuggled oil. So mga tipong issues na gano'n. Last na lang. Katulong ba po? Kasi ako sa madalas panunulit ako ng anything na Dalar kasi ito. lagi ako nakalihim doon sa halal na marka. Opo. Or yung madalas tumitingin din ako kung FDA makakatulong. Hindi ko masasabi na makatulong kasi may nakita akong suka na DOST pero merong pero synthetic siya Kasi hindi nga sila they do not have the technology to test. Pero DOST assisted na suka na pero nakita namin na synthetic from the regions So pwede yung halal hindi rin nakita nung nag-certify kasi they don't have the isotope based analysis. Follow-up sir, meron kayong marami na kayong mga nagamitan nitong XRF
may mga kumpanya ba or certain groups or individuals na dahil nag-file sila ng complaint against sa isang produkto ay naging basis yung inyong ano? Naging basis lang yung mataas yung, kunyari merong nag-fake ako, sabi ko gold, tapos hindi para gold. Tapos sinabi ko sa customer na gold ito. Yun. Binabla nila yung, kasi hindi siya gold. So parang gano'n. Pero ito, wala pa naman po. Wala pa sa food. Wala pa. Sana magkaroon. That there will be a consumer group that will have the products tested using our techniques, and sila ang may-ari ng result nun kasi sila nagpa-analyze so they can make it public and demandahin nila yung mga kwan. Yung mga facilities nila. Yun lang kasi wala na tayong time. Sir, off the record ha. Oo. Ligtas ba yung dato puti? Hindi ko pa masabi talaga. Sorry. Off the record ka pero tayo loko-loko. Thank you very much. Maraming salamat po kay Sir Raymond. And salamat po, very participative yung mga audience natin. No? So, Thank you very much. let's give Sir Raymond a Thank you very much, sir. Salamat. May calling card po kayo? Pahingin calling card. Ay, wala. Pero kay Joanne nyo lang sa, di ba may email ako, di ba? Oo. Sana meron tayong listahan ng mga directorate ng lahat speaker. Yes, sir. Provide us, please. Yay! Also, sir, Thank you, sir. Yay, salamat. We'll be providing all the copies of the presentation tonight. We'll be emailing it to your respective email addresses. Including their telephone numbers. We could provide it. Please, sir. Yes po. Thank you. So, maraming salamat. So, we'll have a working break para makatapos din tayo ng medyo maaga. So, from Suka, since, sure po, you can have a restroom break. Toilet break na po muna. Sure. 5 minutes. Saan yan? Sa PIC? Kliyente kong Sa PIC? hindi sa scam. Oo nga, sa scam. Evaluation section ng Nuclear Regulatory Division ng PNRI. Katulad ng nasabi ni Dopaloy kanina, we have a dual mandate. The promoter and the regulator of the handling radioactive waste and materials. So, si Sir Carlo nasa regulatory part ng institute. And so, si Sir Carlo started his career as a safety evaluator. He serves as the national project counterpart of the IAEA project on cradle-to-grave control of radioactive sources, and the country representative of the IAEA sa Asian Nuclear Safety Network, Topical Group on Safety Assessment. Medyo technical po, di ba? Maaari niyo pong itanong sa kanya later on. Si Engineer Nohay then also made significant contributions in the review and updating of the National Radiological Emergency Preparedness and Response Plan, or the RAD Plan, and the PNRI Emergency Plan. So, let me welcome you. Let me introduce to you Mr. or Engineer Carlo Nohay. Hello. Hi. Wala na. Hello. So, maganda nga po sa inyo lahat. So, napakinggan natin yung mga previous na presentation mo. Little bit technical at very, very interesting, lalo na when it comes to mga consumer goods. Itong topic naman ibibigay sa inyo, it's something siguro, I don't know if it's boring or relevant. Anyway, part kasi ng PNRI, as Joanna said, yung function to control and regulate the use of radioactive material. So hindi mawawala yung part, in the other part and authority ng PNRI. So this is the content of my presentation. So I will be talking about PNRI, which I think mentioned already by our director. Then I will talk a bit of the current regulatory structure for ionizing radiation.
Then I will discuss a bit of the legislative and regulatory framework. Then allow me to talk about yung Nuclear Regulatory Division, yung aming division. Then I will discuss about yung Code of Penal Regulation. Ito po yung mga regulatory requirements that we develop. Then licensing requirements, radiation protection, those limits for members of the public, notification and reporting requirements, yung pagkakadistribute ng mga licenses all over the Philippines, yung internal regulatory program, and lastly yung mga plans and actions that we intend to do in the future. So we all know that there are a lot of different useful application ng radioactive materials. So we have from the natural radioactivity in food and environment, modern healthcare, industry, research and development, and yung ano nga ngayon, yung pinag-uusapan madalas yung electricity generation and heating. And you would probably ask bakit kailangan may authority over the use of these radioactive materials? Kasi we all know that these are considered hazardous materials. So the big question is, how do we keep the use of ionizing radiation safe? So it's really a challenge to all of us, especially sa mga users. Because ang aim po ng regulation is to yung ensure yung protection ng workers, ng public, and of course, the environment. Para pong pagdadrive ng sasakyan, di ba? Of course, alam natin na sasakyan can bring us from place to places, but yung kakaiba naman na consequence, kapag pinabayaan natin, o hindi natin na isang sasakyan natin, o kunyari, parang body yung driver, so alam natin na makakasama ito. So, malamang, at sa malamang magkakaroon ng aksidente kapag pinabayaan natin yung mga regulasyon na nakakakibat sa paggamit ng sasakyan. So parang ganun din po ang paggamit ng radioactive material. So I'm sure you're familiar with PNRI. So PNRI is one of the R&D institutes of the Department of Science and Technology. So we have yung sectoral planning councils, tapos merong research institute, which is 7, tapos merong service institute ang DOST. So dun sa 7 na research institute, nandun po nakasama yung PNRI. But the PNRI, kasi nga unique kami, so PNRI is the Center of Nuclear Science and Technology activities in the Philippines. Ano nakalagay ito? Kaya nga lang po, medyo odd po, lalo na po in the current situation, dahil po ang PNRI po still maintains these two dual mandates. Alam natin, nagpo-provide na service, PNRI, and on the other side, yung parang sa kabilang pwersa, kami din po ang nag-regulate, which is something very uncommon na sa mga panahon ito. Kasi countries like Thailand, Indonesia, Malaysia, so meron na po silang independent regulatory body. Ang PNRI po ay hindi pa po gano'n. Hindi pa po kulela, kaya nga lang po, hindi po din gano'n kadali kasi kailangan po ng batas para i-separate ang PNRI, yung regulatory function ng PNRI dun sa promotion sa services na binibigay. Ayan. So ito po yung organizational chart. I don't know if you have seen this before. So we are under the DOST, and the PNRI is headed by, of course, Director Carlo Arcilla. Then assisted to him is our Deputy Director, si Ma'am Soledad Castañeda. And we have 5 different divisions. And nag-iisa lang po yan, yung division when it comes to the regulatory function.
yung Nuclear Regulatory Division. By the way po, sa lahat po ng attached agencies ng DOST, ang PNR lang po ang mayroong regulatory function. Tanda po natin yon. Kaya po, very special na PNR. So, yan. So, sa current regulatory structure po, dalawa po ang nag-regulate ng ionizing radiation. Pwede po bang malaman ano ba ibang source ng ionizing radiation? Maliban po sa radioactive material. X-ray, yan. Very, very common po yan, X-ray. Ano pa po? Pag napunta po tayo sa mga ibang hospital, marami po yan. Merong, diba, nagpapamamograph kayo, o PET scan, o CT scan, magnetic resonance imaging, at iba naman po yan. Pero ito po, yung mga nag-generate po ng ionizing radiation. Itong mga very common equipment na to. So when it comes to radioactive material or regulating the use of radioactive material, kami po yun. But on the other side, yung electrically generated radiation like X-ray or LINAC or linear accelerators, etc. Under po ng DOH po, ang tawag po sa Center for Device Regulation, Radiation Health and Research, CDR-RHR. Pero po, meron pa po mga susunod na kwento tungkol dyan. Ayan. So ito po yung sinusunod, not only sa PNRI, but I think the whole, maybe majority or most of the countries, yung structural hierarchy ng documents. So nag-umpisa po kami sa Republic Act 2067. So ito po yung sa Science Act of 1958. So dito po nabuo yung National Science Development Board. Tapos po, under that, yung NSTA, National Science on Science and Technology. Then under that, under din po kami noon ang nabuo po yung Philippine Atomic Energy Commission. Dito po sa Republic Act 2067. Ang pinaka-latest po ay ito pong executive order ni Cory, yung executive order 128. So, di ba ako nagkaroon po ng unexpected change ng government. So, tinatawag po doon ay parang Code Freedom Constitution. So, lahat po ng mga executive orders ay tinuturing na parang Republic Act na rin. Opo. So before that po, after 10 years after nung Republic Act 2067, nabuo po yung Republic Act 5207. Dito po, parang nag-visualize na ni President Marcos na kailangan ng Pilipinas ng nuclear power. Opo. Ayan. Then, inamend po yan, nagkaroon ng presidential decree. Tapos kami po, yung paig po, from NSBB, naging under po kami ng Office of the President. So dito na po, nabuo po yung programa when it comes to regulating yung nuclear power plant. So 1977 po nag-umpisang i-construct yung nuclear power plant sa Bataan. Kuya, may idea bakit po nabuo ni Marcos? Kasi po, ganito po ang aking intindi, talagang si President Marcos is a visionary. So hindi siya pa nag-isip ng mga 10-year plan or program sa country. I think baka 50 years pa eh. Kaya nga sinasabi nila na yung Malaysia, kinopya lang po ni Mahathir yung programa po ni President Marcos. Nilipan nyo rin. So ganun po. The possibility of kung ba't niya pinag-ibig ito Marcos is that to be a manufacturing industry. To build manufacturing, Yes po. manufacturing. Pero kailangan kasi ng kailangan sufficient energy supply. So kung gusto mong ma-industrialization natin mo, of course, ang katapat naman nun, sufficient
supply of energy, of electricity. So kaya nga po, nagkaroon po ng EO 127. So nag-take over po si Cory. Ang kasamang palad po, bago po kinirate po itong 128, nagkaroon po ng Chernobyl accident. That was 1986. Kaya po nagkaroon ng magandang rason, Cory government to mothball itong ating sayang naman na one considered sa big white elephant in 20. So nag-exist po ang PNRI dito sa mga batas na to. Kaya po yung regulatory function noong 1958, noong 1968, so ganun din po, inadapt lang po ng executive order. So narinig na po ang PAEC to PNRI. So dito rin po na-form yung name na DOST, this executive order. So pangalawa, so laws po yun, yung pinaka-importanting document. Then under that, yung mga regulations na ginagawa ng PNRI. So ito po yung mga functions na inatas na gawin para po sa protection ng tao. So we have now we have more than 30 code of PNRI regulations. From part 0, meron po kami ngayon to be released soon yung regulatory requirements for the licensing of research reactors, so part 35. So itong code of PNRI regulations covers radiation protection, transport safety, security, yung mga fees and charges, practice-specific administrative and safety requirements. Sir, sa paningin niyo po ba bilang isang nasa PNRI, para bang ako sa paningin ko kasi kung pinahina niya ang regulatory function ng PNRI o nung PAEC because of the EO batas? Opo, kasi ma'am, imagine niyo, from Office of the President ka, so binaba ka sa Department of Science and Technology. Kung kami po nakadiretso sa Presidente during that time, noong 5207, ngayon po nasa ano kami, Secretary po. DOST? So, DOST. So, ganun po nangyari. Kaya talagang salib na, di ba, dumiretso na kay Presidente, doon sa mga needs mo, may nakita mo problema. So, kailangan pa dumasa ang Secretary sa Secretary. So, pagkatapos po ng Code of PNRI regulations, so ang PNRI po gumagawa naman po ng mga, ito po nga po lang po isa mandatory requirements. Kung ikaw ay aplikante or licensee, you really have to comply with all these technical and administrative requirements. Then after that, yung nasa baba po, yung mga regulatory information bulletin, that is based on the International Atomic Energy Agency's and US NRC's documents. So hindi naman po ito mandatory requirements, but advices, notices, guides, para mas madali nyo masunod magawa yung mga technical requirements. Doktor? Hindi po ako, sir, Doktor. Hindi, ganito po ang tanong ko, ano? Pagdating sa mga nuclear matters, ano? Internationally, as in the case of Iran, kinokontrol sila ng Amerikano eh. In our case ba, meron bang external control over our activities sa nuclear aspect? Hindi naman po, sir, hindi naman po talaga diretsong word na kinokontrol. Apa. Ganito po, sir, meron po tayong mga nuclear fuel na naiwan na natira doon sa research reactor. So hindi po siya word na control, but minomonitor po. Nakikialam. Kasi pwedeng gamitin sa nuclear bomb, di ba? Hindi po, minomonitor, ibig sabihin, in-account nila. Itong International Atomic Energy Agency, so meron po tayong agreement with them na every year, they have to go to PNRI to do inventory ng mga sources. Meron niyang pa po ba doon? Opo. Meron pa? Mga fuel po. Follow-up question. Are we still paying for that Bataan Nuclear
And for how much yearly? And up to when? Sir, sa time po ni GMA, sir, natapos Tapos na? Tapos na? Opo. Nabayaran na ng Kaya nga Pilipinas? lang, sir, di ba? From Marcos to GMA, kung ilang million, siguro naging 3 times yung halagang binayaran natin. Bayad tayo sa Westinghouse. Westinghouse ata yan eh. Opo. Pero sir, ang PNRI po, labas po dun sa usapan nila. Apo. So kami po ay May direct knowledge lang kayo siguro? We really don't have basis on mga ganong Sige. Thank you po. Thank you. So let me talk about yung aming division. So we have 5 different sections. So yung regulation standards development section. So dito po nabubuo, dito po dinidevelop, dito po ini-create, ini-establish yung mga admin and technical requirements. Hindi naman po ito yung mga requirements na bigla na lang namin naisip. Ito, sulat natin. So may mga po ito, may mga basis po. Like yung nabanggit ko kanina, International Atomic Energy Agency. So we don't really invent the wheel. So we follow yung mga international standards and practices. Ayun po kagandahan dito. So hindi lang po just basta-basta na lang kami nag-impose ng mga requirements. Yung licensing naman po, licensing review and evaluation section, so dun po ako nag-lead. Kami naman po yung tumatanggap ng mga application. So for example, I don't know if you heard about moisture density gauge. Siguro mga 5 months ago na wala po yun. Sa ano po ito sa Bulacan. So ginagamit po ito to know yung moisture content ng lupa kasi kinokompact po yan bago buhusan ng semento. Tapos dadalhin mo sa laboratory to check nga yung moisture content. So meron na silang parang portable device to detect yung moisture content ng lupa. Ayun nga, nawala. Opo. So ayun po, lahat po ito regulated po. Ma'am? Ninako po. Pero sa kagandahan namang binalik naman po doon sa may-ari. Sinauli rin? Sinauli rin. Sinauli din po. Sino nagsulit? Yung nagnakaw? Ako ba? Siguro rin mayroon din siyang kausap sa loob. Baka engineer din. Ako siya ba siguro. Importante lang mo may naibalik. Naibalik. Opo. Bahala po yung Anong significance po noon sakaling gagamitin sa criminal activities? Sir, syempre magkakaroon kayo ng exposure sa radiation. Lalo na kung let's say nakain nyo. Okay lang sir kung na-expose sa'yo from the outside. Ang mahirap kasi sir kung nakain ninyo. Kaya ayun nalakap ninyo. Malaki ba yun? Hindi sir, maliit lang po. Maliit lang yung source. Usually ito mga maliit na source po. Gano'ng maliit yun? Kasi laki ng piso? Hindi, pabalito lang. Parang pellets? Opo. Kaya nga lang po ma'am, highly concentrated kasi siya. Pero ang ninakaw is the Ayun, yung whole. Siguro kala niya pwede ibenta sa ano? Opo ma'am, opo. Yung canonical value, wala nang siguro. Benta sa ano? So may mga po kami dito, mga usualist na issue. Dahil nga po hindi rin wala na rin magawa yung may-ari. So humingi po sa amin ng natulong. So kami naman po, meron naman kaming link sa mga media. Yan po. Sa inyo po. Ganun po, lahat po yan regulated. Kasi nga po, kahit po small amount ng radiation, may effect po sa akin. Ganun po ang aming philosophy. Kaya dapat talaga ingatan. So special enforcement, alam niyo naman po ito po yung mata ng Nuclear Regulatory Division. So sila po yung nagpupunta sa site at titignan po talaga nakapag-comply. Lalo na po kahit yung paggamit ng mga portable device. Then kung may mga violation, so may mga enforcement actions po sila na ginagawa. It's either they have to confiscate or padlock po.
or sabihan na lang na hindi pwede mong gamitin na kasi nga wala kang tao, yung mga safety security measures hindi mo na comply. So yun po mga ilang mga requirements na dapat mo nang tinutupad yung mga licenses. Yung nuclear safeguards and security, pwede po namin masabi na ito po yung parang TSO namin, technical support organization ng LD. Kasi yung tatlo po, regulations and development section, licensing, inspection, ito po yung core function ng Nuclear Regulatory Division. So when it comes to security, so ito pong nuclear safeguards and security section, siya po namamahala doon. And yung physical protection po ng facility. For example po, sir, yung Bataan Nuclear Power Plant. Bago i-operate yan, dapat may fences yan, dapat may camera yan, dapat may enough yung security guard to deter, to prevent yung mga, diba, yung mga malicious act, yung mga terrorists, etc. So, yung mga isa sa mga requirements ko na when it comes to security. Then yung last, yung Radiological Impact Assessment section. So, ito po yung TSO din when it comes to mga radiological impact studies and researches na ginagawa naman. Kunyari may mga gray or unresolved issues or mga safety requirements, so sila pang gumagawa. And also, yung radiological impact assessment section, siya rin po yung nangangasiwa niya sa preparedness and response on nuclear or radiological incidents. Like for sa nangyari sa Japan, sa Fukushima, Daiichi accident, so nagbibigay po ito ng mga advices. Hindi na yung nag-work, nagkaroon ng Fukushima for the Philippines, parang to check whether the emission of the nuclear Pero po ma'am, hindi lang po kami is an integrated work. Yung sa marine science po, meron din po silang ginagawa. To check naman. Opo, PNRD. So, yun lang po yung mga ilang mga ginagawa ng different sections ng nuclear regulatory. And talking about yung CPR, Code of Penal Regulations, so, ito po yung ilan sa mga regulation na nagawa namin. And if you are interested about yung pag-lisensya ng isang nuclear power plants, dito nyo po makita sa part 7. You can check out yung aming website. So, medyo technical nga lang po yung mga requirements. Pero, of course, kung tatanungin nyo, ilan ba kayo? Kaya nyo bang mag-regulate, mag-review ng mga application na to? Ma'am, konti lang po kami sa section ko, 8 lang po kami. Pero, hindi po ito natatapos kasi ang PNRI po is collaborating continuously sa mga technical experts abroad. So we seek advice and assistance when it comes to yung mga pag-regulate po ng ganito mga facility. abroad, meaning IAEA po, Japan, USA, South Korea, even Australia. Yes, sir. Another question. Yung mga nuclear powered ships na pumupunta sa Pilipinas, may jurisdiction ba kayo to oversee them or investigate? Baka may mga leaks sila. Sir, kung ito po ay military, nuclear powered submarine or ships, wala pong jurisdiction ng PNRI. Pero kapag nagkaroon ng, let's say, nuclear event, siyempre kailangan na po makialam ang PNRI. Unless na hindi sa sabihin kung ano nangyari. Pinipresyon nyo lang na safe yan sila pag nag-dock dito sa atin. Hindi po sir, wala po sa amin ng ang ganong walang mandate sa inyo na napupunta kami doon tapos i-check namin yung status ng what if may private initiative na bigay ng PNP dahil di pinapakita? Sir, sa tingin ko malulugi lang siya. Hindi, serious. What if may isang private individual? Anong magiging participation ng PNP? Hindi, kami po yung mag-review.
safety ng planta, safety and security ng planta. So if it meets yung international standards. Sa private entity kasi Kasi ang gobyerno, wala namang nagagawa para sa nakatingin na matagal, nabayaran na. may nag-request po ba? Wala po sa ano rin po ma'am eh. Ganito po kasi still ang government ang magsasabi na pwede o hindi. Sinong government? Hindi po. Kasi anong particular agency? So ganito po, kailangan kasi ng national position to so magsasabi po ang gobyerno na ang Pilipinas is now ready to include yung nuclear power sa ating energy mix. Kasi sir, Hindi po basta lang na napapasok yung isang private entity at puro ready ilalagay na sa hindi naman ganun ang posisyon ng presidente. Na-interview namin si Sec Boy once. USEC siya at secretary na. The BNPP is not a science or engineering issue. It's not a science issue, it's a political issue. So what if may mag-intervene na mayaman, either foreigner or Filipino, marami naman sikat millionaire dito, bilhin niya. Anong magiging participation? So bilhin para i-operate? Yes, of course. Bilhin para i-operate. Kasi once, may nagparamdam niyan. Kaso hindi na namin sa... So ganun pa rin po sir, depende pa rin po sir sa magiging stand ng government. Hindi po ito basta lang nuclear medicine facility. Okay. So are you saying with that na ang gobyerno natin mismo ay hindi tumitingin on the nuclear energy program ng bansa natin? Kasi kung gano'n ang pag-iisip namin, nakalaki lang tayo dun sa nuclear technology at hindi dun sa pumasok mismo ang gobyerno into nuclear energy development plan. Obviously, ganun lang nangyayari ngayon. Ma'am, ang tamang ahensya po na sasagot dyan is Department of Energy. Ang PNR lang po, kami lang po ay nandito to ensure yung safety po ng planta. Si Kosi. So kaya po hindi kami nakikilam. So we are strong sa position namin na we like to maintain. Actually, kung ako tatanungin nyo, para po kami talaga sa public, yung sa public safety. So wala kami pakialam kung magkakali yan, kung ano capacity niyan, basta bago mo maandarin yan, safe yan. Public safety Opo, sa kasi environment, so in all, dapat po, hindi po magiging problema yan kapag pinandar ni economic program, economic development, hindi po pwede pumasok ng PNR. Ay, ma'am, hindi po kami. So, kayo lang din talaga. Apo. When it comes to yung mga planning, Kasi na-from avoid sa mga kasi hindi, avoidance ba o MDCP? Pare-pareha na sila, I tell you. Kasi bata. Oo, eksperto na sa PNR. May nasa PNR na kasi nasa EO na siya kasi. Pero bata pa ako, nuclear na yan. So marami kasi tayong kababayan na hindi pa nag-open mind sila kung ano yung nuclear. Kasi ang alam nila is nuclear power plant, pampasabog. So with us, as a media practitioner, pwede naman nating i-inform ang mamamayan na hindi porkin nuclear na andun na lang yung isip natin na power plant yung pampasabog yan, like ganito, like ganito, like kasi from Russia is nuclear. Yun ang nasa isip nila. Kung titignan nyo mabuti, yung mga countries na nag-venture sa nuclear power, sila po ngayon ang developed countries. Kaya tayo ay inaware ng DOST para dito sa Nuclear 101 Awareness Seminar na to para i-disseminate natin na yung nuclear hindi pampasabog. Maraming sangay, kumbaga sa puno, marami siyang branch, marami siyang kaya especially Mindanao, takot sa ganyan. Bisaya, ganun din.
nasasayang kasi bata pa ako, hindi pa ako tao, nuclear na yan. Hanggang sa pinag-aralan na, eto na, o lola na nga ako ngayon eh. Nuclear pa rin, hindi pa rin nabubuksan. Opo, saka naman po ma'am yan, through the years po, may mga generation 1, generation 2, generation 3, generation 4, parang modern din po ng sakyan, na talaga na-improve po yung safety po. Nagiging simple pero nag-improve po yung safety. Gusto ko lang malaman if you are aware of the SWS survey tungkol dito sa parang pagtanggap ng Pilipino on nuclear energy or nuclear power plant. Meron po bang ganito? Ma'am, meron po parang, di ba? Kaso mo hindi pa yata inilalabas. Ma'am, meron po, parang na may nabanggit po, I don't know, maybe I'm wrong, pero parang nabanggit po ni Asset Jerby ng DOE na ano po ma'am, na parang more than half of the 80% na okay po yung nuclear. Isama po yung nuclear power sa ating energy mix. Sir, lately po si Presidente pumunta sa Russia. Yes, bro. Lumabas sa dyaryo na nag-usap sila ni Putin at nagbabalak na magtayo ng nuclear plant dito. Pinagsabihan ba kayo na about this plan? So wala pong diretsong, hindi po kinakausap diretsyo ni Presidente si Director namin about this plan. Ano lang po, baka siguro from President Duterte to Secretary De La Peña. Pero kung napag-usapan, ewan ko, if you know about yung Energy Central, parang napag-usapan nata yung floating. Floating, yung floating daw. Ano yung ibig sabihin nun? Sa barko, hindi naman siya aeroplano, no? Hindi po siya barko dahil barge. Parang barge po siya. Parang nakalagay po yung power plant sa barge. At sir, anong pagkaiba doon sa floating at saka doon sa dati nating nuclear plant yan? Ano bang pagkaiba nila doon? Ma'am, malaki naman po na Ba't kailangan i-floating pa natin? Ano ba? Hindi pa floating, kaya imagine ninyo, nasa barge po yung planta natin. So kung sakasakali magkaroon ng tsunami, layo mo lang. So tataas lang yung bar, di ba? So lulutang-lutang. Of course, bago naman po, marami ba mga test, mga simulation ang ginawa dito sa barge na to sustain lahat po ng mga natural saka artificial man-made hazards na you can think of. Nangyari lang kasi sa Fukushima kung bakit nagkaganon. Kasi yung pag-design ng planta was based on the history, no? So nagano sila na parang historical facts. Ano ba yung pinakamataas na tsunami na na-encounter, na na-record, o even na ikwento lang. So it was this high tsunami lang. So ay nagkaroon po ng magnitude 9 plus na lindol. So nag-create ng mas mataas. Kaya po na-inundate po yung planta. So napasok po ng tubig yung mga backup generators. Kaya nawala po ng power. So total loss of power. Kaya po, ngayon po, dahil natutunan tayo lahat doon sa na pwede pala talaga magkaroon ng ganong katas na tsunami. Ayun po. Kaya po lahat po ng mga nuclear power plants na tinest po nila yung tinatawag na stress test. Para magiging reaction, magiging behavior ng plant na kunyari may ganitong klaseng incident or calamity. So ganun po yun. Kaya maraming mga na-upgrade po na mga power plants. So may posible po na magtatayo talaga dito sa Pilipinas na pwede. Ay, ma'am, hindi na masagutin ang tanong ko. Posible po. Okay naman pwede. Kasi po ang nuclear power plant is a base load. Base load. Pag sinabi mo, I will give you 300 megawatt electricity, talagang tuloy-tuloy yan. Unlike po sa mga renewable. Sir, siguro input lang. Kasi nakakausap ko from the officials and the employees of the National Power Corporation. Para lang sa impormasyon ng lahat ng ating mga kasama dito media. Alam niyo yung barge, ang National Power Corporation, meron silang tinatawag na Small Power Utilities Group, yung SPAG. And sila yung nagbibigay ng liwanag
sa mga islands natin sa buong Pilipinas. Okay? From Itbayat, Batanes, down to Sitangkay, Tawi-Tawi. Now, ang problema ngayon with the National Power Corporation, hindi na hawak ngayon ng National Power Corporation ang malalaking power plants natin. Hawak na siya ng mga YT, etc. Mga private sectors na yan. Ang hawak na ng NAPOCOR ngayon is yung mga islands na binibigyang power ng mga SPOG. Okay? The SPOG is yung nasa gitna sila ng laot, nasa BARD sila yung 24/7 na nagbibigay ilaw dun sa mga islands natin. So, come to think of it, I talked to one of the officers nila, nakakalungkot, kasi itong mga taong ito, medyo nagkaroon pa sila ng problema because of the IPIRA law, na parang unti-unti silang diniresolve. Nilabas ko lang ito para lang maintindihan nila, and it's high time for us, para maintindihan natin the effects of IPIRA sa nuclear, yung possibility of the nuclear power energy program natin. And yung kung bakit tayo patuloy na tumataas ang kuryente natin at unti-unti nila tayo pinapatay. And you have to talk to some officials or employees na unti-unti nila tinanggal. At ngayon, parang dinowngrade nila yung kanilang mga sahod. Nabawasan sila ng 20,000 pesos na kinikita nila on a monthly basis, considering na hazardous yung kanilang ginagawa. So, kaya nga po, napakahirap po talagang mag-convince ng mga investors sa atin na mag-aagap ng pera. Kasi dahil nga po, ayun nga, imagine niyo 5 years from now, magkaroon tayo ng shortage sa power, plus napakamahal pa ng kuryente. Maubos na po ang malampaya in a few years from now. Dinidissolve nila ngayon ang National Power Sir, may tanong po ako. Sa level po ninyo, ay pabor kayo na mag-nuclear power tayo? Hindi ba? Yung totoo, sir. Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Yes or no lang po. Yes. Malaking trabaho po yan sa amin. Hindi ba? Pero very challenging. Why not? Di ba po? You have the inclination to like it, or approve it, or to endorse it. Sa level po ni Secretary De La Peña, ano po ang reading niyo? Is he inclined also to endorse it to the President? Ayun nga pa sabi ni Mama, we can only answer questions. Well, actually, nagka-meeting lang namin ng USEC na kahapon. Kung i-endorse ba namin, unang-una, regulatory yan, hindi sila pwede mag-endorse. Because dapat objective kami. But technology-wise, pinag-usapan dito ay teknolohiya, hindi yung gagano. Definitely, as one from the Philippine Nuclear Research Institute na nakakaalam ditong technology, I would like to promote the technology. Kasi importante ito nakita naman natin ang mahal-mahal na kuryente at saka maraming advantages ito. So therefore, as far as technology is concerned, i-emphasize ko talaga yan, ha? Ang teknolohiya na yan, dapat i-promote natin wherever, kahit anong country, pero sa Pilipinas, lalo sa Pilipinas. Kasi it will make there are so many advantages. Unang-una yun, mahal na mahal na yung kuryente natin. At saka, palagi mo lang sinasabi na baka naman walang capability ang Pilipinas to do that. So, definitely, dahil kami, matagal na pinag-aralan, marami tayong people who are capable of doing that. And with the help also of international connections, such as hindi naman tayo pabayaan yan yung technical capability. So, yun lang pong masasabi ko. Thank you po. Kaya sir, mahirap talaga sa amin na magsabi Salamat po. Against or around sa nuclear power. But talaga we really wanted to ensure na safe po yung plant. So ito pong objective ng yung aming regulation na ginagawa, establishing and maintaining effective defense against radiological hazards. Of course, tatanungin nyo, lagi namin nababanggit yung nuclear radiation safety. So this is the means of achieving operating
yung proper operating conditions, tapos prevention ng accident and mitigation nung magiging consequence ng accident na yan. And for the security objectives, malinaw naman po dito, to prevent po yung unauthorized access, yung mga malicious intent, malevolent actions po. Ayan. So, para lang magkaroon kayo, hindi, ano pa yung mga requirements na ini-impose nyo sa inyong licenses. So, ito po yun. First, yung general information about the applicant. So, humingi din kami ng mga SEC registration, etc. para po malaman namin na hindi ito bogus na company lang. Aside from that, yung mga basic elements for safety, like yung trained by individual man, may proper training ba yan? May qualified ba yan? Training po na binibigay ng PNRI. Apo. Then, yung facility ba niya, okay? Then, meron pa siyang mga sapat na equipment and instruments, like yung dosage meters, electronic personal dosimeters, etc. Yung paggawa mismo ng radioactive material, meron bang standard na sinunod dyan? Tinatawag namin certification design approval of devices. Dapat merong sufficient approved na radiation safety program yan. Then lastly, yung waste safety program. Na kapag dumating na yung time na hindi mo na magagamit yan, ano gagawin mo? It's either ibalik nyo sa principal, or merong isa na sa tingin na magagamit pa niya, or yung pinakahuling option na talagang ayaw din namin sanang gawin, kaya lang wala kami magawa, yung pagtanggap ng mga radioactive material. So, dinadala po sa facility, sa aming radioactive waste management facility. Of course, radiation protection. So, lagi po namin emphasize sa mga users, sa mga workers, yung radiation protection, yung ALARA program, yung as low as reasonably achievable. So, lagi po nasa site kasi nga, alam, ang aming katuwiran, malaki o maliit yung radiation matatanggap, may effect po yan sa atin, kalusugan. Makikipatong nga po tatay. Tatay daw. Oriental. Ilang taon ba ang Hala, makakadisgrasya pa. Bago mag-expire. Yes, sir. Yan, yung declare niya. Ano po ma'am? Masyadong mahihirap. Mahiklat? Opo, ngayon po ma'am, ano na eh, yung mga third generation na, umabot po ng 60 years. Yung sa ano natin, sir, kaya? Sa BNP ko ma'am. Yung Resting house. Opo, yung ano, yung batanong may power plant. Pwede pa ba yun? Pwede pang i-open? Nagkaroon po ng feasibility study yung KEPCO, yung Korea Electric Power Corporation. Kasi nga po, sila po yung merong the same kopya ng planta na yun. So, kinwish natin sila para mag-conduct ng feasibility study. And according to their studies, siguro mga 10 years ago, na pwede pa patakbuhin. Pero yung study na yun will be only good for 5 years. And even from Rosato. Apo, isa Rosato naman po ma'am, yung mismong structure, containment building. Yes sir. Sir, kung halimbawang natuloy na yung plano na magtayo ng facility, bagong facility, ilang taon ang gugugulin para maitayo yun? And sino yung mga mamamahala sa PNRI and the other agencies? Tatlo po kasi yan eh, yung operator, yung government, saka yung regulatory body. Usually po, let's say from this year, so magbibilang tayo ng mga 10 years. Yung pagtatayo ng facility? Apo. 10 years, siguro mga minimum 10 years para masabi natin na we are ready to operate. We are ready to run the plant. So kasama na po yung construction, etc. Yung review, etc. So 10 years po. So kung madili ng madili, Sir, may idea po kayo regarding sa G4? Sir? G4. What is G4, sir? Kasi ang mga cellphone natin, G5. G5. DOST-STII. Ano po yung idea niyo, sir, na ito yung nakakatulong ba o baka delikado sa health natin? Sir, dapat sumagot po ng tanong na yan. DICT. Yung CDR, Center for Device Regulation. Si Unasan. Hindi sir. DICT. Sa DOH sir, DOH. Yung sabi ko rin ng dalawa,
kami sa radioactive material, yung mga yung hindi po, sa DOH po sir. Pero kasi sir ito, mga non-ionizing radiation po ito. Graduation eh. Kaya nga po, so it still belongs to the non-ionizing radiation. Pero ang hinsan sir, hindi particular sa pag-aaral dyan? So hindi po kami nag-aaral about yung effect. Hindi na pinag-aralan pa. Hindi po masasagot kayo yan. Sir, pwede pa ba magtanong, sir? Kasi yung sir, yung ang alam ng mga Pilipino, yung atomic bomb, no? Pero ang nuclear, kasi dalawang klase, yung fusion at saka fission. Parang hindi namin na-discuss. Pwede bang bigyan ba kami ng papyaw para may idea kami? Mas matindi ang fusion. Fusion at saka fission. So, fission po, fission na... Anong ginamit sa Nagasaki? Ay, hindi po sir, ang sa yung time po ng August 3 ata sa August 6. August 6, 1945 sa Hiroshima, then 3 days after, August 9, doon naman po sa Nagasaki. Fusion type? Sa ano po siya, yung una po, is a uranium bomb. Tapos po, yung sa Nagasaki is a plutonium bomb. Of course, a fission. Fission reaction po yun. Fission, which means, anong ibig sabihin ng fission? So meron kang heavy nuclei, for example, uranium-235, and so yung nuclei na yun is hit by a free neutron with enough collision power, so mag-split po yun. Then after mag-split, magpuproduce ng napaka-taas na energy, na heat. So yung nangyari po sa nuclear bomb, nangyari sa Hiroshima, sa Nagasaki. So meron po yung heat, may radiation, saka yung blast. Sa tatlong po component, kaya po talagang matindi ang energy na pinuproduce po kapag nagkaroon ng nuclear bomb. So heat, blast, saka radiation. Follow-up question regarding yung radiation kasi, yung effect nun talaga tagal. Ang fission naman po ano? Fusion ba, sir? Dalawa kasi ang yung fusion kasi, di ba sir, yung may heavy nuclei ka, tapos yung heavy nuclei was hit by a free neutron. With ito po yung mga tinatawag na na hindi po siya fast but thermalized neutron. Tapos pag tinamaan po yung heavy nuclei, yung nucleus po ng heavy nuclei, mag-split po yan. Fusion yun. Fusion. Yung fusion po ba, sir? Oo, hindi nalilito nga po kami, kaya kami kaliwanagan. So, fission, F-I-S-S-I-O-N. Fission po, ayun nga po yung meron kang heavy nuclei, tapos po meron kang free neutron. Tapos pag naman mo mag-split, tapos magkapupulis ng balikan na lang po sir yung sa fusion naman sir, light material po, like hydrogen nuclei. Tapos po, pag nagsama po siya, mag-create din po ng heat na mas mataas po kaysa doon sa fusion. Yung sun, fusion yun. Ang sun po, yung power po ng sun. Hydrogen, i-fuse mo siya to put together yung energy. Ang sun is a typical fusion. Yung energy ng sun. Pero yung sa bomba na ginamit nila, fission yan. Fission po. So itong tatayo natin na if ever, itong ating nuclear. Wala pang fusion. Ha? Wala pa po sir. Puro fission yan. So meron pong mga research study, kaya nga lang po sir, in a few lang. Siguro pinakamatagal po, few minutes lang. Kasi talaga po mahirap i-maintain. Imagine mo, very high, yung heat nung, imagine mo kung gano'ng kahit ang sun. So gano'n po yung fusion reaction. Sir, yung ginamit nilang nuclear doon sa Hiroshima, posible ba na maka-apekto ito sa utak ng tao na magresulta ng pag-abnormal sa mga new generations? So matagal na po yun, sir. More than 50 years ago na yun. So although syempre, of course, yung mga byproducts po sumama na sa atmosphere. Kaya nga mataas ang tumataas po yung background radiation level. Gaano kalawak sir yung epekto nito? Sir, syempre, yung Hiroshima ngayon, yung mga kalapit na bansa, gaano kalawak yung... So wala naman po yung talaga nila, yung mga lugar na malapit doon sa tinamaan po. Pero like South Korea, China, wala naman po.
So, meron din po kami kasunod na mga dose limits sa public. So, katulad po ninyo, so meron pong limit yan na 1 millisievert a year. Pwede mo matanggal. Hindi po kasama dito yung mga medical exposure. Hindi kasama. Kung ikaw ay CT scan, of course, CT scan is 10 times or more radiation na matatanggap ng pasyente. So, 1 millisievert total effective dose. Tapos, may special case na 5 millisievert naman in a year. Then, isa less of the eye is 15 millisievert per year. Tapos, equivalent dose to skin is 500 millisievert per year. Special case pala. Ano yung kinukonsider na special case? Ma'am, siguro ito yung mga general public na nakatira sa sa mga siguro mga lugar na matataas talaga ng radiation dose. Kaya lang kasi ang pilot is is occupational case. Ayan. So, kung kayo license namin, tapos may problema nangyari, incident or accident, you are required to notify PNRI. So, within 24 hours, and of course, yung reporting na 30 days. Philippine National. Yeah, so to give you an idea, paano ba na-distribute yung mga users ng radioactive material? So sa NCR, may pinakamarami, we have 220 licensees. So all in all, we have 230. So it's still growing yung number of licensees. Then ito po yung mga different practices. So may sa medicine, so we have also commercial industry, industrial geography, research, education, and particular accelerator. So, pinakamarami pong chunk ng users namin ay sa industry po, 162 out of 230. So, this is last June 2019. Sa case po ng ating present source of energy, nagkaroon ng trend na pinaprivatize natin. Ang naging effect po sa tao, tumaas yung mga rate ng ating energy. Hindi ba? Ngayon, dito sa, kunyari, magkaroon tayo ng nuclear source. Hindi ba dangerous din na i-privatize din ito? Hindi ba mas maganda na gobyerno ang mag-ari nito? Pero sir, yun nga po sir, mayroon tayong ipiralo eh. Piralo. Ipwera na natin sila. Oo. And by the way po pala, kung makakais kayo na sino bang agency or company or institution na may pinakamataas na radioactive material na sa PNRI po yun? Sino po? Sa PNRI po. Kung makakahanap kayo dito sa buong Pilipinas na may pinakamarami at pinakamataas na radioactive material when it comes to radioactivity, sa PNRI nyo po makikita yan. Kaya po, kami po ay nag-establish ng PNRI Internal Regulatory Program. Although nakalagay sa batas, na-exempt po yung PNRI kasi kami nga nagpo-promote Then, sa kanila kaya nga lang po, napagkasunduan na parang regulatory oversight, lahat po ng mga facilities sa PNRI, kailangan din po mag-apply for na authorization. So yung mga requirements na nakita nyo kanina, na inimposan sa licensees, ginagawa rin po ng mga operator po. Kumbaga May sa mga bala facility po sa PNRI. Sa bala. Kami rin, sa yung Nuclear Regulatory Division. So nagbibigyan po kami ng authorization sa kanila. Kasi before wala po, tumitingin sa mga compliance, yung mga technical requirements na dapat ginagawa nila. Mga departments. Apo. Sir, may tanong lang. Ito po yung aming research reactor, yung pang itlog. Meron po ba kayong kulang sa tao, let's say, mga hindi lang basta researchers, kundi mga eksperto talaga, nuclear research, industry, iba't ibang industry, I'm sure hindi kayo isang mata kayo na. Kaya mo po, kasi ang sistema po matagal po. May hugot si Dr. Si ma'am. So, kung may patutulangan kami,
in terms of, definitely, kasi people, kulang talaga ng people, in the sense that ilan-ilan na kaming technical sa buong Pnri, 250 ang population namin. Tapos ang siguro technical side niyan mga 200, But imagine, itong 200 na ito, divided into, meron tayong regulatory portion na ang role talaga is regulatory. Meron tayong services, tapos meron din tayong mga diffusions at saka diffusion ng technology at saka syempre kami sa R&D, yun yung atomic research talaga for the promotion of nuclear technology. Ngayon, we make do with what we have sa people na ito. Kaya ang role kasi namin ngayon, hindi lang dapat ang teknolohiya ng nuclear ay kami lang. So we try to involve university people or even research institutions para ka-partner namin. Kasi kung kami lang gagawa ng lahat ng hindi namin kakayanin yun. Of course, we have the technical know-how, we have the necessary trainings kasi alam niyo naman po, may connections tayo sa International Atomic Energy Agency where we get all those trainings. But we would like to expand that further to other people na maging partner namin. Kaya nga, kayo sa media, isa rin yung point namin na through you, disseminate yung information ng mga technologies that we are seeing, hoping that other people who would hear and listen to us sa YouTube na magaganon, hello mga YouTube, at least they will understand na sila din, pwede din silang makipag-partner sa amin in terms of nuclear technology. YouTube ka? Upload YouTube. So anyway, nasa last stretch na po tayo, no? So ito po yung mga various facilities na makikita nyo sa PNRI. Anyway, part po ng program, no? Tomorrow you're going to have okay. Kumikita na. Wala silang tour sa atin. Tayo hindi pa. So, ito naman po yung mga programa na gusto namin implement siguro next year and in the coming years po. Yung passing ng comprehensive regulation bill. Ito po yung bill na talagang hinahandle namin na mapass. Ito po yung bill na magse-separate po yung regulatory function ng PNRI. Opo, ma'am. Ganun po talaga. We really have to accept yung ganung klaseng Sir, yes, taga-region 3 ako. Yes, sir. Sakop namin yung Clark. Apo, sir. Alam naman natin na nanggaling dyan yung base militar Yes, ng sir. Amerikano. Apo, sir. Okay. Matanong ko lang po kung na-check na ninyo kung meron silang naiwan? Sir, na-check naman po. Wala naman po naiwan. Ayun po, sir. Next question. Next question po. Sigurado po kayo doon? Sir, sigurado rin po kayo bang meron ba? Kaya nga po namin kayo tinatanong kasi kayo po ang ahensya. Hindi, pero po, meron pong team na nagpunta po doon. Nung iniwan po ng Amerikano yung Clark Air Base. Opo. Wala naman po silang, according to their report, wala naman pong... According to their report? Opo. Okay. Well said. Hindi, according to their report. Yeah. So hopefully po, no, sana maging batas na po yung separation po ng nuclear regulatory body. Ito rin po ang aming gusto sanang gawin, yung update namin lagi, yung aming mga regulasyon. Kasi usually dapat in 5 years time, nare-revise po yung regulation. Na hindi na, yung iba man hindi namin na-revise. So hoping na ma-revise namin lahat. In case ano magiging tawag sa inyo kapag ka naging atomic? Ano po, part, yung tawag. Philippine Atomic Regulatory Commission. Yan yung e-licensing system po. Ito, ginagawa na po yan sa Malaysia, sa Indonesia, na sinasabit na po through online, yung mga application, slash yung mga supporting documents. Then meron po kami National Dose Registry. So kung order ka, at kung gusto mong malaman yung dose history mo, pwede mong malaman. So pwede namin ibigay sa iyo upon your request. Then yung revised National Radiological Preparedness and Response Plan. So under po ito ng NDRRMS.
MP, yung mother plant ng NDRC. Then we maintain po yung availability of foreign and local scholarships, trainings and workshop, of course, to enhance our capability. Then lastly, yung international collaboration with other foreign sponsoring organizations, etc. Like the IAEA, JA, RCA, US Association. So ayun lang po. Yung question and answer po, sir, siguro may isa po kasi yung programa pa na susunod. So later na lang daw po. So salamat po na marami sa inyo. Maraming salamat po, Sir Carl. So, just the same po, kung may mga katanungan pa rin po tayo para kay Engineer Nohay, pwede pa rin po tayo lumapit sa kanya. Regarding sa regulatory functions po namin. So, to proceed, I'll just have some few announcements po bago po tayo mag-proceed kay Ma'am, the last presenter. So first of which, yung room assignments po natin, meron na tayo. Lumapit na po sa amin si Ma'am Risa. Nabigyan na rin po natin mga respected roomies. Good naman. So yung copies po ng presentation, as mentioned earlier, ipapadala po namin sa inyong mga email addresses tonight. And if not tonight, hanggang bukas. Together sa pinanote ni Sir, no, yung mga resource speakers, together with the contact details. And third, ang dinner po natin, dito po tayo mag-dinner, same room po at 6 p.m. available na. Ika-apat na point, tomorrow po, we'll resume at 9 a.m. para po sa continuation ng ride shop and then sa presentation po na output. And fifth, kung may other concerns po kayo, kami po ay nasa room 506 lamang ni Ma'am Risa. You can call us up. Opo, 506. Yun lamang po. So, we'll now proceed with the last presentation. So, hindi na po bago sa atin yung ating pong next presenter. Hindi rin bago sa amin, kaya DOST, hindi rin bago ang long-time friend, long-time partner po, the science editor of Business Mirror, Ma'am Linda Resurrection. Asahan ko na yun, bakit yun ako mag-iipon para dyan. Naipon ko na sa'yo. Hanap ka ng kliyente, yung Hindi, basta tayo-tayap naman tayo, magkakasama naman tayo. madali lang yan pag nandun yung project. Ha? Madali na yan. Basta support naman ako sa iyo, di ba? No problem. Ha? Basta may pera, walang problema. Tsaka pag gagawin ko kasi minsan may naman sa akin, gusto magpa-cover pati second ka pasa. Ako ito yung main contractor. Ako para ma-presyon. Hindi na ako, i-repair ko lang sa'yo. Pwede. Ha? Okay? Pwede. Hindi ko sabihin. Yung mga idea natin na i-try. Mura lang yun. Hindi mahal yun. Hindi yung siguro wala kasanggaan isa na. Ha? Plant was beyond revival because of its absolutely outdated technology. So siguro kasi gusto niyang gumawa siya ng nuclear power plant sa Pilipinas. And then in November 2017, the DOE and Rosatom had an MOU that covers the cooperation on the various uses of nuclear energy.
And then it's, ano naman, yung DOST and Rosatom also had an agreement for the use of nuclear energy for peaceful uses, such as workshops, training of personnel, and the exchange of scientific information. That DOST-Rosatom agreement took effect in 2018. So my source for this information is from the CNN Philippines. Okay, based sa utos ni John, yun, just define lang natin, ano ba yung science journalist? Sino ba sa atin dito ang has a degree in science? Meron ba sa atin may degree in science? Bachelor of Science of Journalism. Best journalism. Or any background in science, high school, ganyan, or nag-work sa isang... I'm sorry? Engineer ka. You're an engineer. I'm sorry? Oh, that's science. Okay. Mechanical engineer. So, wala na. Okay. Ako din mismo, yan. Sabihin ko, I'm not a graduate of a science course. Actually, frustrated scientist ako. I wanted to be a biologist, pero nung panahon na yun, yung pamilya namin, hindi kaya yung cost ng laboratory. Hindi namin kayang bumili yung first year ng biology, kailangan mo ng pusa para i-dissect. Hindi namin kayang bumili ng pusa. So, went to AB Political Science. So, ganon. And then, although meron akong science background nung high school, so ayun, kaya gusto ko sanang maging scientist, pero yun nga. Pero, naano ko na yung science background ko, nakatulong sa akin sa pag-iisip, yung ganyan, sa maayos or logical thinking, yung ganyan, and logic in doing things, yung ganyan. And then, nung nagtrabaho ako sa Today newspaper pa noon, that was 20 years ago, yun, walan kami ng science editor, so nagkataon ako yung naging science editor. So, yun lang yung aking naging link ulit sa science. Ganon. So, ibig sabihin, maraming science reporters dito sa Philippines are not science degree graduates. Bukod kay, siya lang yung, engineer. Pero, yeah, it helps a lot to have a science background, no? Kasi mas mabilis natin maintindihan. Katulad, kung kilala niyo yung reporter namin, si Stephanie Tumangkos. Nag-apply siya sa amin ng, mahilig siya kasi mag-photo, no? Mag-photojournalism, ganyan. Pero, nakiusyoso ko. Nung nag-apply siya, tinanong ko kung anong academic background niya. Tapos, pero kasi mahilig lang siyang mag-picture-picture, so nag-apply siya. Eh, tinanong ko siya, sabi ko, ano bang natapos mo? Ma'am, applied physics po ako. Ha? And then, ma'am, nag-ano po ako ngayon? Environmental engineering. Wow! Sige, sabi ko, pagkatapos mo kipag-usap dyan sa photo chief, pumunta ka sa akin at magsulat ka ng science articles. So, and that was history, and she won, bukod sa pag-photo niya, nagsulat siya ng science, and she won sa bantog ng first prize in print. Nag-first prize siya sa print, that's worth 100,000 pesos. Anyway, so may background siyang ganon. Pero, yun nga, based sa background ko naman, at sa marami pang science journalists na kilala ko, na wala namang background sa science, nakakabigay naman sila, nakaka-produce naman sila ng magandang articles, and they have been winning in science competitions, science writing competitions. So it helps a lot if one is a science graduate. Although one can be a science journalist, if he or she is not a science degree graduate, no? Though more science journalists abroad have science degrees. Talagang grabe yung science journalist, yung science degree nila,
Tapos may MA o MS pa sila or doctoral degree. Para talagang gusto nilang maging expert dun sa field nila in writing science, ganyan. Kasi, yun nga, kahit na wala tayong, na-solve yung problem natin. Kahit wala tayong background sa science, ang kailangan lang natin talaga is to know the subject matter, try hard to learn about it, like itong nuclear science and technology, and because nothing is impossible if we try hard. Like what happened to me. Ang alam ko lang ng, may konti akong background, pero that's in high school, no? Ang kailangan lang natin, mag-read, magbasa, mag-interview ng experts, magtanong ng questions, and huwag tayong huminto na matuto, no? Hanggang ngayon, I'm already a senior citizen. I'm proud to say that. I'm not a senior citizen, but I still try to learn and learn, no? We continue trying to read and ask questions and matuto sa mga topic na sinusulat natin. Yes, I have to admit that science reporting is more difficult than political or police crime beat reporting. For ilan yun? For 10 years before I became a science reporter, a science journalist, political reporting muna ako. I covered Malacanang, Senate, the House, ganyan. Education. Hindi ko lang na-cover talaga was the police and military and business, yan, and yung lifestyle, no, yun, showbiz, yun, hindi ko lang na-cover. Although na-interview ko si Ate V, yun, pero hindi ako naka-cover talaga ng cover, yung ganon. So, kaya nga sabi ko, mas mahirap yung science kasi yung ibang bits, ewan ko, siguro na yun din, na mas madali mong i-cover. Hindi ka na masyadong kailangan magbasa, hindi ka na kailangan masyadong mag-isip. Minsan yung politiko, lagyan mo lang ganyan ng tape recorder, magsasalita na, di ba? And isusulat mo lang yung sinabi nila, gano'n. Unlike sa science talaga, iisipin mo pa, pag-aralan mo pa yung terms, pag-aralan mo pa yung procedures, ganyan, mag-interview ka pa, magbabasa ka pa, pupunta ka pa sa sites, gano'n, Pero, sige, mamaya, yan. But, to me, I think it is more rewarding. Kasi, mas marami akong natutunan. Kasi dati nga, while I was covering the Senate or the House, wala yun lang. Tapatan mo lang sila ng tape recorder pa kami noon. Hindi lang yung electronic recorder, no? Tapatan mo lang sila ng tape recorder, magsasalita na, yung ganyan, kung ano na nasasabihin nila. Tapos may iba pa dyan na hindi alam yung sasabihin. Sa'yo pa magtatanong, ano dapat nung sabihin dyan? E di ikaw na sabihin mo, sir, ganito kaya sabihin mo. Yung mga ganon, So, yan parang it's not really very rewarding, no? Ayun kung sabihin ako, bobo naman nila. Pero, kayo na mag-sit, no? You help inform the public and clarify issues, especially in controversial issues. Like yung nuclear power, at saka sa akin, yung nuclear power, yung nuclear technology, at saka yung iba pang issues regarding nuclear science and technology. And then also, you go places, literally and figuratively speaking. Sige, mamaya sabihin natin yan. Okay. If you're writing about nuclear technology, we have to do our best in every article we write. Because we're only as good as our last article, no? Kasi pag nasulat mo na yung isang article mo at mahusay siya, okay na yun, tapos na yun. Pero kailangan magsulat ka na naman ng bago. And you cannot brag yourself
because of the last article you wrote, kasi marami ko pang isusulat, yung gano'n. At saka parang ang andon, kaya sinasabi yun, sinasabi namin yun sa mga reporters, para hindi sila maging mayabang na porket maganda yung sinulat nila, eh, akala mo kung sino sila, lalo na maraming reporter dyan, magka-byline lang sila, akala mo sino na siya, diba? Na akala mo, no it all na siya. And if you receive an award or other recognitions, huwag natin ilagay yun sa ulo natin. You should keep our feet on the ground. Kasi nga, nakakasira ng sa atin yon pagka ganun yung maging natin, maging galing natin. Yeah, totoo yun. Minsan, akala mo, ang yabang-yabang niya, nanalo siya. Pero Diyos mo, hindi ko masabi sa kanya, oh, naku, binagdamag ako dyan, halos duguin ako dyan, sumakit ang ulo ko. Yung gano'n, di ba? Gano'n, pero ang yabang-yabang niya, akala mo sino siya umusay. Tama ka doon. Just have your well-written article do the talking. You will be recognized if your work is good. The best recognition is when your readers are able to understand or are informed on the issue or issues you are writing about. Yun yung natin, parang wag natin ilagay sa ulo natin yung whatever recognition we get, but ano pa natin, ang maging konsolasyon natin is we reported our story well. At saka isa pa, the best recognition is when your source tell you na, uy, okay yung sinulat mo, hindi ako na-misinterpret, yung ganyan. Minsan yung mga sources ko, like sila Dr. De La Rosa, o yung mga sources ko from Japan, si Dr. Machi, yung ganyan, mag-email pa sila, thank you very much, mga ganon, nagsasabi sila ng ganon. Ayun, ito na, lumabas na. Dahil inutusan ako, so kailangan kong patunayan sa inyo na pwede ako magsalita dito sa harapan nyo. I have 20 plus years of experience in writing and editing science stories since 1995 sa Today newspaper pa yun. And my utmost interest is PNRI projects and activities and other nuclear S&T related projects. Tapos, because, din yun, during that time, yung BNPP is a very controversial nuclear project in the Philippines, and because the Philippines need information regarding BNPP, especially kasi nga, nagdaan tayo noong 1986 na talagang binomba ng NEGA yung BNPP, kaya ipinasara, di ba? Tapos yun, bukod doon, talagang mukhang interesado talaga ako sa controversial issues kasi para sa akin, as a journalist, kailangan nating ipaliwanag sa mga tao yung lalo na yung controversial issues like yun nga yung nuclear technology at saka yung biotechnology na isa pang controversial at saka ngayon may bago yung space technology, no? Yung space project natin. So ayun na, naglaglag na ako sa inyo. Yun, when I covered nuclear, paano ba ako nag-cover? So, yun, nagbasa ako about the technology, I read about the background of PNPP, I read about what the opposers said, yan sila, nuclear-free Philippines, meron pa noon sila, Roland Sindulan yan noon, I read their book, yung ganyan, para malaman ko kung ano yung issues nila, about the terminologies, yung ganyan, and the procedures, no? So, yun, merong picture ng BNPP at saka ng itlog, ng paeg. Ito, the first nuclear technology article I wrote was about the food irradiation. So, hindi ko pa alam ano yung food irradiation, paano ginagawa. Talagang that was the first time I heard about that term, irradiation. So,
in-interview ko yung mga tao sa PNRI. Ang in charge pa nun is Miss Senny de Guzman. Napunta mo pa si Senny? Yan. Si Miss Senny de Guzman, and then former Director De La Rosa, ganyan, mga technicians, at saka sa irradiation facility. And then I visited the pilot irradiation facility. Nakapunta na ba kayo sa irradiation facility ngayon? Nakapunta na kayo doon sa bagong irradiation facility sa PNRI? Ang ganda na ngayon noon. Kasi ano na siya, meron ng upgraded na, meron ng conveyor. Noon, alam nyo ba, nung una akong pumunta doon, yung pilot, ang tawag doon kasi pilot pa lang siya. Yung lalagyan ng goods, parang ganito kalaki na na round table, no? Binubuhat siya nung mga ng staff doon, ilalagay yung goods doon sa bilog, tapos lalabas sila, tatakbo sila palabas, tapos saka siya i-irradiate. Ganun lang, buhat-buhat lang, mano-mano, ganyan. Doon, yung mga paminta, mga spices, ganyan, at saka, halos ganyan yata kalaki, o mas malaki yung konti lang. Ganun lang kalaki, yung maliit lang siya, isang maliit na room lang. Pero ngayon, mas malaki na siya. Yun, checking products na irradiated. Pero, yun, dahil talaga sa kakulitan ko, yun kailangan maging makulit tayo. If we're writing about nuclear technology, kasi talagang maraming bago, di ba? Aminin natin, sa mga sinabi nila kanina, marami tayong hindi maintindihan na procedures, na terms, na terminologies, technologies. Kailangan maging makulit tayo. So magtanong tayong magtanong. Huwag tayong mahiyang magtanong. Kasi role natin yun. Ang role nila, nung sources natin, ay sumagot. No? Kasi kung hindi tayo magtatanong, kung hindi natin naintindihan yung process, yung procedure, hindi natin na isusulat na yung article. Pag hindi mo na isulat yung article, na hindi mo na alam, hindi mo sulat na mismo yung editor mo, hindi niya alam. Maguguluhan siya dun sa article mo, so hindi mo ilalabas yung article mo. So, wala ding bali wala din, di ba? Yung pinaghirapan mo na talagang maghirap ka mag-isip dahil hindi mo naintindihan, bali wala din, tatapon lang din, gano'n. Unless talaga matyaga yung editor mo na tahi-tahiin yun at interviewin ka din kung paano nga ba to. Minsan gano'n eh. Dahil minsan maganda yung story, talagang pagtsatsaga ng editor yun kung maganda yung topic, di ba? Gano'n. So talagang pagpupuyatan niya, pagsasakitan ng ulo niya yun. Pero, yun nga, kailangan mo talagang pagtsagaan, pag-aralang maigi. So it won for me an award from the National Press Club. That's my first article on BNPP. On nuclear technology. So that's nuclear radiation. And ito yung article. Is your mango safe to eat? Kita niyo ba dyan? Is your mango safe to eat? Yun. So yun yung nagkataon din when I was having that article, I was invited in Kuala Lumpur for the food irradiation seminar, yung ganyan. And then nakita ko yung mint, yung Malaysian Institute of Nuclear Technology na yung kanilang irradiation facility, isang building may conveyor, talagang computerized yung processing, ganyan. Hindi katulad noon na yung bilog na mano-mano lang sa pilot irradiation facility. So, ayun, is your mango safe to eat? So, sinabi ko doon na, kasi nga marami yung mga mango, hamburger, chicken mango are contaminated. So, one na nagkakos ng mga sakit. So, one process is to remove or to kill the insects and other contaminants is food irradiation. So, it won for me an award sa
sa National Press Club. Tapos, sabi din ni yung isang national scientist na naging judge doon, kasi daw talagang naano siya doon sa article, and pumunta pa ako sa mga sa PNRI and check pa the irradiation facility. So, yung talagang, sabi niya, pinaghirapan ko yung article. Ganon. So, I deserve to win. Ganyan. So, eto yung pilot scale irradiation facility. Ito yung building, so mas maliit lang siya. Ngayon, ito na yung semi-commercial facility. Tapos, ayun, may conveyor na siya. This slide is from Sen de Guzman. Ito. Tina Sergolias just sent me this slide, and I'm not familiar if this is the old facility. Oo. Pero mukhang mas may conveyor na dito. Di ba? Kasi dati sa bilog lang na ganyan. Itatak mo lang dun yung boxes. Ayun. Tapos may conveyor na yun. Tapos tingnan nyo this is going to Japan. May naka-label doon na going to Japan. So this is Miss Senny de Guzman, and she's now retired and remarried. Yan. And then this is the irradiated onion na wala siyang, anong tawag nun? Ugat, no? But this is the non-irradiated. So makita mo na So maganda rin siyang ginagamit para sa, for commercial purposes na mas maganda pa yung product for long shelf ng product. Ayan. So the sources of information and data, my sources were the press conferences and briefings and lectures and visits to the BNPP, the PNRI laboratories and the irradiation facility, and then yung kanina, sa Malaysian Institute for Nuclear Technology and Research. Local and foreign conferences. Yung irradiation sa Malaysia, which is an invitation from the INEA, and then nuclear technology in Vietnam, which is also care of INEA. And then, because nababasa yata ng INEA yung stories ko, so they themselves invited me to Vienna to visit the facilities there. And then sa EU, sa Brussels, and then Philippine seminars, care of PNRI, IAEA, and FNCA. So, I had interviews with Dr. De La Rosa. Alam niyo ba si Dr. De La Rosa? Talagang matyaga din siya para din to inform people about the nuclear science and technology. Matyaga din siya kahit Sabado, during weekdays, wala siyang oras. Kahit Sabado, pupunta siya sa PNRI para lang interviewin ko siya. Yung gano'n, no? Ganon siya katyaga. And then, si Dr. Arcilla, kahit isumbong mo ako sa kanya. Nasa needs pa siya noon. So, it's the issue of the safety of the BNPP kung meron siyang fault sa ilalim, yung ganyan. There are several interviews I had with him. And then, kahit gabi na, yung ganon. Pinagtatyagaan ko siya. Kasi, meron pa siyang appointments or meron pa siyang klase, yung ganyan. So, pupuntahan ko siya sa needs para interviewin. At matyaga naman siyang magpa-interview o tapos nagpapahilang pa siyang materials and books, mga ganyan. So, he's one of my favorite resource speakers. And then, si Dr. Machi ng IAEA, Japan Atomic Energy Agency. Madalas din siyang bisita dito, yung ganyan. And so, I had interviews with him also, and then he sent me emails and comment the articles, it's interesting, ganyan, that's ganon. Na tama yung, I quoted him well, yung ganyan. So, yung mga ganun ba, kahit wala ka ng recognition basta masaya ka na nagustuhan din ng source yung sinulat mo, ganon. So, of course, there's the IAEA website, then the DOST website, the PNRI, and then also the BNPP experts. Yan. This is a seminar of FNCA.
with Dr. De La Rosa, and this is Dr. Machi, and then of course that's Dr. De La Rosa. This is of course Dr. Arcilla. This is Dr. Aleta. He's a former IAE, former PNRI director, and has been connected with IAEA. And I don't know if until now, I'm no longer, he's retired already, siguro. Dr. Aleta, and of course this is Dr. Machi. He's a very good source. He's like a tatay or a lolo na, yeah, putay na siya. When I last interviewed him, before the March 11, 2011 nuclear power, interviewed him here, binigyan pa niya ako ng cake, di ba, sa mga Hapon, especially yung pagbibigyan ka ng cake, yung kanilang cake na, well, yung packaging, ang ganda-ganda, di ba? And then, during the March, after the March 11, nagko-communicate pa kami because I asked him about the developments there, ganyan-ganyan. So, nagko-communicate kami through email. Pero yun nga, later namatay na din siya. So, ano yung issue sa nuclear power? Marami nang sinabi kanina, it's safety, pero yun nga, sabi nung siguro we should have yung there is this book published by PNRI about the history of PNRI and the nuclear power. Siguro, nandun kasi yun, tumulong kasi ako doon sa pagsulat nun ganon. Yung history niya, so may doon na safe naman yung BNPP. Siguro yung pwedeng anong tawag doon? Yung enumeration or yung timeline kung paano yung nung BNPP. Yan, ganon. Safety na sinabi nga ng experts, it's safe, yung ganyan. Kaya lang, because of, it was mothballed not because of science, but because of political reasons, ganyan. Yun, waste disposal issue na may pwede namang gawin, sabi nga ni Dr. Arcilla, and then yung cost, low or zero carbon emission, ganyan. And it's a stable source of power. And then there are other uses of nuclear technology, besides nuclear power. Yun nga, sabi nga ni Marit, yeah, we heard na kanina yung presentations. There's agriculture, health, industry, environment safety, and food safety. Ayun, the media's task. Ito yung task nating lahat. We have the responsibility, based na dun sa aim ng conference na to, we have the responsibility to inform and explain, especially the controversial issues to the public, itong nuclear power. Basta sinabi mong nuclear technology kasi is very, very controversial kasi ang alam lang ng tao, ang naano lang sa isip nila was the nuclear power plant, Tapos may mga sumabog kasi sa ibang bansa, lalo na recently noong 2011 sa Japan, so mas lalo siyang naging mainit, naging controversial. Tapos, so we have to, because of that, we have to study the issues very well to be able to write well. So paulit-ulit, that's what I say, na kailangan kayo magbasa, mag-aral, ng periodicals, ng websites, yan, such as the PNRI or the IAEA, ganyan. Interview experts and reliable sources like si Dr. Arcilla, former PNRI directors, the PNRI experts, ganyan, the IAEA experts, and others. Don't just focus on breaking news, But don't focus on breaking news na merong ganitong nangyari, ganyan, tapos na. Siguro mas natin yung the how, the why, ng mga bagay, hindi lang ng who, what, where, and when. Kundi mas natin yung the how and the why, ng mga issues.
write news features or explanatory articles or Q&A to substantially explain the issues. Lalo na yung mga PNRI experts natin, those who made presentations today are naman sila, they're very willing to help us in understanding the technology. Yan, be responsible in reporting. Do not exaggerate. Do not give false information. Ito na naman ako. Do not exaggerate. Do not give false information. Kasi, kailan ba yun? Siguro, early 2020s, ganyan. Yun, parang katulad ng sinabi ni Sir kanina, na merong missing na radioactive material sa isang licensee, parang ginagamit yata sa agricultural sa isang probinsya, may nawawala. So nag-press release sila Roda, kilala niyo pa si Roda at si Tina, the former head ng information, nag-press release sila na merong nawawalang ganito, so isoli lang, ganyan, kasi pwedeng mag-cause ito ng sakit, ng hurt, yung ganyan, yung mga tao, yung ganyan. Ngayon, may isang reporter ng tabloid. Sinabi na yun daw, yung radioactive material, baka makakos ng Chernobyl explosion. Ganon, yes. Ganon. So, kinulang attention niya, nila Roda, alam niyo na kung sino yun. Kinuha nila Roda yung attention niya. Ngayon, kakausapin sana siya ni gusto siya kausapin ni Dr. De La Rosa, pero ayaw niyang kausapin si Dr. De La Rosa. Ang gusto niya kausapin, yun pang si Dr. Alabastro, yung dating secretary ng DOST, yung ganon. Tapos ayaw niyang umamin, ayaw niyang mag-apologize dun sa article niya. So wag tayo ganon kasi our story should be based on science, on facts. Wag tayong gumawa ng fake news, wag tayong gumawa ng exaggeration kasi yung mga tao matatakot, Kasi hindi mo mag-explode yung pwede ka lang masunog, masugatan, yung ganyan. Pero hindi naman sasabog yun, So yun. Tapos in writing stories, have at least 3 sources. Yung main source mo, and then yung other people to give their opinion or different points regarding your like halimbawa na if you're writing about the construction of a nuclear power floating nuclear power plant, ganyan. And then nagsalita dito si Dr. Arcilla, try to get the of halimbawa Greenpeace or whoever, ganyan, para doble yung balance yung story, gano'n. We need balance. Ay, balance siya sa niya. balance siya, Basta, balance yung mo. Gano'n. So, our main issue is we study talaga our subject matter. Tapos this naman is not only for nuclear and science but also in other topics kasi minsan kahit sa ibang topics medyo kulang-kulang yung isa nagdi-disinformation na yung gano'n. We study, we read, yung ganyan. Never stop asking questions, never stop learning, ganyan. Try to read kahit yung siguro, pa naman tayo mahilig naman tayo magbasa, di ba? Yung Harry Potter, ako talagang inaano ko yun. Yung Harry Potter, parang ayaw mo siyang ibaba kasi ang ganda-ganda niyang basahin. Pag binasa mo siya, parang kang nandun na din sa mundo ni Harry Potter. O parang makapasok ka na dun sa di ba? Yeah, yung gano'n. Oo. Yun. Tapos, ito yung ilang samples lang ng articles na sulat ko noong 2010, that the experts, when
Pinoy was elected, the experts are urging him to reactivate BNPP, activate BNPP kasi hindi naman na-activate dati. And then, yung 5 Asian countries are going nuclear. So, Indonesia, Malaysia, Philippines, Thailand, and Vietnam. So, yung Vietnam ba meron na? Wala pa rin, Yeah. So, tagal na nun, 2010 pa, 9 years na. Pero, mukhang nag-aano na sila. Yeah. Tatayo na sila. And then, based on the 2007 AEW, ito yung mga articles ko, power experts to check BNPP. BNPP may reopen in 5 years if, ito sinabi ata ni Dr. Aleta, yung open within 5 years. If, and then Sollenbach's use of nuclear power and product irradiation. And then international cooperation needed for nuclear safety and security. This was said by the this was after the March 11, 2011 ng Fukushima. So many countries still favor nuclear power. So sabi nga niya, 12 countries are still actively considering nuclear power. Yeah. BNPP validation is a right step, sabi nung scientists, and then radioactive materials for dirty bombs abound worldwide. Ito yung after the 911 explosion sa US. Yeah. Thank you. This was our trip, the media, kasama si dito, sa BNPP, yeah. Oo, sa BNPP. Yes. Oo. Yeah. Ewan po. Diyan ka na. Magkakwarto tayo. Diyan ka na. Yeah. And then, my writings in science and technology, including nuclear power, made me a member of the World Federation of Science Journalists. And then we were invited to the Miyagi Prefecture in Japan noong 2013, 2 years after the March 11. So, nakita namin yung destruction. Ito yung isang building na sira pa 2 years after. Some parts na lang ng Fukushima. Ito, we were in Fukushima, pero it's not really in the 10 This was in Fukushima. This is in Fukushima. Pero yun, sa lower side siya. This is in Korea. I was as a speaker in the World Conference of Science Journalists. And then dito sa FNCA. So yun. Okay, so thank you po. I hope nakatulong ako sa inyo. So, any questions? If you have questions. Meron po bang questions? Yes, sir. Matay ako. Yes, sir. Yes. Sa DOST Pag-asa at Squidbolts, merong mga words na ginawa nilang Tagalog para mas lalong maintindihan. Dito sa Pnri, meron din mga words na medyo malalim at hindi rin pwedeng translate. Possible bang merong gawin ang Pnri to translate yung mga words na... Meron kayong ganon? May project kayong ganon? Tagalize. May project kayong ganon? Wala pa. Ayun si sir. Meron na. Ma'am, sir, meron na pong parang may ganun dokumento na translated na sa yung mga, especially mga terminology. Pero I still have to find it. It's a very old document. Siguro part na rin ng project nung during the construction ng BNPP. Kasi talagang napakahirap sa atin. Hindi katulad sa Indonesia, Malaysia, meron silang bahasa. They use their own language, no? Tayo kasi English-ized, no?
Sir, in addition lang din sir, kasi well, even if may mga ganun, inevitable naman kahit sa science journalism, meron talagang mga terms na mahirap gawin. Hindi mo talagang umayaan na super technical. The best we could do po siguro is to laymanize yung context, siguro siguro pababain natin to a level na mas maiintindihan siguro. Kumbaga, we will use the term, pero then syempre as an explanation, like how it works, ganun. Kasi kahit pa paano naman, part naman ng general education ng public science, so parang there has to be some point of connection naman na maililimanize natin yung term without not using the term siguro. Kasi minsan hindi may iwasan po talaga. Yeah, tulad din ng sabi ni Professor Sukgan kanina ni Raymond na merong terms na nandyan siya pero masyadong science, technical, ganyan. So ginagamit na lang niya, in-explain na lang niya. Pwede naman ganon eh. I-open ko lang din kasi like kami mga black timer and limit lang yung time namin para halimbawa pag-transfer sa Tagalog para gawa ng press release sa Tagalog. Kasi gustong-gusto rin namin isama sa mga headlines sana. Kaya lang hindi namin magawa agad-agad. Dahil syempre, pa namin ng Tagalog yon. So yung oras na ubos, kung maghabayad kami ng tao pa, dagdag expenses sa amin yung para mag-translate ng Tagalog. So, sana nga magkaroon, kung pwede lang, para maisama sa headlines lagi, sa mga mabilisan. May Tagalog version. Oo, may Tagalog version. And pwede, iba pa rin po kasi yung commentator na dinadagdagan pa namin, pinapalawin pa po namin yun. Pero kapag wala po kami sa katulad nito, na pag may mga forum or press call ng DOST, gusto man namin na supportahan agad-agad lahat-lahat. Kaso, minsan, nakakatamad na. Kasi, isipin mo ba i-Tagalog lahat, diba? Kung dagdag sa amin ng sa mga black timer to ha. Sa mga kukunti lang yung mga staff na limit lang din yung expenses para magbayad pa doon. Siguro that's good din for radio. Kasi sa radio, lalo na sa Tagalog na radio, Filipino pala. Hindi kung puro English lang. Para meron na silang. Para mabilis lang naman. Pero sa inyo naman, pero kaya pa naman namin yung pagbigay. Pero sa totoo lang, nahihirapan din ito mag-shop. Lalo na hindi naman kayo masaya. Yes po. Alam niyo man, pag nasa AWF kami nila Noli, yan din yung binabanggit namin. Sabi niyang director, si Almario. Sinasabi niya na... Danang bala. Inuwi tayo. Hello. Wala na. Madali lang po eh. Tama yung sinabi ng Horizon Chaser eh. Pag wala ng panahon, kaya minsan may mga dyaryong Tagalog, pero yung press release na English, yun na lang yung sinasarang nila agad. Bakit sabi ko, hindi natin gayahin yung baka pwedeng advancement lang yung press release. Di ba? Napakaganda po yung ginagawa ng Malolos Bulacan na palibasa yung lugar ng Tagalog talaga yung Malolos Bulacan. Yung Singkaban Festival, may English sila at may Tagalog na press release. Siguro nga, yun, suggestion natin sa info, since gusto natin na makaabot sa pinakamaraming tao, meron kayong Filipino na article or yung press releases. Kagaya sa amin sir sa radyo, talagang nire-requires na Tagalog talaga. Kasi EM kami hindi naman EM. Lalo na mga ka ba? So Hans, more work. Mamaya mali pa. So far kasi wala talaga lalabas sa article pa na Tagalog or Filipino. Meron po kami talaga sa Facebook page at sa website in English. Pero kung sakali mo po, ma-interview po kami, yung mga eksperto po namin, at interview nyo naman sa AM radio station nyo, I'm sure mananagalit din naman po mga yun. Or maingat na sila sa Tagalog. Pero kung may press release kayo, maaari siguro rin kami sa kanya para magawa oo. Kasi, kumukuha din yata sila ng press release sa Facebook. Paano ba kayo nag-ano ng press release? Sa website nyo? Oo. In Facebook, oo.
Pero minsan, bihira nakaka-receive ng press release sa email. So minsan, tumitingin na lang ako sa sa website, ganyan, or sa Facebook, ganyan. So, ayun. Tsaka ma'am, ang isa sa kagandahan kung bakit kinakailangan sa inyo manggaling yung Tagalog version, para tama, sakto yung informasyon na ihahatid namin sa tao. Kasi baka magkamali pa. ang intindi namin sa sa English, from English to iba pala, diba? Dahil hindi naman kami eksperto. Pero kung kayo sa inyong manggagaling, hindi nyo kami papagalitan. Dahil mali yung second point is that, dahil meron tayong Nuclear 101 awareness program na ganito sa PNRI. I suggest na mas marami kayong press regularly. Kasi iba, agency, sa totoo lang, everyday, mababa yung 3 hanggang 5 press release ibigay nila sa amin. So why not more on the PNRI side? Ang dami kasi yung kwento, nakita ko kanina. Mas marami pa raw, sabi ni Ma'am Lucille. Diba? So, ang laking bagay yung sa inyo manggagaling. Alam namin, dagdag trabaho dahil konti lang kayo. Pero it will help us to help you. Tama yun. Kasi, dagdagan ko lang from the information office, kailangan mas proactive kayo. Kasi yung mga korporasyon, maya't-maya nagpapadala, araw-araw nagpapadala. So yun ang kalaban nyo. Mas maganda yung maganda yung products nyo, di ba? Maganda yung products nyo, at saka para maintindihan ng tao, para natin sa kanila, mai-promote. So kailangan talaga, kung mas maari sana, i-email nyo para makita agad namin sa inbox namin. Kasi kung nasa website lang siya at saka sa Facebook, parang kami pa yung pupunta, yung gano'n. Minsan sa dami ng trabaho, hindi naman gano'n. Yung mga kumpanya, grabe talaga. Minsan doble-doble. Papadala ngayon, tapos kung hindi mo ginamit, ipapadala agad. Ulit, yung gano'n. Gano'n. Tatawagan ka pa, kailan lalabas, parang hello, yung gano'n, di ba? Tapos marami kayong kalaban doon, di ba? May mga, alam niyo na, may environmental, may mga ano-ano dyan, na, yung gano'n ba? Kayo, ang kailangan lang namin sa inyo, it's magandang press release dahil maganda ang produkto nyo. Mas maganda kaysa sa kanila kasi alam mo na yun. So, pero yun, at least directly sa kanila, ganyan. Oo. Sabi din po, since kasi ang writer namin, nag-send din po siya through email. Siguro, at this point po, since nakuha rin namin yung mga video copies nyo ngayon, this would be siguro the first araw-araw pa. Since mag-release po kami, every time